Isa pa pong palakpakan po natin malakas at pinakamamalapay si President. Ngunit bawal ng pinakawatas ng pupuri. Magula ating pagdadakili sa ating pinakamamalapay Zeus. And of all honor, at doble paggalang po sa ating pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Zeus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almeida President, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon Almeida President, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal na kailanman ay hindi natin malilimutan. President, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa banal na gawain ito, maminamahal, dito tayo maminamahal tumubo yung ating mga pananampalatay sa ating pinakamamalapay Jesus at nagbago ang ating buhay. Pinagalingin tayo sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang ating mga bigat ng problema. Sa mga oras to, tayo pinipiyayaan at pinagpapala na ng ating pinakamamalapay Jesus. President, at nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang gabi na po sa ating to the whole family of Almeida children, maging sa lahat ng President, ng ating mga kasama, kapiling, ang ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, maminamahal, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordibich Bubunyer, katuwang kanyang manak, ating beloved Sister Divine Year, President, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, kapiling ating mga beloved workers, and President, maminamahal, maging sa lahat, maminamahal, ng ginagamit sa dulang ng ating pinakamamalapay Jesus, sa ating beloved choir, ating mga beloved instrumentalist, President, help of the church, President, maging sa lahat, maminamahal ng ating mga kapatiran, datihan man, baguhan, President, at sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng tingin ito sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Jesus, President, at sa lahat po ng ating nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, especially sa mga baguhan po na idinaragdag ng ating pinakamalapay Jesus, nanonood po ng ating live webcast. Magandang oras po dyan sa inyo. At muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Jesus. President, at narito tayo muli sa ating pagsagawa ng ating pananambahan. Maminamahal, yung magdamagang pagpupuyat, ating pag-overnight. President, na ito'y pinag-uutos ng ating pinakamamalapay Jesus. Na lagi tayong, sabi nga, maminamahal na ating malapay Jesus, magbantay sa ating kaligtasan. President, dahil kung ang ating, sabi nga, maminamahal, ang gawa ng kaaway ay 24 oras maminamahal, lalo na yung kalabang diablo ng ating malapay Jesus ni President, ay 24 oras maminamahal na siya'y nagbabantay. Maminamahal, ang ating pinakamamalapay Jesus, tayo, sabi nga niya, pinag-uutos niya na tayo magdamagan din, maminamahal, na sa ating pananalangin, President, pagpapasalamat, maminamahal, upang magkaroon tayo ng kapangyarihan na nagagaling sa ating pinakamamalapay Jesus at mapaglabanan po natin ang gawa ng kaaway. President, yung mga pain niya, President, sa ating pakikisalamuha sa sanlibutan, maminamahal, na hindi natin alam, maminamahal yung nangyayari na sa ating mga paligid, kaya kinakailangan, President, ang mga Kristyano, laging sabi nga, on fire, maminamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. President, at muli tayo maminamahal ay magpupuri, maminamahal ng mga masyang awitin, President, mga malumanay na awitin, President, na dyan sa bagay na yan, ay ating pong inibitan ng pinakamalapay sa malapresensya ng ating pinakamalapay Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa ating bawat pananampalataya. President, sa pagpatuloy balgawain, maminamahal, na rin masaksi niyo rin po, President, ang mga pinagpalang mga kapatiran na magpapahayag ng kanilang magbuhay pagtotoo kung paano po kumilos ang ating malapay sa kanilang buhay na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, nilutas sa bigat ng problema, at sa mga oras to sila'y binibiyayaan, pinagpapala na, kinakahabagan ng ating pinakamalapay sa President. Sa portion po ng pagpapatotoo, maminamahal, dyan niyo po maririnig yan. President, manirin din po maminamahal ang mga pinagpalang mga awit, President, simula sa ating beloved children's choir. At sunod mo, maminamahal ang ating beloved Finest Choir, President, sa kanilang mga papuring awit na dyan po sa portion po ng muling pagdama ng matamis na presensya ng ating pinakamamalapay. So, President, sa pagpadaling balgawain, maminamahal, na rin din po masaksi niyo rin po, President, ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa ating pagkakaloob ng ating mga kasub. Bakit handog, President, ng lahat ng mga Kristiyano dito binibiyayan, pinagpapahala ng ating malapay Jesus, lalo tigit ang pagpalang espiritual. President, as ang pagpatuloy balgawain, maminamahal, yung huli, President, ito po yung pangangaral, balang salita ng ating pinakamalapay Jesus, President. Kung tayo, sabi nga niyo, bang lingkod, maminang kung tayo literally kumakain ng pagkain,
nakapagpapabusog, nakapagpapalakas nating physical pangangatawan. Kinakailangan din po, kumain din po tayo ng salita ng ating malapay. Appreciate yung pagkaing salita ng Diyos, maminamahal. Ito yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban. Hindi lamang po doon sa ating, dito sa ating bahay-sambahan, maging sa lahat, appreciate, ng ating, sa ating mga tahanan, maminamahal. Dala-dala po natin, appreciate, yung salita ng Diyos, ating pinamumuhay. Yun po yung pagkaing spiritual. Appreciate, yung ating pagsasagawa ng banal na kalooban ng ating pinakamalapay Jesus. Yun po yung pagkaing spiritual. Appreciate, na dito maminamahal, nakikita ng ating Diyos, maminamahal ang bawat ating ginagawa sa ating mga tahanan. Appreciate, na doon tayo pinagpapala, binibiyayaan, kinakahabagan, pinag-iingatan ng ating pinakamalapay Jesus dahil nagagawa po natin ang kanyang banal na kalooban. Appreciate, at sabi pa ng ating malapay Jesus na wag natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung mamalas na malapit ng araw. Ito yung appreciate, ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamalapay Jesus, appreciate, na talagang ating pong pinakasama-sama, maminamahal yung bagay na yan sa piling na sa ating pinakamalapay Jesus ang buhay na walang hanggan sa piling niya. Appreciate, na narin maminamahal, talagang tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala, bagamat ang iba ay narin may mga trabaho, maminamahal, may mga negosyo, appreciate na talagang inaasikaso, maminamahal, ang iba naman maminamahal, ay talagang galing pa po sa mga karamdaman, maminamahal. At narito tayo pinagpala ng lubos ng ating malapay Jesus. Appreciate, tayo pinagtipon-tipon ng ating malapay Jesus sa maminamahal sa pagpapasalamat, pagpupuri, maminamahal, at ipinarating tayo ng walhati ng ating pinakamahal sa kanyang bahay-sambahan. Appreciate, kaya na maminamahal, sabi pa ng ating mga ngaral, maminamahal, pag ating mapagtagumpayan, maminamahal, yung ating pag-upuyat, appreciate, hindi tayo makaiglip, maminamahal, hindi makatulog man, maminamahal. Ang katumbas po nito, sabi ng ating mga mangaral, maminamahal, ay 3 araw na kapangyarihan na pag-aayuno sa ating pinakamamalapay. Appreciate, hallelujah. Okay, praise the Lord. Sa mga oras na maminamahal, tayo po maminamahal ay bago tayo mag-start, maminamahal habang hinihintay pa po natin ang ating mabilabod na kapatiran, maminamahal, patungo sa ating banal gawain. Appreciate, kung paano tayo iningatan, appreciate, tayo na po yung mag-start na, mag-pray, manalangin na tayo, maminamahal, upang sawan patubayan tayo natin mahal pa Jesus sa ating pagpupuri, maminamahal, appreciate, sila rin po yung pag-ingatan ng ating pinakamulos. Kaya salamat naman na rito, maminamahal, hiniling ko po, appreciate, tayo po maminamahal ay tumayo, maminamahal ang iba'y lumuhod, appreciate, nariyan magtaas po tayong 2 kamay nating bilang tandang pagsuko sa ating pinakamulos. At manalangin tayo, appreciate ng tayong team, appreciate, manalangin tayo, hallelujah. Dakila pagpala po ng mga Diyos sa ating makamulisan na kami nagpupuri, nagpapasalamat sa morso, sa malhating pagdating ng kapatiran nila, pinagangatan po sila sa kanyang paglalakbay. At narito kami ngayon sa Imbalarapan, kami po ay nagkasama-sama ng katipon-tipon na nagpapakumbaba. Umining habag kapatawaran sa lang pagkulang pagkamali sa pong inanasupuan, ang bawat isa nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami malabay sa kasama kami hinangin dugo ng bagos sa krus ng Kalbaryo sa pagdidalangin po namin sa pangalan ng panalangin po namin kagalang-galang balins na Pastor Luis Armida. Malapay Jesus, lang isang mo po ang bayang dumbal gawain sa simbalan sa pagka-MC o pinagpiri pagawin ng Madyo Prosong Solimsong. Ibuso mo po yung pinakamatamis sa presensya sa aming galigtaan. Dito'y kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo. Malapay sa narinig po, lang isang mo rin po malapay Jesus. Hallelujah. Ang mga pinagpalang mga mag-ahayag ng kailang mga buhay patotoo. Kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubang makaramdaman. At sa mga oras sila pinagpapala na ng malapay Jesus, lalo higit ang pagpapalang spiritual. Malapay sa lahat ng nilang patuto, malapay sa kumabigay ng kanilang ipahahayag sa iyong balharapan, malapay sa mga sa lahat ng makapakinig sa mga baguhan po namin na idadagdag na nanonood po namin live webcast. Sila rin po yung makumberi at bumir po mga banal gawain, malapit po sa kanila. Sila dumuron at sila makapiling sa paglilingkod sa iyo. Lang isang rin po malapay Jesus, hallelujah. Ang mga pag-aawitan po ng Beloved na Children's Choir, mula sa ating Beloved Finest Choir, lahat ng kanilang papuring kaawit, malapay Jesus, na iaalay sa iyo. Ianait mo bilang muling daluyan, ang pinakamabis at balang presensya sa aming galitan. Lang isang rin po malapay sa pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa aming pagkakalob ng mga kasumbagit, handog ibibigay ng matalata, na kanilang papaliwanag po sa lahat ng mga Kristyano, hindi pa sumusunod sa bagay na ito. Mahipo ang kanilang puso at kanilang isip, malapay Jesus, na rin maunawaan po nila ang kahalagahan ng pagkakaloob, malapay Jesus, na ito'y pinangako mo ang triple blessing, lalo digit ang papalang spiritual. Lang isang mo rin po malapay sa lingig ng balgawain,
ang pangangaral ng salita, kumabigay ng mensahe ng aming pag-aaralan. Sa umaga na yan, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya, samahan mo kami malabas yung gawain sa simulan sa matapos na taglay kalakasan, kagalakan na nagmumula sa iyo malapay sa halya. At kung paano kami iningatan, pinarating, walhati sa balgawain, ganito po sa halay ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin sasagawa ng pag-overnight sa mga oras. So pakaingatan po, lalo yung mga anak na rin naglalakbay, manggagaling pa ng malalayong lugar, malapay Jesus, na rin may mga dalang sasakyan, iba yung naglalakad, ang iba yung malapay na mamasahero. Pakaingatan mo po sila, malapos paratingin ng malhati sa balgawain, sama-sama sinasaway, lahat ng urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng pagkapatiran sa unat pangkalatang panalangin, na yung kagalang-galang balin sa Pastor Willie Samida, ay ba nyo kasaw, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa more sa minamahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapay sa President. Hallelujah. As we got a male spirit, work within us. As we got a may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got obey your spirit, work within us. As we got obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalangis lahat ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, O Diyos, dahil sa lahat. Pag-ibig ng
Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Handa na pa ang buong Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus who come walking, that sweet old Spirit will I obey. I live for this Jesus day after day. The loving kind is better than love. The loving kindness is better than love. Mouthing shall praise thee, that's well and bless thee. Loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's well and bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come one day. That sweet old Spirit will I obey. I'll live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's well and bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's well and bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for Jesus day after day. I'll live for Jesus who come one day. Sweet old Spirit will I obey. I'll live for Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love.
My lips shall praise thee, that's well I bless thee. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I'll do sick man sweet, and the world is salvo. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do sick old man sweet, and the world is salvo. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Start hallelujah. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do sick old man sweet, and the world salvo. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do sick old man sweet, the world is salvo. He's the joy of living, He's everything to me. But Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Those storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's the faithful rain, it's the faithful rain. I can count on Him to the very end. Though the storm cloud hurricane the sky, who would ever lead well? I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord, see walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Though storm louder can the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's the faithful rain, it's the faithful rain. I can count on Him to the very end. Though the storm cloud hurricane the sky, who would heavenly dwell? I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalo sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig
hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig, Israel, kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him forever. Jesus saves and gives me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him forever. Jesus saves and gives me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus,
Jesus, I love you more and more. Oh, Jesus, save and gives me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and gives me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have the big sweeter to save my weary soul. And Lord, what Jesus came to me. In my grace I may go down, Spirit, so Spirit, once I was lost and I have been sweet to save my weary soul. And Lord, what Jesus came to me. In my grace I will down His Spirit, so He ran down His Spirit, sin to save my soul. His Spirit, by His blood I'm whole. Set them to be whole, but Jesus rescued. Down His Spirit, so He ran down. I went to the church one day to hear them sing and read. The preacher grimly preached the gospel. He said you must repent, down to that side. Down His Spirit, so He ran down His Spirit to save my soul. His Spirit,
by His blood of old. Set up him to be whole, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. Heal your hand, might and hold her hand. The old one, the full hands, all the prairie. For Lord, you for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. Heal your hand, mighty Lord, hold her hand. Lay your one, the full hands on the prairie. The Lord, you for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. Lord, hallelujah. You that's the blind, better man. From the rain you made the sea, from the sea for the cloud, give us light and power. You are the earth in the sky, in your command, oh, please keep your gracious hand on me. You that's the light, better man. From the rain you made us see, from the sea for the clouds, give us light and bounty. You have the earth and the sky in your command, oh, please keep your gracious hand on me. Heal your hand, mighty Lord, hold her hand. The old one, the full hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You that's the light, better hand. From the rain you made the sea, from the sea for the cloud, keep us light down the deep. Happy earth and sky, your command, oh, please keep your precious hand on me. You that's the cloud, better rain. From the rain you made the sea, from the sea for the clouds, give us light down the hill. You are the earth and the sky in your command, oh, please keep your precious hand on me. Heal your hand, mighty Lord, hold her hand. The old one, the four hands on the prairie. Oh Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You that's the light, better rain. From the rain you made the sea, from the sea for the cloud, give us light and power. You have the earth
You that's the cloud, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the cloud, He was lying down there. You are the earth and sky. He told the man, oh, holy, He don't praise His hand. Holy, holy is your name, mighty God of me. Your conditions from ages past, and now it touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be one of His master plan, who knows this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God who me. Holy, holy is your name, mighty God of me. Your good nations from ages past, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God of me. I don't pass you home, the light at the top of my burdens. I don't mind the cries and hurt that I go through. Who be the time I want to run, the night of water. Who just lead us by those two. I don't ask you, Lord, the light and the not my hood. I don't mind the rise and turns that I go through. Oh, be a time I want to run and I don't run. Who just lead us by goes to you. Oh, praises the Lord, give me that on my bar. Oh, it must be at His word, good and I. For if you can know, this is what I have you do. Oh, they will lead us far. Heaven goes to you. I'll be out so long ago. I got a way. Heaven's time goes by and love in my rules. If reason asking to us, Lord, they save me. Who just lead us far, and heaven goes to you. Lord, hallelujah. Oh, praises the Lord, give me that almighty bar. Oh, it must be at His word, you and I. But if you can, Lord, He's what I have you do. Oh, they will lead us far, and heaven goes to you. Oh, praises the Lord, give me that on pasty bar. Oh, it must be at His word, you and I. But if you can, Lord, He's what
Praise the Lord, the word that He gave His hand. Those who ever believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. Praise the Lord, the word that He gave His hand. Those who ever believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. Wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the Holy One, who will leave all my soul. And to the Holy One, who will leave all my soul. Yes, so my God, I trust in Thee. Be the peace that is fire over here. Get not the way on division. Get not the way on division. Yet so my God, I trust in Thee. Be the peace that is fire over here. Show me the ways, thou ways so long. Teach me thy path so long. Yes, so my God, I trust in Thee. Be the peace that is fire over here. Remember now that sins of my youth. Remember that sins of my youth. Yes, so my God, I trust in Thee. Be the peace in this fire over here. And to the Holy Lord, who will leave all my soul. To the Holy Lord, who will leave all my soul. Yes, so my God, I trust in Thee. Be the peace that is over me.
be shared. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me be shared in His fire over me. Show me Thy ways, Thy ways so long. Teach me Thy paths, Thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me be shed land in His fire over me. Remember the night that sins of my youth. Remember that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me be shed in His fire over me. The Lord's perfect, converting the soul. That is the body of the Lord's issue, making wine a sample. For the beat inside, who then alone in the spine gold. Sweet rose and honey, any honey gold. The sons of the Lord are right, rejoice in the heart. The commandments of the Lord is true, like reading the eyes. More than Peter's eye, earth and gold, hidden on my gold. Sweet rose and honey, any honey gold. More than Peter's eye, earth and gold, hidden on my gold. Sweet rose and honey, any honey gold. The fear of the Lord is deep, enduring forever. The judgment of the Lord are true, and righteous altogether. For the Peter's side, earth and gold, it must my gold. Oh, sweet rose and honey, and honey gold. Hidden amongst my gold, sweet rose and honey, hidden honey gold. Oh, great is the Lord, and His glory to be praised, and the city overhead, hidden among the gods, so it is beautiful celebration. The joy of Yahuwah, it's the Zion, Zion of the Lord, I see it, oh, the great King. It's the Zion, Zion of the Lord, I see it, oh, the great King. Who great is the Lord, and His glory to be praised, and the city overhead. Beautiful celebration, the joy of Yahuwah. It's the Zion, Zion of the Lord, seated for the great King. It's the Zion, Zion of the Lord, seated for the great King. Who great is the Lord, and His glory to be praised, and the city overhead, hidden mountain over the holiness, beautiful celebration, the joy of Yahuwah.
see, oh, the great King. So silent the Lord and see, oh, the great King. The great is the Lord, and who it is who we praise, and the city over again, he the mountain of holiness, beautiful celebration, the joy and hope. He stands alone inside the Lord, city of the great King. He stands alone inside of the Lord, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wondrous things, only doing wondrous things, and blessed be His glorious name forever. Let the world be free with His Lord. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wondrous things, only doing wondrous things, and blessed be His glorious name forever. Let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Yes, Lord, hallelujah. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wondrous things, only doing wondrous things, and blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 We worship our words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Oh, how today will I pray? My voice shall be in the morning. Lord, hear the morning, will I read my prayer, and today, and will come. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God, who made our world. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God, who made our world. For He is our God, and we are the people of His pasture. And the sheep He said, yes,
Oh, we said, create me and me. Hallelujah. And hear our spirit, we and me. Create me and me. Oh, hallelujah. And hear our spirit, we and me. So Lord, take out the Holy Spirit from me. Restore unto me, Lord, hallelujah, the joy of our salvation, and renew our spirit within me, Lord, hallelujah. Create in me and oh, and renew our spirit within me. So hallelujah. Create me and oh, hallelujah. And renew our spirit within me. Oh, cast it away from thy presence, so Lord. Take not the Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of our salvation, and renew our spirit within me. Hallelujah. Isang pusong tapat at sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng pagtatangin. Isang pusong tapat sa aking ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng pagtatangin. Sa iyong harapan, huwag mo ako alisin. Ang Espiritu na mapalalim sa akin, hanggang na dulo ng iyong pagliligas. Ibalik mo ko, gawin mo ang pag. At sa iyong harapan, huwag mo ako maalisin. Ang Espiritu na magpapalahig sa akin, hanggang na dulo ng iyong pagliligas. Ibalik mo ako, gawin mo ang pag. At sa iyong harapan, huwag mo ako maalisin. Ang Espiritu na magpapalahig sa akin, hanggang na dulo ng iyong pagliligas. Ibalik mo ako, gawin mo ang pag. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay mo, lalo na sa pagbabago ko. Ako iisipin kong lahat ng ito, tunay na kay dakila mo. Hinibig mo ang katulad ko, ano ang may gagawin ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay na rin sa sala ko, ano ang may gagawin ko? Ang araw ay napagkalapit na, at kami yung pupunin na, at aming na makikita, at tayo'y magsama
pagkakasama ko at kugising ko lahat ng ito. Tunay na kakila mo, ibig ko at tulad mo. Ano ang kailangan ko? Hulaan ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lago, ano ang kailangan ko? Hulaan ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lago, ano ang kailangan ko? Ang araw ay napagkalapit na, gabi yung kukuningan, aming namahigilan, at tayo'y masama-sama. Lord, ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lago, ano ang kailangan ko? May gala, may tuwa, siya sa piling ng Diyos. Sa hirap na puso ay naglalaho. Mayawi, saya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinapala niya ang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalagasan. Sa bawat pusong nagpapagal, iyan ang awit ng mabuhi, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasama, para lang sa Kanya. May gala, may tuwa, saya sa piling ng Diyos. Sa hirap na puso ay naglalaho. Mayawi, saya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinapala niya ang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalagasan. Sa bawat pusong nagpapagal, iyan ang awit ng mabuhi, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasamba, para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalagasan. Sa bawat pusong nagpapagal, iyan ang awit ng mabuhi, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasamba, para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kaglakad ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang mupuri, ang pagkalago'y dadakilahin. Mula sa iyong may hahawin, awit ko iyong hingin. Langit ang aming nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisigla. Ang sigaw sa pasang, langit ang aming nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisigla. Ang sigaw sa pasang, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay
langit, walang siyong may hahangin. Hawig ko'y iyong hiling. Langit ang hangin na nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko sito'y sumisigla. Tamasiyo'y sumasamba. Langit ang hangin na nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko sito'y sumisigla. Tamasiyo'y sumasamba. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhati ang pangalan niya. O Diyos aming Ama, papupurihan sa hawiran ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas ang puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Ay kanyang nilalang, papurihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos aming Ama, papupurihan siya. Hawiran ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas ang puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na titiwala. Tayo'y kanyang nilalang, papurihin siya. May sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Hindi na kaya pigilan pa, matiniwang nalalaman. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay haawin ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang hanggan sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa, pag-iriwang naladarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ko ay haawin ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang mamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpuri.
pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sulangin. Ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipihan, ako'y may lalabihan. Ikaw ang sasang ang sabihan, hindi mo pagpapawiyan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang surahin. Ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin. Ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipihan, ako'y may lalabihan. Ikaw ang sasang ang sabihan, hindi mo pagpapawiyan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin. Ang pag-ibig ko, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. Kaya purihin ka, purihin ka, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Kaya purihin ka, purihin ka, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Tumawag ka ng himala, mga sakit pinagaling ng mundo. Pinakain, mga bilawin na laman, nakakakilang mga bulan. Sa samang espiritu, hinalaya. Lord, hallelujah. Kaya't purihin ka, o Panginoon.
kami magsasawa, sa pagpupuri di kami makabago. Purihin ka, O Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami makabago. Tayong lahat ay binubog, sa kasalanan ay hinilis pagkuhan. Ibinigay kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakilan. Kaya purihin ka, O Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami makabago. Kaya purihin ka, O Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapapago. Halina't sama-sama tayo magpapuri sa habang buhay, kaysayang tunay. Halina't sama-sama tayo magpapuri, sunod hallelujah, habang buhay, kaysayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itaas ang pangalan mo ng wakas. Halina't sama-sama tayo'y umawin at mapuri, habang buhay, kaysayang tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawin at mapuri, habang buhay, kaysayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itaas ang pangalan mo ng wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itaas ang pangalan mo ng wakas. Sadyang kailangan mo sa akin, upang ako iyong marinig. Lahat para sa puso, sa iyo, Diyos, ito'y nagkakabig. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sampagin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong iyakan. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sampagin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Kung kay sarap mawin ang pinig para langit, puso ko humihina sa luwag, galang ligaya. Pagkaraman ka mo sa iyong hirap,
parusa. Ngunit kayo sila pagmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y hinda sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wiling maglahiruho, himang likayang sihoy, hindi kaya luwasan. Ano mga wiling makisalimutan, buhay namin doon ay namurusan. Kung kayo sila ng siya, wala si Jesus, di makilala. Oh, di ko man makilala ang buhay ko. Dito sa iwan ng mundo ng pagkakulong, ako'y matulog. Nakilig ko sa Kanya, at kailan may di ako mangarama. Kami ko ang lahat ng aking pangarap, pahago sa buhay, sa akin ang mawalay. Ako'y matulog na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sa mata aking alam, darating sa araw, pangarap ko matutupad. At walang sino hahalang, ito'y sadyang ibigay ni Jesus sa akin. Wala lang hanggang kasiyahan o doon sa kalangitan, at di sa pangarap na lamang. Sabihin man nilang ako'y isang mananiko, at pagkawalan ng tanging Jesus Cristo, ako'y matulog na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sa bagal aking alam, darating sa araw, pangarap ko matupad. At walang sino hahalang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Wala lang hanggang kasiyahan o doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang lamang. Higantang tingnan ang halaman, higantang tingnan ang ulan, higantang tingnan ang ibon na nagliliparan. Pakinggan mo ang agos ng tuwing sa pagkas na nagbibigay ng himig sa hangin. Sila'y manginang sa kalimutan na nakikita sa araw-araw. Tulad ko sa kanila'y
glory, hallelujah, sing hallelujah. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the shield victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, they must have to live hallelujah. In the mighty name of Lord Jesus, tell people. In the mighty name of Lord Jesus, we have the shield victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the shield victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, them us will have to be part of it. In the name of the Lord Jesus, tell people, in the mighty name of the Lord Jesus, we have the shield victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I praise you, Spirit. Glory, glory, hallelujah, His song. And I'm hoping, oh, victory, victory. Hallelujah, I praise you, Spirit. Glory, glory, hallelujah, His song. And I'm hoping, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, nor my power, and my spirit said that Lord. It's not my mind, nor my power, and my spirit said that Lord. It is foundation, it is foundation, very good. It is foundation, and my spirit said that Lord. He's not my mind, nor my power, and my spirit said that Lord. It's not my mind, nor my power, and my spirit said that Lord. It is foundation, very good. It is foundation, very good. It is foundation, very good. And my spirit said that Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm going to heaven, shout the victory. I'm going to heaven, shout the victory. I'm going to heaven, shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I won, but Jesus set me free. The devil I won, Jesus set me free. The devil I won, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Lord's upon keep me alive, keep me alive, keep me alive. Let's the Lord's upon keep me alive. Jesus, keep me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's so cool, behold, be a sound, be a sound, be a sound. It's so cool, behold, be a sound. Jesus, be a sound. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Lord's upon us. Keep me alive, keep me alive, keep me alive. Let's the Lord's upon us. Keep me alive. Jesus, keep me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Be my soul, singing and shout for Jesus, sing me home. People understand him, Jesus, sing my soul. It's up him, up him, up him, up him, my soul. Be my soul, singing and shouting for Jesus, sing me home. People understand him, Jesus, sing my soul. It's up him, up him, up him, it's be my soul, singing and shouting for Jesus, sing me home. People understand him, Jesus, sing my soul. It's bubbling, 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 my soul. Be my soul, singing and shouting for Jesus, sing me home. People understand him, Jesus, sing my soul. Something bubbling, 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 my soul. Be my soul, singing and shouting for Jesus, sing me home. People understand him, Jesus, sing my soul. Something bubbling, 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 my soul. Be my soul, singing and shouting for Jesus, sing me home. People understand him, Jesus, sing my soul. Something bubbling, bubbling, my soul. There's something bubbling, bubbling, my soul. Singing and shouting for Jesus, sing me home. People understand him, Jesus, sing my soul. There's something bubbling, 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 my soul. He's the King, he's the King, oh, he's the Lord, oh, Lord. His name is Jesus, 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 oh, he's the King, he's the King, oh, he's the Lord, oh, Lord. His name is Jesus, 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 oh, he's the King. Bless the Lord, oh, my soul. Bless the Lord, oh, my soul. And all that's within him, bless his holy name. Bless the Lord, oh, my soul. Bless the Lord, oh, my soul. And all that is within him, bless his holy oh, my soul, and all that is within me, to bless his holy name, to bless his holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lakpaksabi ng Praise the Lord. Praise God, at dito tapos sa minamahal, mga masayang paburing awit sa ating pinakamalapay sa Praise God, at patuloy na sa ating balangkawan yung mga minamahal. At sa mga oras doon, tayo dadakon sa ating mamalmahan na awitin at ibinibig ko ng pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother, Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Purit po ang ating pinakamamalapang Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. Sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, amen. Muli, sama-sama po tayo manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, dakil mo pagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa urang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon pribileyo na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin ng malapay noon, lalo na po siyang panglingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa mga oras. Di po namin nababantay ng aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Lagisan mo po yung abang lingkod, maging mga espesyal na papuring awitin o malapit noon. Samahan mo kami. Hallelujah. Ibuhos mo yung matamis at banal na presensya. Patuloy kami puspusin na Santong Espiritu, mahabag ka sa bawat sa amin. Malapit noon, kailangan ka namin, ikaw ang aming kalakasan. Malapit noon, hallelujah. At sa pangkalatang dalangin
ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Ang iyong kadakilaan, walang hanggan. Ang iyong kapangyarihan, walang hanggan. Ang iyong kabanalan, Diyos kailanman, walang hanggan. Ang iyong kadakilaan, walang hanggan. Ang iyong kapangyarihan, walang hanggan. Ang iyong kabanalan, O Diyos, purihin ka,
iyo ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko. Ako'y ligapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo.
katapatan sa buhay ko. Lagi mong lahat narito dahil sa biyayang mo. Habang buhay magpupuri sa'yo, walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat narito dahil sa biyaya mo. Habang buhay magpupuri sa'yo, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit ka sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan, O Diyos. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat narito dahil sa biyaya mo. Habang buhay magpupuri sa'yo, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, tataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian, ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan, ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian, ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan, ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, tataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan.
Dadamhin ang iyong pag-ibig. Susundin ko ang iyong nais. Bukam mo ang siyang ibig. Diyos ng langit at lupa, sa yakap mo'y umaasa. Pag-ibig mo'y di magmamaliw. Tunay kang kamangha-mangha. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, kasama sa'yo, saan ka matutungo? Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang. At habang buhay pa, lilingkuran sa bawat araw na hahanapin ko. Pagmamahal mo, tanging sandigan ko. Pusong paglaan sa aking likhain. Puso ang aking yayakapin at susundin. Sa'yo ako ay lalapit. Dadamhin ang iyong pag-ibig. Susundin ko ang iyong nais. Mukha mo ang siyang ibig. Diyos ng langit at lupa, sa yakap mo'y umaasa. Pag-ibig mo'y di magmamaliw. Tunay kang kamangha-mangha. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo, saan ka matutungo? Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang. At ang ibang lilingkuran sa bawat araw na hahanapin ko. Pagmamahal mo, tanging sandigan ko. Pusong tapat sa aking likhain. Puso ang tanging yayakapin. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo, saan ka matutungo? Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang. At habang buhay pa, lilingkuran sa bawat araw na hahanapin
pag-asang yaon. Sa puso ko'y may pananabik, hirap na dinaranas, yan ay di may tutumbas. Sa pag-ibig na dinulot niya, sa habang buhay ko, walang ibang hangat, kundi ang makapiling ka. Sa buhay na walang hanggan, magpakailanman, luha man ang kapalit sa dusa't pagtitiis. Yan ay di ko pansin, sa pangako darating, walang ibang hangat, kundi ang makasama ka. Sa buhay na walang hanggan, magpakailanman, luha man ang kapalit sa dusa't pagtitiis. Yan ay di ko pansin, sa pag-ako darating, darating ang panahon, si Jesus ay babalik, at ang pag-asang yaon sa puso ko'y may pananabik, hirap na dinaranas, yan ay di may tutumbas. Sa pag-ibig na dinulot niya, sa habang buhay ko, walang ibang hangat, kundi ang makapiling ka. Sa buhay na walang hanggan, magpakailanman, luha man ang kapalit sa dusa't pagtitiis. Yan ay di ko pansin,
buhay na walang hanggan, magpakailanman. Luha man ang kapalit sa dusat pag-ibig. Yan ay di ko pansin sa pangako darating. Walang ibang hangad kundi ang makasama ka. Sa buhay na walang hanggan, magpakailanman. Luha ba nagkapalit sa dusang pag-ibig. Yan ay di ko pansin. Hallelujah! Sa pangako darating, walang ibang hangad kundi ang makasama ka. Karapat-dapat kang sambahin, karapat-dapat kang purihin ang iyong kabanalan, ang iyong katagihan. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan ay kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si sa iyong pangalan
aming daraang di mahalina, matisod ba kami sa aming sa iyong pangalan lahat lulubog. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan
siya ay nangako na di kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, nag-upusot kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na mapawi sa'yo. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat.
everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountains of big land, shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, He lives. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. He is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, Daddy Jesus, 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 thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and to express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and to express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwasin, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan. Sa batas kapatid, handa ka na ba? Kasalanan
my soul. Keep singing, shouting, for Jesus saved me. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lahat sabi ko na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pinapataas na pagbuburi, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa hallelujah, kapahintutan natin, beloved ordained preacher, kabubuhay here. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rad Almeda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At din ganoon din ako bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rad Almeda. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Q. Bubuy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier. At ganoon din sa mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. May praise the Lord. At tunay po na pakubuti po ng ating dakilang Diyos dahil kung saan pa muli tayong pinagkatipon, pinagsama-sama upang papurihan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na isang grabing pagpapala ito. Tuwing pagtitipon, ito ay grabing pagpapala na nagmumula sa Diyos sapagkat nilod muli na tayo magkatipon upang magtamasa ng mga grabing pagpapala, minamahal. Hallelujah. Talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tunay po minamahal, tayo po sa buong magdamag muli na to sa ating mga minamahal mga palang bisita, ating mga bisita, kung mayroon man po tayo, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade. Ito po ay pinangunahan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rad Almeda. Tunay po na ang inyong pagparito ay hindi po disgrasya, bagkos ito'y grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Lubos po kayo pinagpala na kayo makapanood sa ministeryong ito sapagkat unay minamahal, hallelujah. Talagang grabe ang yung mga makikitang pagpapala dito sa gawain ito, minamahal. Lubos po kayo pinagpala at grabe iniibig kayo ng dakilang Diyos. Na talagang nais ng Diyos ay pakita ang mga himalang na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat tayo dadako minamahal sa portion na ito na pagbabahagi ng mga buhay na patotoo na kung saan ang mga pinagpalang anak ng Diyos na kung saan dati-dati minamahal na talagang grabing gulo ng buhay. Grabe mga karamdaman na walang talagang kalunasan na po minamahal. Ngunit kinahabagan ng dakilang Diyos, maging mga grabe mga bisyo na talagang wala nang yung ano ba ito, yung hallelujah, yung pagdadalahan na minamahal sa mga may bisyo, nandun na talagang rehab minamahal, ay talagang wala na minamahal. Ngunit talagang sa ating dakilang Diyos, lahat ng bagay ay may paraan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang nandun ang grabe mga pagpapala ng dakilang Diyos. At tunay po, isa na rin po ko doon minamahal. Hallelujah. Na talagang nandun minamahal, talagang nag-aantay na laman ng kamatayan. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ilang pong taon ang lumipas. Hanggang sa ngayon, buhay na buhay pa rin, lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Kaya minamahal sa ating mga minamahal viewers, maging sa ating mga minamahal na bisita, makinig po kayo mainam. Tunay ito'y grabing pagpapala, minamahal, na inyong makikita matutunghayan, minamahal. Talagang ito'y hindi po biro-biro, ito po ay hindi drama-drama na pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Ito'y mismong gawa ng Diyos. At para inyong mapatunayan, minamahal, subukan yung magpabautismo kayo. Dumalo kayo sa gawain ng pinakamamahal Panginoon at kayo mismo ang magiging saksi. Sabi nga ng banal na kasulatan, talagang na sinasabi kayo magiging saksi ko sa Jerusalem. Tunay minamahal, kami minamahal, dati-dati ganito rin po minamahal. Talagang tunay na naging saksi kami ng ating dakilang Diyos sa kapangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon.
Kaya ang bawat sa amin talagang hindi magsasabi ng kapangyarihan ng Diyos dahil kami mismo naranasan namin ang kapangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Talagang grabe ang pagpapala ng dakilang Diyos, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na kapatiran, talagang nandun na lubos sa pinagpala minamahal, hallelujah. At sa hindi na rin po pagtatagal minamahal, atin pong pinaghahanda ang ating ilan sa mga paparad natin mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Sa ating mga beloved brothers po minamahal, atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez. Pangalawa po ang ating beloved brother Arnel Nodado. Pangatlo po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. At ang pangapat po ang ating beloved brother Tarel Tawaran. Ang panglima ang ating beloved brother Peddy Castillo. At maging sa ating mga beloved elder, praise the Lord. Ang pampito po ang ating beloved brother James Milan. At another ating beloved elder, at then ating brother June Sabangan. At ang panguli po ang ating beloved brother Romel Morante. At ang ganoon din po dito sa ating mga beloved sisters, ating po pinaganda ang ating beloved sister Norma Bilwan. Sundan po siya ng ating beloved sister Marta Tamundong. Sundan po, pangatlo po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Pang-apat po ang ating beloved sister Jonelyn Milan. At ang panglima po ang ating beloved sister Avelina Rosario. Pang-anim po ang ating beloved sister Lydia Tawaran. Pang-pito po ang ating beloved sister Gemma Villaruz. Ang pangwalo po ang ating beloved sister Risa Briones. Ang pang-siyam po ang ating beloved sister Susan Nodado. At ang pang-sa po ang ating beloved sister Tess Malikdem. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sila po mga ating mga minamahal na kapatid na pamapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo at tunay minamahal talagang lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. At sa hindi na rin po pagtatagal minamahal, atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez, kung siya po'y nakahanda na po, at sundan po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Pinoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid. Magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga mala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa amin ng Espiritu minamahal, na yung pong aking mahal na asawa nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Na noon po minamahal nung siya nabubuhay pa minamahal, na akin po siya ang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating mga gawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain, yung laging sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal Panginoon. Dahil po, nung kami po pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na akin po siyang hinaatid dito sa ating balgawan minamahal. At akin din po napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makonverti bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus.
Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo itong minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po'y pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating gawain minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating mga gawain taon minamahal, na paghintog ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating Praise the Lord. pinakamahal Hallelujah, hallelujah. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw niyan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andiyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Praise the Lord. Hallelujah, na hallelujah. wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa aking pamilya minamahal, bagamat bihira ko silang makapiling minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat pong pagpalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay minamahal talagang lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. At yan mga ating mga patutong yan minamahal talagang ating patuloy na panghawakan yung mga bagay na yan minamahal. Yan ang talagang patunay na binigay sa atin ng dakilang Diyos. Minamahal na talagang ang ating Diyos ay kasama natin minamahal. Sabi nga rin kanina minamahal, hallelujah, na talaga tayo gagawing witness ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, talagang tayo magpapatotoo sa lahat ng lugar minamahal. Yan ay ibinigay ng dakilang Diyos, hallelujah, na patunay sa atin minamahal na kasama natin ang pinakamamahal na Panginoon. At maging ang mga bagay na minamahal ay yan ay mga tanda minamahal na talagang nandun na talagang tayo sabi nga, maging ang mga gawa ng kaaway talagang sumusuko o sumusunod minamahal, hallelujah, na talagang ating nalalabanan ng lahat ng gawa ng kaaway. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, ang mga bagay na yun, huwag nyo ikagalak. Maging ating mga karamdaman at patuloy gumagaling pag ating pinapadalangin. Ngunit inyong ikagalak ng inyong mga pangalan ay nakasulat sa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay na lalubos tayong kanyang pinagpala ng dakilang Diyos. And praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi ng buhay ng patuto at na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Norma Minuan. At sundan po siya ng ating beloved Brother Arnel Dodado. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at gagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako pinagpaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. the Lord. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po
ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada po. Uminom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking bilabid ate ko po noon, naway ko yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan, ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus. Binihisan din po ako ng may kabanalan na pananamit, kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil dumating sa punto na talagang dahil napakababa po ang aking dugo, umabot po yan sa 50-0 po. Talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nabagaman dyan po ang aking mga kapatid. Takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, tinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang dyan po na talagang ako po talagang in-examine po na talagang ako piniraspa. Alam niyo po, nung pagkaraspa po, talagang mayroon na pong sumama na bukol po na sabi po ng doktor, ito po'y tumor daw po sa matris. Alam niyo po, talagang tiyan na talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Talagang wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na ako po in-obserbahan, in-examine na. Sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa pong bukol po, talagang marami pong bukol. Alam niyo po, andyan po nung pagkasabi ko po sa aking bilabad ate, sabi ko po sa aking bilabad ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, ang aking mga anak, maliliit pa, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po, alam niyo po, sabi po ng aking bilabad ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamahal na Panginoon. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sa patuloy po yan na nandun nga po ako sa ospital, talagang marami pong gamot na binigay po ng doktor. Talagang nandyan po na talagang ako ba talaga in-examine lagi naman. Alam niyo po, sabi po ng doktor, ay lumabas ka muna, sabi po ng doktor, at ikay magpahinang nga ng 2 linggo at kay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay dahil marami pong gamot na ibinigay. Nandun lamang po ako na nagmumukmuk. Halos ayaw ko pong gumalaw. Nandun lamang po ako nakahiga dahil takot na takot po ako dahil naranasan ko po ang nag-bleeding na halos talagang di po ako makatayo. Dahil pag naririnig mo po na talagang bumubuhos po ang dugo, talagang andyan na natatakot po ako, nanginginig po ang aking tuhod. Alam niyo po, doon po, iniisip ko po, sabi ko po sa mahal na Jesus, dugtungan niyo ang aking buhay.
buhay, maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking bilabo dati, na sabi niya, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko po ito, hindi ko po kaya. Sabi ko po, alam niyo po, sabi niya po sa akin, basta, sabi niya, sumama ka. Sabi ko po sa kanya, sa kaya kalagayan ko ito, sabi ko, mahina po ako. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa akin, bilabad ate, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin, dyan po sa Barangay Lugban pa po noon ang gawain po natin, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namlayan. Nakalundag po ako ng 3 beses, pinalakas po ako ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una't panalain po ng ating kagalang-galang Pastor Willie Estrada Almeida, kabalikat po na ating bilabad mamang gagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sa year 1998 na yan hanggang sa mga oras na ito, andito po ako na talagang totoo ang Diyos dito, totoong buhay nagpapagaling ka. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang paglilingkod po talagang dyan, di puro rosas po. Kung minsan dyan po ang mga pagsubok, dyan po ang kahirapan sa aming buhay. Talagang masasabi ko po na talagang dahil nung baguhan po ako, alam niyo po, yun nga po, talagang maliliit pa po ang aking anak, 5 po sila. Alam niyo po, ang hanap buhay ko lamang po, nagtitinda dyan sa palengke. Ang paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking bilabad ate. Alam niyo po, ang aming bahay talagang napakaliit po yan. Butas-butas po yan dahil bubong po namin kawayan. Pawid po ang talagang ati po, saka talagang sahig po ang aming talagang yung hallelujah, praise the Lord. Naalala ko po kung gaano kabait po ng ating pinakamamahal na Jesus, na bagamat andyan po ang aming bahay, tumutulo po yan. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Kahit ako'y tinatawanan dahil overnight po, wala po kaming masakyan, nilalakad ko po yan. Kasama ko po ang aking apo. Alam niyo po, dahil napakalayo pa po ang aming bahay hanggang sa highway po, marami pong aso, pero andyan iniingatan kami ng ating pinakamamahal na Jesus. Tapos nag-aabang po kami ng sasakyan papunta dito sa overnight. Andyan na talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, ngayon po, dahil pag ang aming bahay talagang nandyan, wala pong kahit isang gamit po, wala. Talagang dyan na talagang napakahirap po ang aking buhay dahil nag-iisa po ako. Halos wala po kami makain dahil po, yung nga po, ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Hindi ko po yung tinignan ang kahirapan sa aming buhay. Ngayon po, hindi po ako binigyan ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang pinagkaloob niya po ang aming bahay na talagang hindi na po kami nababasa. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil pinagkalooban din po kami ng sariling sasakyan na motor po na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta po sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, ito lamang po nakaraan ng buwan dahil po ng aking anak na nandun po sa dako po ng Jordan po. Alam niyo po, ang kanyang amo, dahil yung amo niya po na matanda na, yung nanay po ng kanyang amo ngayon, talagang wala na po, talagang patay na po ang kanyang amo na yung matanda po, yung anak lang po ang amo niya po ngayon. Yung amo niya po ngayon talagang mahigpit po, halos 4 na buwan po yan na talagang hindi binigay po ang kanyang sweldo, ang kanyang passport, hinord niya po. Halos hindi niya po palabasin kahit pumunta lang po sa taon po nila dahil napakalapit lang po. Ayaw pong palabasin, talagang kinulong na po doon po sa bahay. Alam niyo po, talagang andyan po na humingi po ako ng backup prayer dito na makauwi po ang aking anak. Alam niyo po, sa 4 na buwan po yan, hindi rin po kami pinabayaan ng mahal na Panginoong Jesus. Talagang kabagan lang po, talagang pinoprovide po ang pang-araw-araw naming pangangailangan. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, ngayon po ang aking anak, talagang andyan na, talagang pinauwi na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Dumating dito po sa Pilipinas na talagang siya iningatan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa aking anak din po na siya kinagat po ng ahas. 9:00 po ng umaga po yan. 12:00 po. Pumunta po sa aming bahay po dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang po, sa amin barangay Tandog. Sa 12:00 po yan, talagang siya pinaka-drive pa po ng kanyang motor. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, dahil yung kagat ng ahas binalot niya, alam niyo po, sabi niya po sa akin, "Nay, kinagat ako ng ahas." Sabi niya po, nanginginig po yan sa takot po. Sabi ko po, sa oras na ito, sabi ko po, 12:00, 9:00 ka, nakagat ng ahas. Kung tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko po, minuto lang, marahil wala ka na, patay ka na, pero andyan. Pinag-ingatan ka ng Praise the ating Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord ka. Magpasalamat ka. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mabiyat, pagpapala, sa pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang pang lahat ng kapurihan po sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Let's make God praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved sister na mga Bilimans. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tuloy na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Mga patutong yan, grabe minamahal. Talagang patunay yan minamahal talagang laging tayo sinasamahan ng dakilang Diyos na sa lahat ng ating gawain, sa ating lakad, talagang tayo pinapatumbayan lagi natin dakilang Diyos. Mga bagay na pagpapalang yan na talagang grabe, walang kalugihan talaga sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung ating ginagawa na pag-overnight, pagdalo, 3 times a week sa banal na gawain ng dakilang Diyos, talagang sulit na sulit minamahal. Hallelujah. Ngunit ang mga bagay na ito minamahal sa ating patuloy na paglilingkod, ito yung mga bonus lamang sa ating patuloy na paglingkod, pero talagang tunay niya minamahal tayo pagmamanahin ng dating dakilang Diyos ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy minamahal, tayo pwede muna tumayo magpagpuri sa ating dakilang Diyos. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God.
Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. God's not dead. He's alive. God's not dead. He's alive. God's not dead. He's alive. I can feel Him all over me. I can feel it in my hands. I can feel it in my mind. I can feel it in my heart. I can feel Him all over me. God's not dead. He's alive. God's not dead. He's alive. God's not dead. He's alive. I can feel Him all over me. I can feel it in my hands. I can feel it in my mind. I can feel it in my heart. I can feel it all over me. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice. Let us rejoice and be glad in it. And be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Palakpakan mo natin pinagmamahal ng Panginoon. That's the big one. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo at atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Arnel Nodado. And praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Martha Tamundong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinawatas na pagpuri, pagsamba, pagkaparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pag-alala sa mga ginitang turo at aral ng ating beloved pastor, Wilde Estrada Almeida. Hallelujah. At sa kanyang beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. At sa kanyang mga buting mga anak, mga apo. Hallelujah. Mga manugang at sa inyong mamahal, mga kapatiran. Hallelujah. Sa lahat na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ating beloved elders. Hallelujah.
at sa ating beloved Odon Preacher, hallelujah, at sa kanyang minamahal na anak, hallelujah, at sa inyo lahat, mga mahal, nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako'y bumabati ng isang magpalang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah. Mahal, muli ako'y nagpapuri, papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga kabutihan niya sa aking buhay, mahal, hallelujah. Una kong pasalamat, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na tunay, dakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Una kong pasalamatan, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, ang patuloy na kahabagan niya sa aming buhay, mahal. Ang patuloy na pag-iingat, pagkapala na aming nakakamtan sa araw-araw, mahal, sa katiwasayan, sa kapayapaan, sa kagalakan, mahal, na tunay na pinagkakalob ng ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay, mahal, hallelujah. Maging sa pag-iingat, mahal, sa mga nagdaang kalamidad sa atin, mahal, itong bagyong mahal na nagdaan, mahal, na nandyan yung mga talagang malakas na hangin, mahal, sa aming bahay, mahal, yung mga kawayan, ito ay talagang tumatama sa aming bubong, mahal, hallelujah, na wala kaming ginawa kundi magtiwala, magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bagaman kami ito'y hindi kami ito pinatulog, mahal, ngunit nandyan yung kahabagan at pag-iingat sa amin, mahal, hallelujah, na walang nasaktan sa amin, mahal. Kaya ako'y nagpupuri, pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga papalang yan, mahal, hallelujah. Mahal, sariwain ko lang, mahal, kung paano kami nakakilala sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Na nung araw, mahal, ang aming buhay, mahal, talagang walang kapayapaan sa puso't isipan, mahal, hallelujah. Na nandiyan yung kaguluhan, mahal, yung mga bisyo, lalo sa inyong abang likod, mahal, na talagang nandiyan yung mga pagdadrugs, pag-inom, pagsusugal, mahal, talagang walang kapangyarihan laban ng kasalanan, mahal, hallelujah. Lalo sa mga kabataan, mahal, na gaya ko nung araw, mahal, talagang walang pag-asa sa buhay, mahal, hallelujah. Bangman, mahal, nung araw, ang aking beloved lula, mahal, ito yung masasabi kong makadiyos, mahal, hallelujah. Bakit, mahal? Dahil sa kanyang buhay, mahal, ito yung maraming sikta denominasyon na dinadalan, mahal. At makita ko sa kanyang buhay, mahal, yung kaayusan sa kanyang pangungusap, maging sa pagkilos, mahal, sa pamuhay niya, mahal, talagang sinasabi niyang may Diyos, mahal, hallelujah. Ngunit, mahal, ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal, ito hindi gumagaling-galing, mahal, hallelujah. Kaya aking beloved lula, mahal, naghahanap ng katotohanan, mahal, hallelujah. Kung saan napupunta ito, mahal, dahil hinahanap niya ang kanyang kagalingan sa sakit sa puso, mahal, hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan, mahal, ang aking beloved lula, mahal, ang gawain Diyos Crusade, mahal, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikina, mahal, hallelujah. Nasa unang, mahal, ang aking beloved lula, mahal, ito'y nag-oobserba lang, mahal, hallelujah. Dahil nga sa kanyang maraming manapuntang sikta denominasyon, mahal, akala niya ganun-ganun lang, mahal, para-pareho lang, mahal, hallelujah. Ngunit kakabi, mahal, dahil sa patuloy niyang pagdalo, mahal, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At sa unang pagluhod ng ating beloved pastor, mahal, ang karamdaman ng aking beloved lulang sakit sa puso, mahal, ito'y binagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Kaya naman, mahal, ito ang naging daan, mahal. Kaya kami narito sa paglilingkod na ito, mahal, hallelujah, na tunay kinabagan, inabot ng panalangin ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah, kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Mahal, sa aking buhay, mahal, nung araw, mahal, talagang nakita ko ng aking beloved lula, nandyan yung mga bisyo, mahal, hallelujah. Bagaman, sumasama ako sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon sa dako ng kunito nung araw, mahal, ito'y binabaliwala ko lang, mahal, hallelujah. Akala ko, ganun-ganun lang, mahal, hallelujah. Kaya yung mga bisyo ko, mahal, hindi ko malis alis, mahal, hallelujah. Bagaman, sinasabi ko sa aking sarili nung araw, mahal, ako'y magbago ng mahal, hallelujah. Dahil kung ako'y talagang sabog sa droga, mahal, sa pag-aalak, mahal, talaga napakasakit ang aking ulo pagkatapos ng
mga bisyong mahal. Hallelujah. Kaya ko na sinasabing ako'y magbabago ng mahal. Ngunit mamahal, ako'y magbago lamang mahal. Ilang araw lang, 2 araw, 3 araw mahal. Ngunit nandiyan naman ang udyok ng kasalanan, pag-iinom, pagdadrugs mahal. Talaga ito hindi ko maiwasan mahal. Hallelujah. Kaya ang aking beloved lulang mahal, ito yung walang sawang nag-share mahal na sinasabi sa akin, nak, maglingkod ka ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, talagang napakagulo ng aking buhay mahal. Hallelujah. Ako'y sumama sa aking beloved lulang mahal, talagang nagseryoso mahal na aking pinakinggan mamahal ang lahat na tumatayo dito sa pulpitong ito mamahal. Hallelujah. Maging sa mga patuto mamahal, lalong higit ang mga pangaral ng ating beloved pastor, beloved Mama Dear mahal na talaga ito'y sinasa puso ko, sinasaisip ko mahal. Hallelujah. Na sinasabi, tunay ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa misteryo ito mahal. Hallelujah. Na nung araw mahal, ang panalangin ko lang sa ating pinakamahal na Panginoon, baguhin ang aking buhay mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalong mahal, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kasama ang pag-ayon sa ako ng pambangan ng araw mahal. Hallelujah. Hallelujah. Labis-labis pa, sobre-sobre pa ang aking natanggap na pagpala mahal. Bakit mahal? Hallelujah. Dahil sa paglabas ko ng pastoral house mahal, sa dako ng pambangan ng araw mahal. Hallelujah. Grabing kagalakan sa aking puso't isipan mahal, na tila nakalutang ako sa hangin sa kagalakan mahal. Hallelujah. Na aking mga problema mahal. Hallelujah. Ito'y biglang nawala. Hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod mahal. Hallelujah. Hallelujah. Ang aking mga bisyo mahal, ito'y tinanggal ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako'y lubusang binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa aking buhay mahal, dahil nung araw mahal, ako'y matuwa, magalit mahal, ako'y talaga nagbumura mahal. Hallelujah. Kumaga sa dako ng marikina, expression na lang daw mahal. Hallelujah. Ngunit sa pagtuloy na pagdadalo, paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, inalis ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa kabanalan mahal, talagang kung ating pagsisikapan. Hallelujah. Hallelujah. Tayo magsumikap mahal, talagang tayo tutulungan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y lubos sa kapasalamat sa pagbabago sa aking buhay mahal dahil, hallelujah, kung sinasabi sa aking sarili, sa aking nakakausap mahal, kung wala ang misteryo ito mahal, malamang 6 feet below the ground na ako mahal. Hallelujah. Dahil nung araw, pag sinabi ko mahal, talagang ayaw ko maging sinungaling mahal, kaya ako'y talagang sinasabi ko mahal, ito'y pinanindigan ko mahal, kaya ako'y lubos na pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y talagang sa kahabagan ng Panginoon mahal, talagang ito tinanggal ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa mga palang aking nakamtan mahal, pagbabago na aking buhay. Hallelujah. Yung kapayapaan, kagalakan mahal, talagang ito'y lubos ko pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuto ko rin mahal ang aking mga labors mahal, talagang nung araw mahal, talagang ito hindi pa naglilingkod sa mahal Panginoon. Hallelujah. Itong kapatid ko mahal, talagang ito'y talagang maldita rin mahal, talagang ito'y may sikta din, di naman siya dinadaluan mahal, talagang ito'y marunong managot mahal. Hallelujah. Kung aking itong sinisiran mahal. Hallelujah. Ngunit sa kabagan ng Panginoon, sa patuloy na pag-share sa kanyang mahal. Hallelujah. Ito'y nakakasama na rin sa paglilingkod natin sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako yung lubos nagpapasalamat mahal. Hallelujah. Sa kanyang pagbabago, sa kanyang buhay mahal, na kung siya ay nagkakasakit, sa kanyang buhay mahal, ito'y marami na rin himala sa kanyang buhay mahal. Talagang ito'y nagpapato sa akin. Sinasabi niya, Kuya, totoo ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil mismo siya mamahal, ito'y nakatikim na grabing kagalakan, kapayapaan. Hallelujah. Nagbubuhat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ito'y talagang grabing pagpala para sa akin mahal, maging aking beloved nanay mahal, talagang ito'y may karamdaman din na iskinasma mahal, talagang kung ito'y nangangatim mahal, talagang ito'y naging irritable mahal. Hallelujah. Ngunit sa kabagan naman Panginoon, buwatan ito'y maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y pinagaling ang kanyang karamdaman ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging itong yung ugali niya mahal, talagang ito'y may ugali din na matabang, may maldita din mahal. Hallelujah. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod mahal, unti-unti itong pinapalitan ng ating pinakamahal na Panginoon ng pag-ibig mahal. Kaya ako yung lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagpalagin mahal. Hallelujah.
maging sa mga pag-iingat ng araw mahal sa aking pagkamaniyong mahal. Hallelujah. Sa ating pagsigaw lamang ng ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos kapasalamat sa pagkapalang yan, mahal. Hallelujah. Mula sa pagkapalang material, mahal, talagang napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya bago ako magtapas, mahal, kami mag-aalay ng dalawang makalangit na awitin ng ating kasamang beloved Adult Choir mo, mahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Arnel at sila po ay mag-alay ng kapuling awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mo mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa iyo pala, Jesus, na may kabutihan. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ko'y ginawa mo mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa iyo pala, Jesus, na may kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, kung sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ko'y ginawa mo mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa iyo pala, Jesus, na may kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo espesyal.
ako sa'yo sa pag-ibig. Ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Sa paningin mo'y espesyal. Praise the Lord. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Amen. Praise the Lord. Holy night, when the stars are brightly shining, it is the night of our dear Savior's birth. Lonely the world is winter ever finding, and his appear, and the soul feel its word. And pray of hope, the weary world rejoices for yonder's grace, and you a glorious morn. On your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night divine. Led by the light of faith early beam, with glowing hearts by His cradle we stand. Over my night, His stars is sweet and gleaming in calm wise men from out of Orient land. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night divine. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh,
ang pasalamat. Hallelujah po. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at salamat sa ating dakilang Diyos na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa ating talagang napakinggan na talagang sa buhay at pinagpalang patutuo ng ating beloved kapatid na talagang yung ating nakita na talagang siya ay umiiyak ay talagang tears of joy, mga minamahal, na talagang naalala, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na sa kabila ng talagang andyan ang masalimuot na buhay, andyan ang karamdaman, ay talagang ang ating dakilang Diyos ay tunay na mabuti, mga minamahal, na talagang kung ating iisipin na talagang ang ating dakilang Diyos na siya ang talagang unang umibig at nagmahal sa bawat isa sa atin, kaya anuman ang ating panalangin sa ating dakilang Diyos ay kanyang tinutugon, mga minamahal. Ganyan po tayo talagang kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Martha Tamundong, at siya po ay sundan ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at paparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang po sa amin na mahal na mga magulang sa Panginoon, na ating naaalala po ang magagandang turo ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, maging din po sa ating mahal na Pastora Lina C. Almeida, at ako rin po nagpapaabot din ng paggalang din po at respeto po sa mga anak po ng ating mga magulang sa Panginoon, Almeida Children's, at sa mga minamahal na mga manggagawa po. At sa inyong lahat na minamahal na kapatiran, magandang gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nabigyan po ako muli ng pagkakataon para pasalamatan po ang kabutihan na ginawa po sa aking buhay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Na dati-rati, mga minamahal, hindi niyo po ako makitang ganito noon dahil ako po, mga minamahal, ay mahilig po sa mga arte, mga minamahal. Ang aking mukha noon talaga pong iba-ibang kulay, na kahit po na nasa tahanan po ako, napakahilig ko po sa mga kororiti, mga minamahal. At palagi po ako, mga minamahal, na nasa sugalan po noon, mga minamahal, na dumating po yung punto na kawawa po yung aking mga anak dahil po inuupahan ko po sila para hindi po pumasok ng school, para hindi po ako magambala po sa aking pong pagsusugal, mga minamahal, na ang bisyo ko pong yan, mga minamahal, hindi ko po maalis-alis, mga minamahal. Hallelujah, na nandyan po, mga minamahal, na pagkatapos po ng tanghali, mga minamahal, talagang wala na po ako sa aming bahay. Nasa sugalan na po ako, mga minamahal, na may dala rin po akong lighter at sigarilyo, mga minamahal, dahil addict po ako ng sigarilyo noon. Bago ko po itapon, mga minamahal, maninindihan na naman po ako. Ganun po ako, mga minamahal, katalamak sa bisyo, na
Noon po, bagamat aking mahal na asawa ay nakarating po ng Saudi Arabia, mga minamahal, pag siya po ay nagpapadala ng mga yung salim na sigarilyo, mga minamahal, talagang ipalit ko po sa Champion dahil ang brand ko po noon ay Champion lamang po, mga minamahal. Grabe po, talaga po na hindi ko po yan maalis, mga minamahal. At ang nagpahirap po sa akin talaga ang aking bisyo na yan, mga minamahal, maging sa sugalan. Talaga po na pag nagpapadala po noon aking mahal na asawa, mga minamahal, wala po akong natitira sa aking bulsa dahil para ko lamang pong ipinapahingi dahil bayad na akong bayad sa aking mga utang. Ganun po ako katalamak, mga minamahal. Kaya po siya pong nagpahirap po ng bisyong yan sa akin. At dumating pa, mga minamahal, na hindi pa po ako nakontento. Ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, ito po'y isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Ganun po ako katalamak, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus dahil nung na-share po sa akin, mga minamahal, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang Diyos daw sa gawain ito ay nagbabago ng buhay ng tao. Alam niyo, mga minamahal, nung akin pong binigyan ng pagkakataon na ako'y dubalo sumama sa pamangkin ng aking mahal na asawa, dahil sila po ay nasave po sa dako po ng Baguio noon. At nung siya ay namasyal po dito, sabi niya, tita, sumama ka sa akin. Sabi niya, dahil bakit ang lungkot-lungkot ng mukha mo? Sabi po, at sumama kayo sa akin sa gawain na mahal na Panginoon dahil kung ano ay inyong dinadalang problema, kayang-kayang lutasin ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo, mga minamahal, unang dalo ko po kaarawan ng aking panganay na anak. October 9, mga minamahal, 1994. Una kong dumalo sa gawaing ito, mga minamahal. At nung aking pong nasaksihan, mga minamahal, ang gawain na ito na buong maghapon, mga minamahal. Sa mga nagpapatotoo, mga minamahal na aking napapakinggan, alam niyo po, tumutulo aking luha. At sabi ko noon, mga minamahal, kung totoo ka, mahal na Panginoon, hindi ko pa po alam yung mahal. Kung totoo ka, katawang kong Diyos at sayang gawain, sabi ko, baguhin mo aking buhay. Ako'y maglilingkod sa iyo. Nung tinanggap ko, mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus, at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo, mga minamahal, ang Diyos sa gawain ito ay kumikilos ang mahal na Panginoon. Dahil magmula noon, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa unat dalangin po ng ating mahal na Pastor Wildis Rada Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, lahat pong bisyong aking nabanggit, ito po'y inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Dahil talaga po noon, pagkagising ko, mga minamahal, talaga naglalagay na po ako ng para sa mata. Brown po yung taas ng mata ko sa silong. Ito po ay itim. Mahilig talaga po ako sa kurorete, maging sa hikaw ko talagang napakalaki, mga minamahal. At aking mahal na asawa, dahil noon, mga minamahal, talagang hindi ko po naranasan nagbuhay dalaga dahil nung kinasal po ko, mga minamahal, magpi-15 lamang po ko. Kaya hindi ko po naranasan nagdalaga, kaya aking mahal na asawa, talaga na sabi ko, pinipilit ko pong isayaw lagi ako. Kahit may mga anak po kami, nandyan po na palagi po akong sinasayaw dahil
pag hindi niya ako isayaw, talagang aawayin ko po yung aking malasawa. Kaya palagi po kaming nagcha-cha-cha, dyan mga minamahal. Kahit aking mga anak, gutom na, sumasayaw po kami ng aking malasawa. Dahil talagang hindi ko po naranasan talaga noon ng buhay dalaga. Kaya sabi ko, kung anong isayaw mo ako dahil nakikita ko yung mga sasayawan, nandun mga dalaga, nagsasayawan, talaga na pagdating namin sa bahay, sabi ko, isayaw mo ako dahil gusto ko rin sumayaw. Alam niyo po mga minamahal, kahit nandyan, umaga na po, magdamag na po kami nagsasayaw ng aking mahal na asawa. Di pa po kami huminto, subalit napakabuti ating pinakamamahal na Jesus nung aking siyang nakilala, binagong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming pong salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinasasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan na aming mga karamdaman. Sa aking mga apo, mga minamahal, itong mga nakaraang linggo na talagang sila po'y sabay na inubod, nilagnat. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus dahil sila na rin po'y pinagaling sa kahabagan na mahal na Jesus sa panghalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Sila rin po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong pasalamatan mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon, na noon po mga minamahal, nasubukan ko pong nag-overnight, kasama ko po yung aking dalawang anak. Alam niyo po mga minamahal, aming nasakyan na tricycle, talaga pong lasing yung driver, mga minamahal. At sa sobrang bilis, mga minamahal, dahil noon po'y tabla pa po yung aming tulay, may butas, mga minamahal, talagang grabing lakas po ang pag-impact ng gulong dahil biglang nahulog, mabilis siya, mga minamahal. Grabe pong lakas, mga minamahal, na nauntog aking ulo sa bakal. Subalit, sa kabutihan ng mahal na Jesus, sa tulong at habag na mahal na Panginoon, sa dalangin po ng ating mahal na pastor, alam niyo po mga minamahal, naramdaman ko po aking ulo ay bato na pumupok doon sa bakal. Walang sugat, walang bukol, mga minamahal. Labis ko pong pinapasalamatan, mahal na Panginoon, sa kanyang pag-iingat sa amin, sa akin. At pinarating kami dito ng maluwalhati, mga minamahal, dahil overnight prayer po noon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng kanyang mga pagpapala. Biyaya na nagmumula sa kanya. At alam niyo mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Jesus nang ako'y mga anak, mga minamahal, na sa aking panganganak, naipanganak ko po ng normal po aking bunsong anak, mga minamahal. Subalit, pagkalabas po ng bibi, patuloy po akong nag-bleeding, mga minamahal. Ako na po inuubusan ng dugo, hindi na po ako makahinga. At alam niyo mga minamahal, sa mahal na Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoon, paghimalaan mo ako, dugtungan mo pa aking buhay dahil maraming anak na pinigay mo sa akin. Kawawa po sila. Totoo, mga minamahal, na sa tulong at habag na mahal na Jesus, na bagaman ako'y naubusan po ng dugo, mga minamahal, subalit nasubukan ko rin po, mga minamahal, na dahil 2 beses pong nangyari po sa akin na ganito, mga minamahal. Ako na po ay namatay, mga minamahal. Subalit, sa tulong at habag na mahal na Jesus, sa kanyang kahabagan,
Nasa una't dalangin ng ating mahal na pastor, kabalikan ng ating mga minamahal na mga gagawa. Ako'y muling binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Maraming Hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bilang karagdagan ng aking pasasalamat, kami po'y mag-alay ng mga makalangit na awitin bilang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aking tinatawagan po, aking pong mga kasama po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sana'y maalala bilang mga awit para kay Jesus, na ang buhay ay handog at sa kalooban niya ay susunod. Awit kaligtasan para sa hindi pa sa di rin makakita upang matanaw niya ang liwanag niya. O kay Kristo ang mabuhay, ang iba'y mapapahamak, di ako di tayo. O kay Kristo ang mabuhay, ilaw niya sa buhay ko ay sundan mo. Kung minsan ay sumusuko, naiisip na tumigil na ako. O Jesus, sana'y umala ng ibang mang-aawit ng awit mo.
purihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Amen. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong at sa papuring awit, alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal
sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Fernando de Guzman at siya po ay sundan ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagpaparangal, pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon. At ganoon din po sa mga turo at aral na iniwan sa atin, minamahal, Honorable Pastor Wildy E. Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanilang minamahal mga anak, family Almeida, at sa mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating minamahal, beloved Ordained Preacher, Brother Boboy Nier, sa kanyang minamahal na anak, Sister Wise Nier, sa ating mga minamahal na beloved elders, church, sa inyo mga minamahal na kapatiran, datihan man, sita, baguhan, isang mga pagpalang gabi na po sa ating lahat mga minamahal. At muli po ako napupuri at nagluluwalhati, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Sa pagkakataon pong ito, nabigyan na naman po ako ng pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, muli po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal, na patuloy po na sumusunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Dumadalo ng 3 bisis sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. At sa pag-iingat sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal, sa tulong ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, sa dalangin ng ating Pastor Wildy Almeida. Mga minamahal, dati-dati rin po nang hindi pa kami nakakilala sa mahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Ako po ay lumaki po sa isang minahan, mga minamahal, sa dako po ng Kuto, Masinlok, Sambales, mga minamahal. Kami po ay 6 na magkakapatid, mga minamahal, 2 babae, 4 na lalaki, mga minamahal. Doon po kami lumaki, mga minamahal, nagbinata hanggang sa sila may nagpamilya, mga minamahal. Subalit ako po, mga minamahal, sapagkat ako po yung pangalawa sa bunso, mga minamahal, talagang ang buhay ko po rin, mga minamahal, talagang masasabi ko po na wala po akong kapayapaan, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, nabarkada na po ako sa mga manginginom ng alak, mga minamahal. Talagang ganun po, mga minamahal, sa isang minahan, mga minamahal. Kasi po kami rin po ay may reliyon, mga minamahal. Subalit, wala pong nagawa ang reliyon sa amin, mga minamahal. Nandun po ang aming mga karamdaman, mga minamahal. Magulang ko, mga minamahal, mga bisyo, mga minamahal. Yan po, bat-bat kami ng mga karamdaman, mga minamahal. Nag-aalala sa buhay, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, talagang mainginom po ako, mga minamahal, sa aking kabataan, mga minamahal. Umilit din po ako ng marijuana, mga minamahal. Lahat din po ng mga kaisipan ng kalalakihan, mga kaisipan, mga minamahal, ng laman, mga minamahal, sa akin din po, mga minamahal. Talagang marumi ang aking isipan noon, mga minamahal. Ganun po ako, mga minamahal.
hanggang ako po, mga minamahal, ay napaaway sa mga empleyado, mga minamahal. December po yun, mga minamahal. Victory Ball, mga minamahal. Napakalaking okasyon, mga minamahal. Andun po ako sa bahay. Nagbihis po ako, mga minamahal. Pumunta na po ako agad sa basketball court kasi doon po ginanap po yung mga minamahal. Andun po yung mga barkada ko po, mga minamahal. Nasa gilid po ako niyan. Umiinom po ako, mga minamahal. Hindi ko po inaasahan na mangyayari po ito sa aking mga minamahal. Yung mga empleyado, mga minamahal, ubos na rin po yung iniinom ko. Pumunta po ako sa kabila, mga minamahal. Doon po ako napatrouble, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, lasing na po ako. Dahil po sa bisyo ko po, mga minamahal. Na ako po yung naulian po ng isang baril, mga minamahal. Ngunit hindi ko po ito baril, mga minamahal. Pinahawak sa akin, mga minamahal. Yung po nakuha ng mga guard, mga minamahal. Wala pa akong magawa dahil hindi ko na rin po alam ang ginagawa ko, mga minamahal. Gabing-gabi po yun, mga minamahal. Tinravel nila po ako, kabundukan po yun, mga minamahal. At delikado po yun, mga minamahal, talaga. Wala pong awa, mga minamahal, ang ginawa nila sa akin, mga minamahal. Hanggang makarating po ako sa bayan, mga minamahal. Doon po, kinamagahan po yun, mga minamahal. Doon ko po, naisip na ako'y nagsisi sa ginawa ko po, mga minamahal. Ngunit huli na, mga minamahal, sapagkat nawala na po yung pag-iinom ko po, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Isang buwan din po akong nakulong, mga minamahal, dahil po yan, mga minamahal, sa kalasingan po, mga minamahal. Hanggang sa inayos po ng kuya ko po yan, mga minamahal. Inayos po ng kuya ko po hanggang sa naayos nila po, mga minamahal. Dito po sa San Carlos umuwi po ako, mga minamahal. Kasama po ang aking mga tatay, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Yung mga ambisyon ng isang kalalakihan, mga minamahal. Talagang hindi po maalis sa akin, mga minamahal. Yan po ang nagbigay sa akin ng kahirapan ng aking buhay. 20 years po ako nagtrabaho sa iba-ibang kumpanya, mga minamahal. Subalit, wala rin po akong naipon, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Sapagkat may isa po akong kapatid na nakakilala sa gawain ito, mga minamahal. Napanood lang po namin sa TV, mga minamahal, na nangangaral ang ating minamahal na pastor, mga minamahal. Dito pala kami tatawagin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po, talagang yung kuya ko po rin yan, maraming karamdaman, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nang dahil sa kanila, mga minamahal, ako po ay nakakilala sa mystery pong ito. 1998 po yun, mga minamahal. Overnight prayer po yun, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, nung ako po ay pumasok sa gawain ito, mga minamahal, gabi po yan, mga minamahal. May sumalubong na malamig sa aking katawan, mga minamahal. Sumalubong po yun. Napakalamig, mga minamahal. Napakalamig po, mga minamahal. Doon po ako nasib sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Nang umawit ang mga awit, mga minamahal, solemn song, mga minamahal, sa kalagitnaan po yan, mga minamahal. Lumuha po ako, mga minamahal. Napaluha po ako, mga minamahal. Talagang kagalakan po yun, mga minamahal. Masaya po ako noon, mga minamahal. Hindi ko pala alam yung pala ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Inadama na ang mahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Nung ipinangaral po ang bautismo sa tubig, mga minamahal, umaga na po yun pinangaral ng mga ngaral, mga minamahal. Dali po akong pumunta, mga minamahal, sa harapan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, na ako po ay nabautismuhan, mga minamahal. Umahon po ako, mga minamahal. Umuwi po ako, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko po, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila. Ganun po. Grabe po yung kagalakan na nararamdaman ko sa aking sarili, mga minamahal.
Yung po, Wednesday, mga minamahal, dumalo po ako. Ganon din, mga minamahal, naramdaman ko uli, mga minamahal, na may sumalubong uli na malamig sa aking katawan, mga minamahal. Nang umawit ang mga awit, ganon din po, lumuha din po ako, mga minamahal, sa kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yun, nagpatuloy po ako, mga minamahal. Masaya po akong naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung una ko po nagkilala siya, masaya po akong naglilingkod sa mahal na Panginoon. Ganun pala ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nangako po, mga minamahal, magtrabaho sa Baguio, mga minamahal. Talagang masaya po ako sa dako po ng konbensyon, mga minamahal. Masayang masaya. Nasa kabanalan po ako, mga minamahal. Talagang pag ako'y nagpupuri, mga minamahal, nasa harapan po ako, mga minamahal. Talagang masaya po ako, mga minamahal. Ganun po ang pag-ibig ng Diyos sa akin, mga minamahal. Dahil po sa trabaho ko po, mga minamahal, napalayo po ako sa gawain, mga minamahal. Nangungupahan lang po ako sa Baguio, mga minamahal. Tatrabaho po ako sa factory, mga minamahal, sa dako po ng Luwakan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, unti-unti po akong nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan na lang po ako dumadalo, mga minamahal. Hanggang sa mawala na po ako, mga minamahal. Yung po, mga bisyo po, mga minamahal, bumalik po yan, mga minamahal. Mas grabe pa, mga minamahal. Yung mga barkada ko sa trabaho, mga minamahal, kasama ko na yan, mga minamahal. Napupunta kami sa mga, dyan sa Baguio na yan, mga minamahal, sa taon, mga minamahal, gabing-gabi. Hanggang sa kami ma-trouble, mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa dalangin ng ating pinakamamahal na Panginoon, gumawa ng kaparaan ng mahal na Panginoon. Ako po, mga minamahal, dahil po yung trabaho namin, mga minamahal, sa lamang po ako na kontraktual, mga minamahal. 7 years po ako nagtrabaho dyan sa Baguio na yan, mga minamahal. Ginagawa po namin leather jacket, mga minamahal, sa gloves. Yan po, mga minamahal, talagang wala nang mangyari sa akin, mga minamahal. Bumalik po ako sa San Carlos, mga minamahal. Niisip ko, dumalo uli po ako dito, mga minamahal, subalit dahil po sa kahirapan ng buhay, mga minamahal, talagang mahirap ang buhay namin, mga minamahal. Kung hindi ka maghahanap buhay, mga minamahal, dahil po sa kakulangan, mga minamahal. Nagtrabaho po ako sa mining, mga minamahal. 10 years ko po dyan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nakakadalo po ako sa Santa Cruz, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, na pinapalalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, na lagi kong alisin po yung bisyo ko po, mga minamahal. Alam po niyo ang ginawa ng mahal na Panginoon. Dahil po sa ang trabaho ko po, nasa underground po ako, mga minamahal. Kaya mahirap magtrabaho sa underground, mga minamahal, sapagkat nilalabas niyo po yung produkto, mga minamahal. Mano-mano po yan, mga minamahal. Hanggang sa maliw po ako, mga minamahal, sa kabagan ng mahal na Panginoon. Nung naliw po ako, mga minamahal, year 2019, mga minamahal, dito na po ako. Nanumbalik po ako sa mahal na Panginoon. Mungi po ako ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, nagpatuloy po ako ng nagpatuloy na dumalo, mga minamahal, hanggang sa bumalik po yung kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Yung po, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Yung po, wala na po akong trabaho, mga minamahal. Ang inaasahan ko na lang po yung optional retirement ko po yun, mga minamahal. Yun na lang po. Nang in-apply ko po yung sa SSS po yun, 5 years na, kung 55 mo, 5 years na diretso sa underground, totally na magpipensyon ka, mga minamahal. Ngunit kulang, mga minamahal. Kulang ng 2 buwan bago ako magpensyon, mga minamahal. Pinalangin ko sa mahal na Panginoon, tulungan mo po ako, mahal Panginoon.
ito na lang po ang aking aasahan ako sa kanya. Punta po ako sa SSS, mga minamahal. Pinalain ko sa mahal na Panginoon. Pinilit ko po yun, mga minamahal, sa opisina, mga minamahal, na ginawan po ako nagpagawa po ako ng certificate of employee, mga minamahal. Job description, mga minamahal. Ang sabi ng employer dito po sa SSS, kulang ka pa ng 2 buwan. Ako po, mga minamahal, ay nakipag-usap sa kumpanya namin, mga minamahal. Dahil po sa hulog ko po, doon nila makikita kung diretso yung trabaho mo, mga minamahal. Yung po, pinaisip ng mahal na Panginoon yung geologic mapping, mga minamahal. Sa loob ng underground, nagmamapa po kami ng kuya ko po doon. Yung po, mga minamahal, ginawaan ko po ng job description, mga minamahal, upang ma-aproban yung 4 na taon at 8 buwan, mga minamahal. 2 taon na nilagdag po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, na-aproban po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na-aproban po ng SSS po yun, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon, malaking bagay po yan, mga minamahal, sapagkat malaking tulong po yan sa amin, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. At ganoon din po sa mga mahirap unawain, mga minamahal, ang himala ng Diyos kung wala kang ang pananampalataya mo, mga minamahal. Ganito po yun, mga minamahal. Nung kunin ko po yung certification ko po sa Maynila, mga minamahal, tumawag po ako doon. Ang ginawa ko po, ang sabi nila, kunin mo yung sulat at dumating na, sabi nila sa akin, sa LBC, mga minamahal. Ako po inalangin, mga minamahal. Punta po ako sa LBC, mga minamahal. Napakaraming tao yan, mga minamahal. Napakaraming sulat, mga minamahal. Nagtaka po yung nagbibigay ng sulat dahil yung sulat po, nasa harapan na nila, mga minamahal. Nagtaka yung babae, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po rin yan, mga minamahal. Sa pagkaunawa ko, ginawa ng Diyos po yun, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal. Yung lupa namin, mga minamahal, sa kabila, mga minamahal, may saging po yan, mga minamahal. Nakaharang na yan pumasok na sa lupa namin, mga minamahal. Hindi na po makakadaan yung tricycle. Kung puputulin ko po ito, kako sa akin isip, mga minamahal. Mga galit sila, mga minamahal. Alain po ako sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon. Kung puputulin ko po ito, mahal na Panginoon. Mga galit sila, mga minamahal. Kinabukasan po, pinutol nila, mga minamahal, yung may-ari ng saging na pumasok sa lupa namin, mga minamahal. Salamat sa mga himala na yan, sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, mga minamahal, nang ako po ay pauwi dito sa San Carlos, mga minamahal. Galing po ako ng Santa Cruz, mga minamahal. Yung wallet ko po, mga minamahal, sapagkat sumakay po ako sa tricycle, mga minamahal, pauwi po dito sa San Carlos, mga minamahal. Sa tricycle po ng aking katrabaho, mga minamahal. Dumaan pa kami sa bahay nila, mga minamahal. Pagdaan namin sa bahay nila, yun doon na po nahulog yung wallet ko po. Hindi ko po alam. Ngayon, pinaisip ng mahal na Panginoon, may isang tindahan, mga minamahal. Ang tindahan po yan ang nagpaisip sa akin, mga minamahal. Nung kapkapin ko yung wallet ko at bibili po ako, yun po, mga minamahal. Nahulog na pala yung wallet ko, mga minamahal. Ang laman po yan, 30,000, mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung wala yung tindahan, hindi ko na po alam na nahulog po yun, mga minamahal. Yung po, mga 20 meters, doon po nagkalat yung mga wallet ko po, nagkalat yung mga ID, pati yung ATM card. Ang laman po ng ATM card, 30,000 po yun, mga minamahal. Ang wallet na wala po, nakuha nila. Yung nasa gitna na po ako, kukunin ko na po,
may sumalubong sa akin, binalik po yung wallet, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi nila kinuha yung mga requirements, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Sa ganun din po sa pag-iingat ng Diyos, mga minamahal. Wednesday po yun, mga minamahal. Crosscut, mga minamahal, sa daan, mga minamahal. May kutsi na napakabilis, mga minamahal. Nakabisikleta po ako niyan, mga minamahal. Paglabas ko sa crosscut na yan, dumaan po yung napakabilis na kotse, mga minamahal. Salamat po ako sa mahal na Panginoon. Muntik na akong nadaplisan, mga minamahal. Uminto po yun, may-ari ng sasakyan. Ang sabi sa akin, galit siya, mga minamahal. Nagpapakamatay ka ba? Sabi sa akin. Hindi ko rin po alam na ganun mangyayari. Patungo po ako dito sa gawain, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon sa pag-iingat na yan, mga minamahal. Napakalagi. Salamat po sa mahal na Panginoon. Kaya ako po, mga minamahal, nagpapatuloy sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang tinitignan po natin, mga minamahal, yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo magsumamba na may katapatan, mga minamahal, sapagkat lagi natin nararamdaman ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung hindi natin makukuha sa labas, mga minamahal. Dito po natin makukuha sa ating pagkakatipon-tipon, mga minamahal. Ang kagalakan na yan, mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, pasasalaman, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ay salamat po. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Sa maganda pong dumarating sa ating buhay, minsan meron tayong mga problema mabigat, meron tayong mga karamdaman na hindi mapagaling po ng sino man, mga minamahal. Kaya po sa mga bagay na yan, mga minamahal, ay isang pagpapala po yan, mga minamahal, sa mga tao po, mga minamahal na nag-aanap ng kalunasan ng kanyang mga problema, mga karamdaman, mga minamahal, gusto magbago, mga minamahal. Kailangan po lang natin talaga na masumpukan natin katotohanan, mga minamahal. Ang nakalulugod na panalangin sa bandinig ng mahal na Panginoon, nagtatanong tayo kung nasaan yung katotohanan dahil gusto natin maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yun po yung pinakamagandang gawin po ng mga gustong umanap sa mahal na Panginoon, na sila po, mga minamahal, ay dalhin sa katotohanan. Sapagkat kung mananatili po tayo dun sa ating sarili lang na pananampalataya, mga minamahal, para sa iyo, mga minamahal, tama na yun, mga minamahal. Mali po yun, mga minamahal. Tanungin natin ang mahal na Panginoon kung nasaan ang katotohanan. Yun po yun. At sasagutan natin pinakamamahal na Panginoon sapagkat nalugod siya. Mga minamahal, sana sampit na yung labi na hinahanap ng siya sa katotohanan. Masumpungan sa katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dati-dati, singgiro ka, mga minamahal. Ay babaguhin ka ng mahal na Panginoon kasi wala naman lasinggirong pupunta ng langit. Walang magnanakaw na pupunta ng langit. Walang nakikipag-away na pupunta ng langit, mga minamahal. Walang pupunta sa langit na nabubuhay sa laman, sa galit, sa puot, sama ng loob, mga minamahal. Ang mananatili na lang po, mga minamahal, pagdating ng araw, pag-ibig na lang po, mga minamahal. Dahil sa langit, puros pag-ibig po, mga minamahal. Kaya po tayo magmahalan, mga minamahal. Yung buhay natin noon talaga, mga minamahal, hindi natin alam na mayroon palang Diyos na nagbabago ng buhay ng tao. Mayroon palang Diyos ang nais niya na ang lahat ng tao, mga minamahal, ay mga ligtas sa mga minamahal. Kaya ang gagawin lamang po ng mga tao, mga minamahal, sa mga nakikinig, ganun, mga minamahal, sa naayuan po natin. Yung pag-ayo po, mga minamahal, number 1 po na
binibilin sa atin ng pinakamamahal yung pag-aayo. Kasi nasa huling araw na po tayo, mga minamahal, hindi na po yung panahon noon na mahaba pang panahon. Hindi tayo mag-ipon ng kayamanan dahil matagal pa ang panahon. Darating pa yung mga lahi natin, mga minamahal. Ngayon, wala na po yan na minamahal. Ang mundong ito, mga minamahal, ay going to destruction ng mga minamahal. Kaya magpakainin po tayo, kaya mapalad po yung mga nagpupuyat sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mapalad yung tao kung ang mananampalataya, kung dumating ang kanyang Panginoon, ay ganun nga ang kanyang ginagawa. 2 o 3, ako'y nasa inyong kaligitnaan. Hindi kung nasa na mahal na pa yung mga anghel na mahal na pa, naririto mga minamahal. Eh paano po yung mga kapatid natin na wala dito? Mga minamahal na kanilang sinasadya po, mga minamahal. Di bali kung hindi po sinasadya, mga minamahal. Eh, paano po kung pinagpala tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon? Dati-dati, wala naman tayong sasakyan. Alis wala akong malaman na may sasakyan dito na minamahal. Kaya tayo pinagpala ng malapan, halos sila tayo may sasakyan. Eh, wala na pong dahilan para hindi po tayo makarating dito, mga minamahal. Napakalaga po ng ating kaligtasan. Kaya nga po nagpapatutuo tayo dito, mga minamahal, upang ating mga minamahal na bisita, ating mga minamahal na kababayang kapwa-tao, mga minamahal, ay sila din po, mga minamahal, pagpalain ng mahal na Panginoon. Sa pagkagagawa ng himala, ang ating mahal na Panginoon, sapagkat siya din nagsabi, kung di siya gagawa ng himala, walang maniniwala sa Kanya, mga minamahal. Kaya napakalaga po yung patutuo ninyo, yung pag-aayo, mga minamahal. Nakatala po sa book of remembrance yan, mga minamahal, yung ginagawa natin. Kaya kainin po tayo, mga minamahal, malapit na po lahat na ng tanda. Iba na po yung klase ng panahon natin ngayon, mga minamahal. Sobrang mapanganib na po, mga minamahal. Magbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya huwag na po tayo magtipon ng kayamanan dito sa lupa, mga minamahal. Yung kayamanan natin na sa langit, hindi dito sa lupa. Yung grabing pagpapala ng mahal na Panginoon dito sa lupa, gamitin natin sa pamamalakaya ng kaluluwa. Mga minamahal, yung mga kapatiran natin, mga minamahal na hindi na po nakakadalo, yung mga sasakyan, mga minamahal. Alam niyo po, ito po mga minamahal. Wala tayong pinapanalangin na araw, gabi-gabi, tinatangis natin, madaling araw, mga minamahal, yung kapatiran na hindi natin nakakita dahil sa kawalaan, mga minamahal. Napapanaginipan natin yan, mga minamahal. Oo, napapanaginipan, mga minamahal. Hindi po tayo nagsisinungaling. Yung mga kapatiran na wala dito dahil sa kawalaan, sana medyo yung puso natin, mga minamahal, ay mahipo po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Huwag tayong magtipon ng kayamanan dito, mga minamahal, sa lupa. Yung pagpunta mo sa kapatiran mo, mamaya pupunta mo yung kapatiran mo sa kayamanan sa langit, yan, mga minamahal. Yung mga nanghihinang mga kapatiran, yung pag-aayo mo, mga minamahal, yan po yung mga kayamanan sa langit, mga minamahal, na mananatili magpakailan-kailan pa. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ang lahat ng kapurihan, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Medyo nagpapaliwanag lang po tayo ng kunti, mga minamahal, sapagkat mga bagay po talaga na pinag-uusapan natin dito ay nakakalugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa laksang anghel ang naririto, ang mahal na Panginoon, 2-3 narito, mga anghel na mahal na Panginoon. Kaya yung mga bakanting upuan, na minamahal, kala nyo wala nakaupo dyan, mayroon pong nakaupo dyan, mga anghel na mahal na Panginoon, kasi narito mahal na Panginoon eh. Amen po ba? Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved sister Bakuyag po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Tariel Tawaran po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at sa di natin malilimutan ng mga turo at aral ng ating kagalang-galang na mahal Pastor Weldes Chad Almeda at sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family, sa lahat po ng mga preachers, workers, sa inyong mga kapatiran ng magandang
madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord. Napupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil isa rin po talaga akong kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus upang makakilala sa gawain ito po mga minamahal. Kasi po, dati po mga minamahal, talagang napakahirap po akayin sa ganitong gawain. Dahil noon po mga minamahal, isa rin po ako talagang nandiyan na niyakap ko po ang pagka-Katoliko po mga minamahal. Kasi noon, bagamat ako'y sinisiran, binabaliwala ko lang kasi akala ko nung ako po naging Katoliko ay doon na yung nasa katotohanan. Ngunit maling-mali pala ako dahil po tunay po mga minamahal na talagang sabi ko ngang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Dahil bagamat tinatanggihan ko itong gawaing ito, ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus sapagkat po ginamit po ng aking beloved kong anak na nagkaroon po siya ng karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, talagang grabe yung dumapo sa aking mahal kong anak dahil yung, alam niyo po yung nagkakaroon po siya ng maliliit na butil po mga minamahal. Tapos kapag ito mga minamahal ay lumalaki, pumuputok po ito mga minamahal, kumakalat sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Ito po yung sobrang kati po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, dinala ko po ito sa pagamutan po dyan po sa San Lazaro Hospital na talagang nandyan po yung mga espesyalistang doktor po na tumingin po sa aking beloved kong anak. Ngunit nandyan po na pansamantalang kagalingan lamang po ang kaniyang natamo po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang dumating na po sa punto po mga minamahal na talagang grabe na pong nag-aalala po ako mga minamahal. Ngunit, nansan pa po mga minamahal na napakabuti talaga ng Malapainis sapagkat pinaalala pa rin po mga minamahal yung mga kapatiran na nag-share po sa akin na noong araw po mga minamahal ay binabaliwala ko. Ngunit, nung time na yun po mga minamahal na wala na po akong magawa po mga minamahal, yun na po yung time din po na ako po ay nagpakumbaba na lang po sa mahal na Panginoong Hesus. At alam mo yung mga minamahal, ako na po talaga yung lumapit po sa isang kapatiran po. Dahil sa mga panahon na yun, tumigil na rin po siyang nag-share sa akin. Ngunit, nung tatawagin na po talaga ako ng mahal na Panginoon sa gawain ito, ako po talaga yung lumapit na po na sinubukan ko po sumama po sa kanila. Na talagang, ang sabi ko po, pwede pong sumama sa inyo, sabi ko po mga minamahal, dahil wala na pong akong magagawa po mga minamahal. Kung hindi, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na lamang po ang aking aasahan po mga minamahal. At tunay na hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagkat nang dumalo po ako sa banal na gawain ito po mga minamahal, tunay po mga minamahal yung mga patotoo na sinasabi ng isang kapatiran po mga minamahal, talagang dito ko po talaga narinig yung mga patotoong kamanghamanghang mga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Alam yung mga minamahal, hallelujah. Talagang grabe po talaga yung ano ko po sa mahal na Panginoong Hesus sa mga time na yun po mga minamahal. Nansan po mga minamahal na talagang sabi ko sa sarili ko, grabe pala dito sabi ko. Noon sabi ko, tinatanggihan ko. Ngunit sabi ko, totoo talaga ang ating nakamamahal na Panginoong Hesus kapag pinili ka niya. Hallelujah. Dadalhin ka niya sa totoo niyang gawain. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, sa mga patotoo po, mga minamahal, sa mga awitin po, mga minamahal, dahil dito po, mga minamahal, grabe po yung mga awitin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang
dito po sa aking puso po mga minamahal ay talagang ramdam ko po itong mga minamahal. Alam niyo po, pagkatapos ng banal na gawain, talagang hindi na po ako talaga nagdalawang isip. Sinanggap ko na po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang Diyos at Hari ng aking buhay, tagapagligtas po mga minamahal. Pagkatapos ng banal na gawain, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, sa aking pagdalo na 3 beses sa isang linggo po mga minamahal, hallelujah. Nandiyan po na bagamat noon po mga minamahal, walang pamasahe po mga minamahal, talagang yung mga nagbunga sa akin po mga minamahal, sila po yung sumasagot po mga minamahal. Tunay nga na dahil dyan na dumadalo po ako sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Wilde Stradalmeda, yung po mga minamahal, yung galis ng aking mahal kong anak, hallelujah, ito po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, hallelujah. At talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po dati pong aking mga mahal kong mga anak, mga sakitin yan sila, mga bata pa po yan, madalas po kami sa hospital po mga minamahal. Kunting lagnat lang po yung mga minamahal, takbo kagad sa ospital. Subalit tunay na ating Diyos ay talagang nandiyan na Diyos na nagpapagaling po mga minamahal. Dahil tayo po mga minamahal, manalangin lang po tayo, lumuhod, magpuri, humingi ng habag sa mahal na Panginoong Yesus. Ating mga panalangin ay tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. At ganyan din po, pinapasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Yesus sa mga himala rin po mga minamahal dahil po 2004 po mga minamahal na ako po ay nakunan po mga minamahal, talagang grabing isang linggo po ako nag-bleeding po mga minamahal, talagang yung pitos po mga minamahal ay nasa sinapupunan ko po, tupoy bulok na po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng mahal na Jesus, hallelujah. Sa pamamagitan ng pagpupuri, pananalangin, pagdalo po sa banal na gawain, pagsisisi po mga minamahal, hallelujah. Tunay po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal na bulog na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na hindi po ako nagparas pa po mga minamahal, hallelujah. Ganyan din po, pasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Yesus na nagkasakit din po ako noon po mga minamahal, ng grabe po mga minamahal. Na talagang grabe po yung paglilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, talagang nagsimula yan na nandyan po yung natrangkaso po ako mga minamahal at talagang nabinat din po ako. Kasama na po mga minamahal, ng pagkabinat po mga minamahal ay nandyan na inubo na po ako mga minamahal hanggang sa grabe yung aking ubo po. Hanggang sa, hindi na po ako nakakatulog ng gabi. Umabot po yan ng 1 buwan po yan, mga minamahal. Ansan pa rin po yung mga minamahal na talagang nagkulay gansa na rin po ako. Yung kulay dilaw po yung aking katawan na po, mga minamahal, na parang mamamatay na rin po ako, mga minamahal, yung time na yun. Ngunit ako pinanampalataya sa mahal na Panginoon Jesus. Isang kapatiran po mga minamahal na pupunta sa aming bahay. Nakita niya yung itsura ko po mga minamahal. Sabi niya po sa akin po mga minamahal, kapatid, sabi niya, magpa-check up ka na kasi iba na yung itsura mo, sabi niya. Pagkat po mga minamahal, yung time na yun po talagang grabing payat na po ako. Kung matulog po ako mga minamahal, hindi na po ako humiga po mga minamahal kasi pag humiga po ako, para po akong nalulunod po mga minamahal. Talagang pakiramdam ko po mga minamahal ay mamamatay na po ako. Ansan po mga minamahal na talagang nakaupo na lang po ako mga minamahal kasi upo na po ako ng upo po mga minamahal. Ansan po mga minamahal na talagang ansan pa rin po yung talagang pananampalataya ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hindi ko po sinunod yung sinabi ng kapatiran ng sabi ko po, bahala na ang mahal na Panginoon sa akin, sabi ko.
nag-release po ako ng pananampalataya, mamatay man o mabuhay. Sabi ko, maglilingkod ako sa mahal na Panginoon. Sabi ko po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay nga na ay isang kapatiran natin ay nagdala po ng manggagawa po sa aming bahay. At ako po inilihans po, mga minamahal. Hallelujah. That time po, mga minamahal, ang aking nalabadasaban na hindi pa po yung nakakakilala. Kaya grabe po yung pag-uusig niya po sa akin. Na talaga nga sabi niya sa akin, sabi mo, ang Diyos dyan nagpapagaling, ay bakit nagkaroon ka ng karamdaman na ganyan? Sabi niya po, mga minamahal. Alam niyo po, sabi ko, sinagot ko po yung aking nalabadasaban na sabi ko, kahit ano pang sabihin mo, nagtitiwala ako sa Diyos dahil alam ko siya lang ang magpapagaling sa akin. Sabi ko, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, talagang tunay po, ating Diyos ay buhay, makapangyarihan, mapaghimala. Pagkat po, mga minamahal, yung time ninyo na ilihans po ako, mga minamahal, talagang nagkaroon po ako ng kalakasan po, mga minamahal. At nung kinabukasan na yun po, mga minamahal, araw po ng linggo po, mga minamahal, talagang nandiyan na, bagamat talagang hinang-hina po ako, mga minamahal, ngunit hiningi ko sa mahal na Panginoong Yesus na bigyan ako ng kalakasan. Hallelujah, makadalo ako sa banal na gawain. Sabi ko, alam niyo, mga minamahal, tunay ang Diyos ay buhay po, mga minamahal. Pagkat yung Miyerkules na yun po, mga minamahal, ako po yung nakadalo po, mga minamahal. Andang-tanda ako po yun. Alam niyo, mga minamahal, na umawit po yung mga Jesus Finest Generation Choir po, mga minamahal. At talagang nandiyan nung nagkakapuspusan na po, mga minamahal. Sinabayan ko rin po ng pagsisisi po, mga minamahal. Humingi po ako ng habag sa mahal na Panginoong Yesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung ano man ang pagkukulang ko, mahal na Panginoon. Sabi ko, ipaisip niyo sa akin. Sabi ko po, mga minamahal, hanggang ansan po, mga minamahal, na pinaisip sa akin ng mahal na Panginoon kung ano ang dapat, kung ano ang nais ng mahal na Panginoon sa akin. At time po, mga minamahal, nung humingi po ako ng tawad sa mahal na Panginoon, alam niyo po, grabe po, naramdaman ko po ang presensya ng mahal na Panginoon. Grabe, napuspos po ako ng banal na Espiritu po, mga minamahal. Talaga, napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus, sapagkat yung pagkatapos sa banal na gawain po, mga minamahal, nagpalehens po ako dito sa harapan po, mga minamahal. Pag-uwi ko po ng bahay po, mga minamahal, para lamang po akong nagdahilan po, mga minamahal, sapagkat ako po'y pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Na pagdating ko po ng bahay po, mga minamahal, ang aking beloved husband, nagtaka po siya. Kaya doon po yun, mga minamahal, na unti-unti pong hinipo ang aking beloved husband dahil hindi nga po siya naniniwala po sa gawain ito po, mga minamahal, noon. Kasi sabi niya, nagtalagang kahit anong gawin mo sa akin, hindi mo ako mapapapunta dyan. Pero nung nakita niya yung grabing himala po sa akin po, mga minamahal, tunay nga na ang mahal na Panginoon na rin po ang gumawa ng paraan po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na talagang siya po ay maniwala na dito sa gawain ito po talagang ang Diyos natin ay buhay, makapangyarihan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ngayon din po, pinapasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na kanina lamang po, mga minamahal, hallelujah, na ako po ay kumakain po, mga minamahal, hallelujah, nandyan po, mga minamahal, na talagang nandyan na gusto ko na po talagang nabulunan kasi ako, mga minamahal, gusto kong uminom na ng tubig po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pag inom ko po ng tubig po, mga minamahal, alam niyo po, may dito po sa lalamunan ko po, mga minamahal, may biglang may bumara po, mga minamahal. Hindi na po ako makahinga po, mga minamahal. Ang tagal po, mga minamahal. Hallelujah, kahit anong gawin ko po, mga minamahal, hindi po ako makahinga po, mga minamahal, dahil meron pong bumara po sa aking lalamunan po, mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, pinaisip sa akin ng mahal na Jesus. Isigaw ko, hallelujah, praise the Lord po, mga minamahal. Pagsigaw ko po, mga minamahal, yung pong nakabara sa akin lalamunan, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus na patuloy niya ako pong kinakahabagan na
magamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Bagamat hindi man ako karapat-dapat at ako po'y ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo rigid ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang ating kapatid, sabi niya, hindi siya naniniwala, mga minamahal, sa gawain ito. Ay ba't narito po, mga minamahal, nagpapatutuo, mga minamahal. Bakit sinabi po ng banal na kasulatan, bago itatag ang sanlibutan, mga minamahal, pinili, hinirang na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon para maglingkod sa Kanya, magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Yun po yung katotohanan, mga minamahal. Kasi panahonan po yan, mga minamahal. Yung panahon, mga minamahal na hindi ka naniniwala, ngayon narito ka, naniniwala ka na, mga minamahal. Alam na mahal na Panginoon yung panahon na yun, nandito ka ngayon, magpapatutuo ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang mahal na Panginoon pumarito, mga minamahal, upang magbigay ng buhay, ang kasaganahan nito, mga minamahal. Tinan niyo po, mga minamahal, tayo pinagpapala ng mahal na Panginoon sa magkasinalita ng bibig ng mahal na Panginoon. Yan po nangyari ngayon sa Hong Kong, mga minamahal, yung residential area na 30 palapag na higit po yata, mga minamahal. Ilan na po yun nasunog, yun ang namatay yata, mga minamahal. Nung kahapon, 44, ngayon 55 na yata. Nag-increase pa po yata, mga minamahal. Asan yung pangako na mahal na Panginoon? Ba't hindi po nagaganap? Kaya nga po, napaka-importante po na hanapin natin yung katotohanan sapagkat ang salita ng mahal na Panginoon ay tunay at tapat, totoo, makapangyarihan. Tumawag ka sa Kanya at sasagot ako sa iyo at magpapakita ako ng mga bagay na hindi mo nga nalalaman. Dahil kung nasa katotohanan ka, mga minamahal, gumaganap ka ng kalooban ng mahal na Panginoon, tawagan mo siya, mga minamahal. Ililigtas ka ng mahal na Panginoon para luluwalhatiin mo siya, mga minamahal. Magpapatutuo ka sa lahat ng mga tao, mga minamahal. Uriin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi tayo mabayaan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi niya papahintulot, mga minamahal. Mayroon pa tayo mga anak, mga minamahal. Ayon sa katayuan ng ating kapatid, mga minamahal, kung wala tayo sa katotohanan, may iwanan niya na po yung kanyang mga anak. Kung sa katotohanan tayo, mga minamahal, hindi ko ang mahal na Panginoon, mga minamahal, malilit pa yung anak mo, na kukunin ka niya, hindi gagawin na mahal na Panginoon yan dahil gagabayan mo pa yung mga anak mo. Mga minamahal, bibigay pa yung buhay, mga minamahal, buhay mo upang gabayan mo yung mga anak mo, mga minamahal, sa paglaki nila, mga minamahal. Ikaw at ang buong sambayan na maliligtas. Kita niyo po, mga minamahal, umuusig sa kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Pangako po kasi ng mahal na Panginoon yan, ikaw at ang buong sambayanan ay dadalhin ng mahal na Panginoon sa katotohanan upang tayo magmanang kaligtas at buhay na walang hanggan. Ano man kung mamatay ka sa pananampalataya, pinangawakan mo, hindi ka tumalikod. Mga minamahal, patuloy ka naglingkod, kinuha ka ng mahal na Panginoon, yun na po yun. Yung dakilang pagpapala, mga minamahal sa mga Kristiyano, mga minamahal. Praises in the sight of the Lord, the deed of His saints. Kaya mapalad mo tayo, mga minamahal, mabuhay, Jesus Cristo ang matay, pakinabang. Yung pangako na mahal na Panginoon na langit, andun na po tayo, mga minamahal, kung lubin po na mahal na Panginoon. Minamahal, yun naman yung talaga, ang target po natin talaga, mga minamahal, yung langit na buhay na walang hanggan ang pangako na mahal na Panginoon. Di po ba, mga minamahal? Kasi dito sa lupa, puros kapigitian po, puros pagsubok, puros pagluha, mga minamahal, sama ng loob, mga minamahal, kung ano ang mga bagay ng pagsubok mo sa ating mga minamahal, mayroon tayong espiritu na mahal na Panginoon, napapagtagumpayan po natin ang lahat na sapagkat sumasa atin nga po ang mahal na Panginoon. Kung ako'y nasa inyo, sinong laban sa inyo? Kaya kung ano man nangyayari sa buhay na nasa ating mahal na Panginoon, ang tagumpay, mga minamahal Kristiyano, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon nasa atin, yun po yung tagumpay natin, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po, stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. You love
friend, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, outreach the beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapit. Open sleigh, on the fields we go, laughing all the way, and on the street, making spirit cry. Fine is the rising saints of
Praise the Lord. Buhay na palagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
God bless, beloved children ko sa papuring awit alayin natin lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat naman, nakarinig ako ng Christmas song, mga minamahal. Sa ngayon, mga minamahal, wala kang marinig na Christmas song, mga minamahal. Ang pinag-uusapan, mga minamahal, yung tungkol sa anomaly. Mga minamahal, bukas yata, mukhang may rally pa yata, mga minamahal, tungkol dyan sa mga anomaly na yan. Talaga po, kailangan po talaga ng tao, mga minamahal, para mawala po lahat yung mga problema dito sa bansang Pilipinas, mga minamahal. Wala na yung mga masasamang gawang yan, mga minamahal. Kaya nangyayari po yan, mga minamahal, dahil wala pong espiritu yung mga tao ng Diyos. Kaya nagagawa nila yan, mga minamahal. May espiritu pa naman na pag-ibig, wala na yung magnanakaw, mga minamahal. Yun lang pong solusyon dyan, mga minamahal, sa buong mundo. Kailangan magkaroon ng espiritu ng mahal na Panginoon Kristo, ang Diyos na nagkatawang tao na nabayubay sa krus ng Kalbaryo na sinasamba sa espiritu katotohanan. Yun lang po, mga minamahal. Kaya nga sinong tao na walang espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya. Ay ba't nangyayari po yung mga yan? Mga minamahal, maliwanag po sikat ng araw. Wala po mga espiritu na mahal na Panginoon. Dahil po, hindi po nakakalugod sa mahal na Panginoon mga ginagawa nila. Isa lang po, hanapin nilang katotohanan. Lumapit po lahat ng ating minamahal na kababayan dito, mga minamahal ating kapwa tao sa buong mundo, mga minamahal. Diyan po nila mapatutuhanan, mga minamahal. Natutuhan salita ng mahal na Panginoon. Ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Wala na po yan, problema, wala na yung gira. Ang lahat ng tao, may espiritu ng mahal na Panginoon. Totoo po yan, mga minamahal. Naranasan po natin. Dahil lahat dito sa katutuhan, mayroon tayong espiritu ng mahal na Panginoon. Kaya napalaya tayo sa paggawa ng kasalanan, mga karamdaman. Bakla, tumboy, pinalaya ng mahal na Panginoon. Bakla, tumboy, espiritong masama po yan. Masamang espiritu po yan. Eh, kung tatakas, kung mayroon nang lalapit yung bakla, tumboy dito sa ating mga minamahal, manahan ng espiritu ng mahal na Panginoon, tatakas yung espiritu ng pagkatumboy, magkabakla, magiging tunay na babae, tunay na lalaki. Ilan po ang solusyon niya, espiritu ng mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Balik-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved brother Tariel Tawaran po, mga minamahal. Sundan po siya natin, beloved sister Jonelyn Milan, yun ang first love. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal ng Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na po. Amen. Praise Lord po. Bago po ang lahat ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagpaparangal ay sa ating pinakalapis po lamang halapis Lord. At nagbibigay din po ako ng pag-alala din po sa ating parents in the Lord, halapis Lord, sa ating kagalang-galang na mahal pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, halapis Lord, at maging sa ating assistant pastor, Lina Kumon Almeida, halapis Lord, sa kanilang mga iniwan sa atin na aral, halapis Lord, hallelujah. Ganun din po, bumabati po ako sa buong Almeida family, halapis Lord, sa ating beloved children, halapis Lord, children-in-law, halapis Lord, ating kagalang-galang na pastor, halapis Lord. Maging din po, halapis Lord, sa babati din po ako sa ating beloved ordained preacher, Kuya Babunir, halapis Lord, sa kanilang buting anak at divine snare, halapis Lord, sa elder of the church, hallelujah, sa inyo po, sa mga lahat po ng mga ginagamit sa malubasan nating dakilang Diyos, halapis Lord, sa inyo po mga minamahal, pagkuhan madatian, maging sa webcast viewers, ang pagpalang gabi po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapis sa nabigyan po ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamanghang gawa, halapis Lord. Alam niyo po mga minamahal, kung sariwain ko lang po ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa halapis Lord, napakabuti ng ating pinakamalapis sa liya, masabi ko na maging ang inyong abang likod ay buhay na patutuho, halapis Lord. Bakit mga minamahal, nung araw, maalala ko, nung bago kami makilala sa ating dakilang Diyos, halapis Lord, sa musmus kong edad, nakita ko na ang aming pamilya ay walang patutunguhan bilang mamayan na halapis Lord. Andyan po na yung nakikita ko yung routine na aming pamumuhay, trabaho, yan lang po, parang mabubuhay ka, mamamatay ka, hindi mo alam kung anong meron bukas sa halapis Lord. Andyan na sa pagdalo namin sa dambuhalang relihiyon, taglay namin yung maraming sakit, halapis Lord. Kahirapan sa buhay, halapis Lord. Andyan na
Nung yung mga naunang Kristiyano yung nag-share sa amin, sabi nila, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagbabago ng buhay, nagpapala, Hallelujah Lord, tumutugon sa mga panalangin, Hallelujah Lord. Sabi ng aking beloved Father nung araw, Hallelujah Lord, bakit sa inyo kakaiba yung Diyos nyo, sa amin hindi kami pinapakinggan? Alam niyo po mga minamahal, sabi ng aking beloved Father sa patuloy na paghayo sa kanya, sige nga, pagbigyan ko na lang yung brother na to, total mabait naman sa akin, Hallelujah Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa kanyang pagdalo ang naabutan niya po na kapatiran, tatlong pamilya lang po mga minamahal. Sabi niya, gawain pa ba to? Pero andyan po na yung magpuri po sila sa ating pinakalapisos, kumilos ang balal na espiritu nating dikilang Diyos. Andyan po yung kapuspusan na hindi niya naranasan, Hallelujah Lord, sa dati niya pong dinadaluhan, Hallelujah Lord. Ganon din po mga minamahal, ang aking beloved Father ay may taglay na acute ulcer po yan. Kininda niya ng matagal na panahon, Hallelujah Lord. Nung makakilala sa panlagawain ito, taliwas sa kaalaman ng tao kasi sabi ng beloved manggagawa, Brad, mag-alay ka ng ayuno. Sabi ng aking beloved Ama, bawal nga po ako malipasan ng gutom, mag-aalay pa ako ng ayuno, ano na lang mangyayari sa akin. Pero sa panlagawain ito, Hallelujah Lord, alam niyo po mga minamahal, tinuruan po tayo ng manampalataya sa ating dikilang Diyos, Hallelujah Lord, sumandig sa karunungan ating pinakalapisos, hindi sa karunungan ng tao. Sa kanyang pagtalima, mga minamahal, hindi karakadakatin ang pinagaling ang kanyang sakit na ulcer, kundi pinagkaloob ng ating dikilang Diyos ang pagbabago ng kanyang buhay, Hallelujah Lord, sa kadalahilan ng magsisilbi siyang ilaw sa aking beloved ina, Hallelujah Lord. Andyan po na nagugulat ang aking beloved mother kasi pag uwi naming mag-aama, andyan na sobrang saya namin, Hallelujah Lord, na sabi niya hindi niya nakita sa mula mag-asawa sila na aking ama. Kaya nung sabi niya, sweetheart, pwede ba akong sumama sa iyong dinadaluhan, Hallelujah Lord? Sabi na aking beloved ama, sige, sumama ka. Yun pala kapapara na nating dakilang Diyos para tawagin kami buong pamilya, Hallelujah Lord. Alam niyo po mga minamahal, doon ko po nakita sa aming pagdalo, andyan na nagkaroon kami ng patutunguhan na direksyon ng aming pamilya, Hallelujah Lord, kasi alam mo na yung sinasamba ay dakilang Diyos na buhay, Hallelujah Lord. Alam mo na pag mamamatay ka, may buhay na walang hanggang nag-aantay sa iyo, Hallelujah Lord. Andyan po mga minamahal na nagkaroon po nila na yung sinishare po nila mga minamahal na ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay tumutugon sa mga panalangin. Totoo po yun mga minamahal kasi sabi ng mga beloved manggagawa, patuloy lang kayong dumalo, Hallelujah Lord, magtapat, Hallelujah Lord, sa ating dakilang Diyos at dating din ng araw pagpapalain kayo mga minamahal, Hallelujah Lord. Pinanghawakan ng aking mga beloved parents yan, pinanghawakan namin yan mga minamahal. Taon po yung lumipas, hindi namin namalayan, kami po pinagpala ng dakilang Diyos, Hallelujah Lord. Nakapagtapos kami ng pag-aaral, Hallelujah Lord, magkanya-kanya na ring trabaho, Hallelujah Lord, na kung aming balikan na Hallelujah Lord, sabi na sa pag nag-usap kami ng aking mga beloved kapatid, Hallelujah, di namin sukat akalain na Hallelujah Lord, sa napakaraming tao dito sa mundo, isa kaming kahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay, Hallelujah Lord, na di man po karapat dapat, Hallelujah Lord, Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, andyan din po na balikan ko lang po aking beloved father na may sakit na taglay na acute ulcer na matagal na panahon, Hallelujah Lord. Dumating po yung araw na di niya na po namalayan na bakit na wala na siyang nararamdaman na sakit sa kanyang sikmura, Hallelujah Lord. Sabi niya, totoo kaya na pinagaling ako ng ating dikilang Diyos, Hallelujah Lord. Alam niyo po mga minamahal, pumunta po siya ng ospital, andyan po na nagpa-check up po aking beloved ama, Hallelujah Lord. Hindi sa kawalang pananampalataya, kundi gusto niyang i-confirm na talagang pinagaling siya ng ating dikilang Diyos na buhay. Alam niyo po paglabas ng result, Hallelujah Lord, yung malaking sugat sa kanyang sikmura, sa kanyang tiyan, Hallelujah Lord, andyan po na naghilom ng ating dakilang Diyos na buhay, Hallelujah Lord. Salamat sa ating pinakalapis sa Hallelujah. Ganon din po mga minamahal, Hallelujah Lord. Aking beloved ina, Hallelujah Lord, na may pagka-buwish po yan, Hallelujah Lord. Wala po sa kabanalan ng kanyang pananamit, Hallelujah Lord, mula na magkilala sa mga gawain ito, tinuruan ng ating dakilang Diyos, binisa ng may kabanalan, Hallelujah Lord. Andyan po na ginawang tunay na babae, Hallelujah Lord. Andyan na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakalapisus hanggang sa kasalukuyang ito, ginagamit din po sila bilang adult square, Hallelujah Lord, sa amin, Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa ating dakilang Diyos na buhay, Hallelujah Lord, maging sa inyong abang lingkod, Hallelujah Lord, way back 2018, Hallelujah Lord, nung
panahon na yun, Halibus Lord, na sabi ko, tanggap ko na sa aking sarili na mamamatay na ako, Halibus Lord. Kasi noong time na yun, Halibus Lord, na-ambush po kami ng hanay ng NPA. Nabigo po kami na umasa sa tulong ng tao kasi nung tumawag po kami sa provincial headquarters, sabi namin kailangan namin ng air support kasi hindi namin makita kung saan yung kalaban pero dire-diretso yung ano ng paulan ng bala, Halibus Lord. Kaya sabi namin kailangan namin ng air support para mapayungan kami sa taas, Halibus Lord. Pero sabi nila, ang order, Halibus Lord, stand your ground. Ibig sabihin walang darating na back-up, Halibus Lord. Tinignan ko yung aking kalalagayan, Halibus Lord, dadalawa na po yung magazine na natitira sa akin na bala, Halibus Lord. Tingnan ko yung aking mga kasamahan, Halibus Lord. 10 na yung sugatan, Halibus Lord. 1 na yung namatay sa amin, Halibus Lord. Kaya nung time na yun, tumawag na ako sa aking beloved wife, hallelujah. Nagpaalam na ako sa aking beloved wife, sabi ko, kung loobin mo amatay ako dito, ikaw na bahala, Halibus Lord. Huwag mo nang patagalin na aking burol. Ilibing mo na ako para di ka mahirapan, Halibus Lord. Narinig na aking beloved wife yung putukan na Halibus Lord, encounter ongoing po, Halibus Lord. Alam niyo po mga minamahal, karakadaka, tumawag po siya sa dako ng pastoral house, humingi ng back-up prayer. Hallelujah, sa paghingi natin ng tulong ng ating dakilang Diyos, Halibus Lord. Napakabilis, Halibus Lord, hallelujah. Karakadaka, natapo na umatras yung ano ng hanay ng NPA nung time na yun, Halibus Lord. Sabi nila, may casualty, hindi namin alam may casualty din sa kanila na 3, Halibus Lord. Andyan po na umatras sila sa kahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay. Nakauwi po kami ng ligtas, hallelujah. At isa din po, Halibus Lord, pagamat pinahintulutan ng ating dakilang Diyos na yung isang wounded sa amin ay kapatiran natin sa banal na gawaing to. Hallelujah, aking team leader during that time, Halibus Lord. Natamaan po siya ng sniper na bala, Halibus Lord, na kung tutuusin ng sniper na bala, pag tumama sa katawan natin yan, Halibus Lord, tatagusin ka, Halibus Lord, pwedeng tamaan yung nasa likuran, Halibus Lord. Pero yung pinagtataka ng doktor kasi siya yung pinakaunang lumabas ng ospital, yung bala po, Halibus Lord, na tumama sa kanyang likod, Halibus, ang na-UP, Halibus Lord, gaano ka, Halibus Lord, kadakila ating dakilang Diyos na pinatibay ang kanyang buto, Halibus Lord. Andyan din po na pinapasalamatan ko ating pinakalapisus, napakaraming pagpapala aming nakamtan, mula na makakilala kami sa malagawaing to, Halibus Lord. Maging sa aking beloved ina, Halibus Lord, di ko malimutan ang kanyang pinakaunang patutuo sa malagawaing to kasi ganitong overnight prayer, mga minamahal, Halibus Lord, na nakikinig siya ng patutuo na nililihan sila yung may sakit, naunang Kristiyano, andyan na pinapagaling ng ating pinakalapisus. Pag-uwi niya, Halibus Lord, galing overnight prayer, Halibus Lord, mga minamahal, nanatili ang kanyang, yung patutuo na yun sa kanyang isip. Sabi niya, subukan ko nga sa aming alagang baboy kung totoo, yung aking napakinggan na patutuo. Alam niyo po, yung alaga naming baboy, halos 3 days na hindi ko makain yan, mga minamahal. Andyan nakakatayin na po yan para hindi masayang. Andyan po na nilihans po yan aking beloved ina. Sa kanyang gulat po, yung mahinang baboy na yan, tumayo po at kumain na, Halibus Lord, pinalakas ng ating dakilang Diyos. Sabi niya, totoo ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, Halibus Lord. Marami pa po kaming nakamtan na pagpapala, buhat makilala kami sa mga gawain to. Pinapasalamatan ko ating pinakapala Jesus sa pagpapalang material, financial, physical, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay tayong sa ating pinakapala Jesus na buhay, Halibus Lord. Minsan pa palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas Christian. At God bless po sa ating beloved brother Dariel Kawaran sa kanilang buhay na patutungo sa ating pinakamamalakas Christian. At ay magpatuloy na sa ating pagpahayag ng buhay na patutungo, minamahal. Kung nakanda na po ni beloved Sister Julie Bilan Christian, sila na po yung magpapahayag ng buhay na patutungo Christian. At sundan po sila ng iyong abang lingkod Christian. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y napababot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang maluwalhati, mapasalamatan
sa mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pamamagitan po ng ating kapatiran, mga minamahal. Dahil lagi po niya akong sinishiran, mga minamahal. Dati-rati, mga minamahal, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Nandyan po na nagkaroon po ako ng sakit po sa baga. Lagi po ako sa ospital, mga minamahal, kasi po mayroon po, kapag ini-x-ray po ako, mga minamahal, lumalabas po sa aking x-ray na mayroon po akong sakit po sa baga, mga minamahal. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, ngunit dahil nga po sa hindi nga po ako gumagaling sa pag-inom ko po ng gamot, hininto ko na po ang aking pag-iinom, mga minamahal. Nandyan po na nagkaroon din po ako ng acute almoranas. May tonsillitis din po ako, mga minamahal, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang itong mga minamahal, na ospital din po ako, mga minamahal, kasi po nagkakaroon po ng nana po yung aking lalamunan. Excuse po sa mga kumakain. At mayroon din po akong back pain, panakit po ng ulo. May UTI din po ako, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako nitong mga minamahal ay lagi po ako nakahiga at nanghihina. Subalit, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung pong ating kapatiran, mga minamahal, na palagi po akong sinishiran, mga minamahal. In-invite po ako na sumama po sa gawain itong, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, at hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. Taong 1997 po yun, mga minamahal, buwan po ng December sa lugar po ng Sipnas. At ako po'y dumalo sa ating banal na gawain. After po ng ating banal na gawain, mga minamahal, ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ating banal na gawain, mga minamahal, ang aking at sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ang aking pong mga karamdaman na nabanggit, mga minamahal, na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pagbabago din po ng aking buhay. Nung araw, mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom, kung saan po ako nakikipag-inuman, nakikibarkada. Nandyan din po na natuto din po akong magsugal. Tumataya din po ako sa waiting, ngunit sa kahabagan po ng Malapay Hesus nung patuloy po ako naglingkod sa ministeryong itong, mga minamahal, ang aking lahat ng mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Ang isa ko rin pong pasalamatan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung time po na sinundo po ng aking mahal na asawa ang aking mga anak. Araw po yun ng Miyerkules, mga minamahal. Ako po ay dumalo nun sa ating banal na gawain. Alam niyo po, nung sinundo po ng aking beloved husband yung aking mga anak, si Brother James at saka Sister Jamil, mga minamahal, elementary pa lamang po sila noon. Nung sumakay na po yung aking mga anak at pauwi na po sila, hindi po namalayan po ng aking beloved husband, mga minamahal, mayroon po palang bato na malaki na nadaanan po ng kanyang tricycle, mga minamahal. Kaya yung pong tricycle na dala-dala po ng aking beloved husband, ito po ay tumaob, mga minamahal. Subalit, laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay talagang mapag-ingat, mga minamahal, dahil ang aking mag-aama, mga minamahal, pinag-ingatan po sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na wala pong nangyari po sa kanila, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak na pangalawa po, mga minamahal. Nung siya po ay namamasada, mayroon po siyang pasahero na dalawa po. Yung isa po ay isang bata, mga minamahal, at isang dalaga, mga minamahal. Nakasakay po sa loob ng tricycle yung dalaga at yung pong bata. Nasa likuran po ng aking mahal na anak. Hindi po namalayan po ng aking mahal na anak. Nabangga po niya yung sasakyan na nasa kanyang unahan, mga minamahal, dahil ito po ay biglang nagpreno. Yung pong kanyang pasahero na dalaga, mga minamahal, ito po ay tumila po, nalaglag po sa loob ng, yung po nasa loob ng tricycle, nalaglag po ito.
At yung bata na nasa likuran po niya, mga minamahal, hindi po alam ng anak ko kung saan napunta po, mga minamahal. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung dinala po ang aking mahal na anak sa munisipyo po, mga minamahal, sa police station. Sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Hesus, salamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po. Dahil sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po, ang mga manggagawa, yung pong kanyang pasahero na bata, ito po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at yung pong dalaga po na kanyang pasahero, mga minamahal, gasgas lamang po na konti dito sa tuhod ang tinamo. Kaya maraming salamat po sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala niya po na ginawa niya rin po sa aking mahal na anak na bunso. Kung hindi po ako nagkakamali, 3 taong gulang pa lamang po siya noon, mga minamahal. Nagpakulo po ako ng tubig, inilagay ko po sa thermos. Hindi ko po namalayan, mga minamahal, na napakailaman po ng aking mahal na anak na si James, mga minamahal, yung thermos na yun, mga minamahal. Ito po ay natumba at tumao. Talagang nabuhos po sa kanya, mga minamahal, yung isang biro mo po, mga minamahal, talagang kumulo po talaga yun, mga minamahal. At narinig ko po yung aking mahal na anak na umiiyak. Nandun po ako sa bahay po ng aking mahal na biyanan, katabi lamang po ng aming bahay. Dali-dali po akong tumakbo po sa aming bahay. Nakita ko po talaga yung aking mahal na anak na talagang basang-basa po siya, mga minamahal, umuusok po yung kanyang damit po, mga minamahal. Talaga nanginginig, bilang magulang po, mga minamahal, nanginginig po talaga yung aking katawan, mga minamahal, at ang sinabit ko po sa time na yun, mga minamahal, yung salitang hallelujah, praise the Lord, paulit-ulit po yan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal sa unat panalangin po ng ating beloved Pastor Weldes Rada Almeida, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus, yung pong aking mahal na bunso, mga minamahal. Siya po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nalapdos po yung kanyang balat po, mga minamahal. Ang natamo lamang po ng aking mahal na anak, ito po'y namula lamang po yung kanyang tuhod, at paika-ika po siya sa kanyang paglakad, mga minamahal. At nung Miyerkules po, dinala ko po siya dito sa ating banal na gawain, araw po niyo ng Miyerkules, mga minamahal. At after po ng ating banal na gawain, ipinalihas ko po yung aking mahal na anak na paika-ika, mga minamahal. At sa kahabagan po ng malampay, sa after po na siya'y mailihas, pag-uwi po namin ng aking mahal na anak na bunso, mga minamahal, siya po'y instant pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Naging tuwid po yung kanyang paglakad po, mga minamahal. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung last week po, mga minamahal, nagkaroon po ako ng karamdaman na yung pananakit po ng aking tiyan, mga minamahal. Dahil yung pong aking kinain po, mga minamahal, na cup noodles, yung po ang naging dahilan po, mga minamahal. Talagang sumasakit po yung aking tiyan, palabas sumpong-sumpong po ito, mga minamahal. Ngunit nagtiwala lamang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagpupuri, nananalangin, humihingi po ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon, humihingi po ng tawad. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus, yung pong aking pananakit po ng tiyan na yun, mga minamahal, sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Weldes Rada Almeida, kanina lamang po talagang binigyan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng kaginhawaan, kagalingan, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy po niya kaming ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, gayon din po ang aking mga anak. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamahal na Bersigan at Dispose, ating beloved Sister Julie Miran sa kanilang mga buhay patutungo sa ating mga Bersigan. At ay magpatuloy, Bersigan, sa ating pagpahing na buhay patutungo. Pagkatapos po, maminamahal, ng ibang lingkod, Bersigan, ay sundan po na ating beloved Sister Abilina Rosario Bersigan. Sila po'y maghanda, maminamahal. Pinapatas na pupuri paglati pagdadakilay sa ating pinakamahal na Panginoon, and the wall honor, doble paggalang po sa ating at pagrespeto po sa ating magulang, sa ating malampayin sa Bersigan, sa ating kagalang-galang pulis na Pastor Willis Albeda Bersigan, maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon Albeda Bersigan, maging sa lahat ng kanilang mga iniwang turo at aral na kailanman na hindi natin malilimutan Bersigan, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral na kilala po natin pala ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at dito po tumubo yung ating pananampalatayang Bersigan, at dito tayo binago natin malampayin sus, dito tayo sa ating mabigat problema,
rin maminumhal tayo pinagpapala na sa mga oras ng Brisket. At nagpapabuti tayo sa lahat maminumhal, to the whole family of Almeida children na magandang gabi po. Brisket, maging sa lahat maminumhal na ating mga kapiling, ating mga beloved elders, ating mga beloved pastoral workers, Brisket, sa pangasiwa po ng ating beloved Lord Deputy Gabubong Year at katuwang kanyang mahal na anak ni Brother Divine Year. Brisket, maging sa lahat kanyang mga kasama, ating mga beloved workers, ating mga kapatiran, datihan, mambaguhan, at sa lahat po ng naabot at nakakarinig ng tino sa ating mga kapitbahay. Maging sa lahat, Brisket, nang nanonood po ng ating live webcast Luzon, Visayas, Mindanao kasi ibang bansa, especially sa mga baguhan po na dinaragdag ng ating malapayang Brisket. Magandang oras po diyan. Muli, maminamahal, ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalapayang Brisket. Ako po'y nabigyan ng pagkakataon na mapasalamatan ang ating pinakamamalapayang Brisket. Yung una, maminamahal, after 2 weeks, maminamahal. Yung nakaraang 2 linggo, talagang grabe yung naramdaman ng ibang lingkod. Brisket, talagang kita nyo naman po sa ating banal pulpito dahil kahit na paika-ika po tayo, maminamahal, talagang nagpagamit po tayo, Brisket, dahil ginagamit tayo sa kahabagan lang ng ating malapayang Jesus sa kanyang banal lubasan bilang isang mga awit. Talagang grabe, maminamahal. Ginagawa po namin yung yan sa may passing house sa likod, maminamahal. Talagang yung abang lingkod ay hindi ko napansin kasi gusto namin na may mapatibay yung pader dahil medyo uga-uga dahil sa kalumaan na maminamahal. Sa katagalan na rin po, ma-appreciate talagang nandun na nagkaroon ng crack tsaka uga-uga, maminamahal. Inisip ko paano namin mapapatibay yung pader na yan, maminamahal, appreciate. Saka kakaisip ko, maminamahal, medyo napatras ako dyan sa likuran. Meron palang yung parang matulis na bato, maminamahal. Sa madalit sabi, napatapil ko ako, maminamahal, appreciate. Bumaliktad yung paa ko, bumaliktad talaga, maminamahal. Napakalakas dahil sa sobrang yung impact. Tapos yung bigat ko pa, maminamahal. Talagang naramdaman ng ibang lingkod, napakasakit, appreciate. Talagang ininda ko yan, maminamahal ng halos 3 days or 4 days, maminamahal. Sabi ko, grabe, maminamahal ng gawa ng kaaway, maminamahal. Parang ayaw pagawa yung ating fasting house dyan sa likuran, maminamahal. Unang-unang nangyari, maminamahal yung aming kasama. Kilala na niyo po, di beloved ko June Amaro. Talagang nalaglag po siya, maminamahal. Talagang hindi po siya nakahinga dahil nauna po yung balakang, maminamahal. Talagang grabe, maminamahal. Sumunod ako, maminamahal. At pagkatapos nun, maminamahal ito. Finishing na, maminamahal. Nagpipintura, sumunod na linggo na. Ito na, ito, bago matapos mo, yun, Brisket. Bago kami mag-start ng pagpipintura, maminamahal. Talagang grabing gawa ng kaaway dyan sa likuran na yan. Isipin nyo, maminamahal, mayroon pong agyo doon, maminamahal. Hindi pwedeng magpintura ng may madumi. Kailangan linisin mo muna bago ma-effects yung ating pintura para kapit na kapit talaga, Brisket. Alam niyo po, maminamahal, mayroon po mga nakatagong higat. Grabe. Sabi ko, kinati na naman ang yung abang lingkod. Grabe, buong katawan. Naligo po ako ng sabi may malilit na karayom yun. Napakakati. Grabe, sabi ko, nilalagnat ako, maminamahal. Pero tuloy pa rin sa pagpapagamit sa ating pinakamalapay. Dahil doon tayo pinagpala ng ating pinakamalapay. So, Brisket, talagang walang liban. Talagang hanggang kaya pa natin talagang sisikapin po natin alang-alang sa ating pinakamalapay sa Brisket dahil hindi po natin matutubusan yung laging grabing pag-iingat sa araw-araw ng ating pinakamalapay sa ating buhay. Brisket, talagang nandun maminamahal na lagi tayong ginagabayan, pinapatubayan. Brisket, katulad na lang maminamahal sa mga dati kong nung hindi pa po ako nakakilala sa balang gawain ito, alipin po ako ng mga bisyo. Brisket, number 1 po yung aking pagmamariwana. At dun sa aking pagmamariwana yan, maminamahal yung intake ng drugs, Brisket, dyan po napariwara yung aking buhay, maminamahal. Kaya nung kasagsagan ng aking pagsubok sa mga oras na yan, yung unang-una yung pilay, pangalawa, sabi ko nga yung grabing hindi ako makalakad, napagpatagumpayan ko yan, kasama ko ang ating pinakamalapay Diyos na walang ginagamit na gamot, maminamahal. Sabi ko, nanalangin lang ako, nagsisi. Brisket, pinagaling ako ng ating pinakamalapay Jesus. How much more ito pong kati-kati, mga maminamahal. Sabi ko, walang imposible sa ating pinakamalapay Jesus. Sabi nung pinsan ko, kasi nagtanong ako sa aking mga pinsan, sabi niya,
gumamit ka ng mga gamot, sabi niya. Sabi ko, kagamit ang gamot, nakakilala na ako sa buong katotohanan, bakit pa ako gagamit ng gamot? Praise God. Hindi nanalangin na ako sa ating pinakamalapay Jesus. Ang ginawa ko, maminamhal, talagang nandoon, taimtim talaga. Grabe yung pagsisisi. Talagang sabi ko, malapay Jesus, bigyan mo ako ng lakas para matapos po namin yung area na yan. Alam niyo, maminamahal, napakabait ng ating pinakamalapay Jesus. Walang mahirap, maminamahal, sa ating paghiling sa ating pinakamalapay Jesus. Praise God, hintayin mo lang at mangyayari, may pangyayari. Palakpakan po natin ang ating kapangyarihan ng ating pinakamalapay Jesus. Praise God, nandoon, maminamahal, sa kahabagan nating malapay sa mga oras do, ako'y pinagaling ng lubos-lubusan ng ating pinakamalapay Jesus na walang ginamit po na medisina. Salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Praise God, na talagang isa rin po, maminamahal, nagpupuri rin ako ng papasalamat. Balikan ko lang po ang mga buhay na bato na ginawa sa aking buhay. Praise God. Yung nga po, maminamahal, ako po dati-rati na gumagamit ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana. Natutupo akong magsinungaling sa aking mga magulang. Dati-rati, hindi po nagagagawa yun. Praise God. Dahil disiplinado yung aking mga magulang. Simula nung ako'y elementary, maminamahal nung nag-kinder ako hanggang sa grade 4. Maminamahal. Hindi pa ako pinagbabaon ng pera kasi ayaw nila akong matuto na magsugal. Maminamahal. Doon, mayroon po yung po at upo talagang nandoon. Praise God. Nagmamano ako kada uwi, alis, maminamahal, at nananalangin pa. Praise God. Pero nung nagkaroon ako ng kaibigan, maminamahal, na nagundyok para gumamit pa ako ng pagmamariwana, doon po nasira yung aking buhay. Natuto po ako nung grade 5 lang, maminamahal, grade 5 po ako. Praise God. Grade 5 elementary. Natuto po ako magbisyo, maminamahal, magsigarilyo, uminom ng alak, maminamahal. Talagang napabarkada. Sabi ko, maminamahal. Nung tumungtong na ako ng high school, mas grabing worse, maminamahal, dahil napabilang po ako sa isang fraternity na talagang akala ko wala nang, hindi na ako makaalis doon, maminamahal, makaalpas, praise God, dahil meron po akong tatak, maminamahal, talagang yung aking tatak na sa kamay, praise God, talagang nagkaroon kami ng session na maminamahal na talagang ang tagal, maminamahal, praise God, hindi po 1 buwan, 2 buwan, maminamahal, halos 2 taon na talagang pinahirapan po yung panglikod, maminamahal, akala ko doon magbabago yung aking buhay, praise God. Talagang nasira din yung aking pag-aaral dahil nakikita ko na napapariwara yung aking pag-aaral. Nakiusap ako dun sa aking stepfather kasi wala na yung tatay ko, yung tunay kong tatay, namatay na nung 5 years old ako, praise God. Lumaki ako maminamahal na walang tatay, kaya nung nagkaroon ako ng muli na tatay, maminong stepfather ko, praise God, pala po ako maminamahal. Dahil nakikita ko na hindi ko matatapos yung aking pag-aaral, lagi na lang silang nasa guidance, lagi na lang silang ang barangay sumusuko na sa akin, maminamahal, dahil nakilala na nila ako, praise God. Doon, maminamahal, talagang sabi ko, nasira yung aking buhay dahil doon sa aking pag-intake ng pagmamariwana. Hanggang sa umabot, maminamahal, sa punto, maminamahal, na ako'y muling bumalik. Dahil nag-decide po ako na siguro ito na yung tunay na pagbabago. Alam niyo, maminamahal, meron palang ginagamit ng ating mga lapainsos, praise God. Talagang pag pinili ka niya, maminamahal, talagang gagawa ng kaparaanan para makakilala ka sa kanya. Praise God. At nandun nga, maminamahal, naging classmate ko, maminamahal, isang sister po, maminamahal, talagang in-invite po ako sa kakaibang banal na gawain ito. Alam niyo po, maminamahal, talagang siguro pag magpapatuto siya at kukwentuhan niya lang ako, hindi ako sasama sa kanya. Praise God. Pero alam niyo po, maminamahal, kakaiba yung pag-invite niya. Sabi niya sa akin, dahil alam niyo yung kahinaan ko, Brad, baka gusto mo sumama sa akin. Meron kaming gaganaping church. Hindi, sabi niya, mayroon kaming gaganaping sayawan. Sabi niya, sayawan. Kasi mahilig ako sa sayawan, maminamahal. Hindi naman ako sumasayaw, pero nanonood lang ako, maminamahal. May sayawan, may live band. Doon, may kantahan pa. Brad, sabi niya, baka masaya doon, sumama ka. Alam niyo, maminamahal, kakaiba siyang mag-share. Talagang magaling din mag-share. Kakahabagan ng Malapay Jesus. Siya pa yung ginamit, maminamahal. Hanggang sa napaisip ako, sabi ko, subukan ko. Alam niyo, maminamahal, sabi pa niya, dito sa school gaganapin. Dahil doon po yung ating venue noon, doon sa may Lingayen, sa may National High School. Doon pa yung venue, maminamahal. Alam po ng ating beloved elder, ating beloved Kuya Dio Rodriguez. Kasi minsan doon sila dumadalo, maminamahal. Malilit pa yung kanyang mga anak, praise God.
si Ara, yung children's choir noon. Siya po yung kasama namin doon na soloista ng children's choir doon. Appreciate. Sila yung mga kasama niya. Tapos yung may panganay siya, yung lalaki, Maminumhal. Nakalimutan ko rin yung pangalan. Appreciate. Alam niyo, Maminumhal, talagang sabi ko, grabe, Maminumhal. Hiyak-hiyak ko dahil yung unang dalo ko, wasak yung aking damit, Maminumhal. Isipin niyo, punit-punit yung aking, yung dala kong kulay itim na damit. Kasi akala ko kasi, may live band, tapos rakrakan ba, yung sayawan ba, Maminumhal. Yung dinala ko na damit, yung pang sayawan talaga. Alam niyo, Maminumhal, talagang sabi ko, hiyang-hiya ako nung una, Maminumhal, grabe. Pero nung nag-solemn song, Maminumhal, nung joyful, talagang nandun, grabe kapuspusan, praise God. Talagang, kahit ako, nagugulat ako kasi yung mga katabi ko, talagang joyful pala, Maminumhal. Damang-dama na nila ang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Talagang hindi nila tinitignan yan, Maminumhal, kung anong mga awitin yan, praise God. Talagang damang-dama nila yung presensya. Bumabagsak, Maminumhal, napupus-pus, sabi ko. Kung kakaiba yata dito, sabi ko. Praise God, talagang kahit ako, napaisip ako kasi akala ko may kakasal. Siya lang yata yung imbitado. In-invite pa niya ako, sabi ko, nakakahiya. Pero alam niyo, Maminumhal, nung nasaksihan ko rin banal gawain, hanggang nag-solemn song, Maminumhal, doon po nadama ang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, talagang lumuluha po ako, Maminumhal, nang hindi ko alam, Maminumhal. Pero pagkatapos doon, gumaan yung aking pakiramdam. Sabi ko, kakaiba yata doon. Tapos doon nagkaroon ng buhay na patotoo, Maminumhal, after ng solemn song, napaisip ako ng masama, Maminumhal, dahil sabi ko, akala ko lahat ng mga tumatayo rito, simula sa pulpitong ito, banal na pulpitong ito, praise God, hanggang dyan sa may pulpit po sa baba, yung banal na pulpito dyan sa baba, praise God. Akala ko lahat yan, binabayaran, lahat ng nagsasalita, Maminumhal, pero nagkamali o bang lingkod. Totoo pala ang Diyos natin ng buhay at nagbabago ng buhay. Praise God. Doon, Maminumhal, talagang ito na, Maminumhal, nung tumubo ng aking pananampalataya, praise God, totoo yung sinabi ng aking classmate, Maminumhal, na sabi nga niya sa akin, magpatuloy ka lang at talagang nandoon, babaguhin ka ng lubusan ng ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Yung mga, sabi nga, Maminumhal, yung mga masasama na ginagawa mo, aalisin niya ng ating pinakamamalapay. Kasi gradually, tinanggal nga, Maminumhal, talagang yung unang-unang inalis ng ating pinakamalapay Jesus, yung aking pagmamariwana. Dahil talagang hindi ko talaga maalis-alis yun. Dahil yung aking dugo, talagang siguro sumali na yung gamot, Maminumhal. Talagang napakatagal niya na dumadalo na ako sa banal na gawain, Maminumhal. May dala pa akong pakete, Maminumhal, na talagang nabalot na mariwana. Appreciate. Talagang sisindihan ko na lang doon sa foil, Maminumhal. Ganun po ako noon, Maminumhal. 1 taon din yun, praise God, bago inalis ng ating pinakamamalapay Jesus. At nung nagpatuloy po ako na nagpatuloy sa pagdalo, praise God, sumunod na po, Maminumhal, yung aking yung pag-inom ng alak, Maminumhal, yung paglalaro ko ng billiard, Maminumhal, talagang nandoon na sa kahabagan nating malapay Jesus, inalis po yan ng ating pinakamamalapay. Kasi nakikipagsugalan po ako, Maminumhal. Hindi po naubos yung aking pera kasi marunong po ako, Maminumhal, kahabagan ng ating malapay. Pero nandoon, Maminumhal, sugal pala, praise God, ayaw ng ating pinakamamalapay Jesus. Inalis po yan ng ating pinakamamalapay Jesus. And praise God, doon ko natutunan na magbigay at magtapat sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, alam niyo, Maminumhal, yung binibigay ng aking mga magulang, Maminumhal, dahil walang-wala rin po kami, Maminumhal. Talagang iniipon ko yan, praise God. Bagamat yung aking mga barkada, yung mapera sila yung nilalaro ko sa billiard dahil may pera sila. Sila yung pumupusta, ako yung naglalaro, Maminumhal. Pero sugal pa rin, praise God. Nandun, Maminumhal, inalis po yan ng ating pinakamahal pa Jesus. Alam niyo, Maminumhal, nung natutunan akong magbigay, Maminumhal, praise God, dito na. Dahil yung aking father, isa po siyang marunong, may talento, Maminumhal sa electrical, kahit anong electrical, fire alarm, lahat, CCTV, alam niya yan. Kahit yung mga latest ngayon, praise God, alam niya na ikabit, praise God. Nangungontrata sila dahil may lisensya, praise God. Pero nag-a-apply siya ng mga trabaho, Maminumhal, simula sa Maynila hanggang dito sa Baguio, Maminumhal, dito sa probinsya natin, sa Pangasinan, Maminumhal. Walang tumatanggap, Maminumhal. Nag-apply na siya. Dala niya yung pagka-valedictorian niya, Maminumhal, dahil may diploma siya nun. Hindi po siya natatanggap, Maminumhal. Hindi po pala sa talento, Maminumhal, kundi sa kahabagan ng ating pinakamalapay Jesus. Pero nung nakakilala ko sa banal gawain ito, praise God, alam niyo, Maminumhal, parang susuko na rin yung aking stepfather kasi isipin niyo, Maminumhal,
yung naipon ng aking mother nung sila'y mag-asawa na, halos naubos na dahil sa kanyang pag-apply. Dahil siyempre, yung ride niya, maminumhal, parang doon nauubos. Alam niyo, maminumhal, parang susuko na yung aking father, maminumhal. Alam niyo, maminumhal talagang meron siyang mga ina-apply, maminumhal. Parang hindi niya na in-entertain. Hanggang dumating sa punto, maminumhal nung ako'y nakakilala na, nagpapatuloy na po ako, maminumhal. Unti-unti na akong binabago ng ating malapayang Diyos. Ang trabaho mismo ang naghanap sa aking Father. Salamat sa ating pinakamalapayang Diyos. Talagang totoo ang pagbibigay. Maminumhal ay susi ng pagpapalan. Verse yan, alam niyo, maminumhal, hindi tinitignan ng ating malapayang Diyos. Maliit, malaki, maminumhal, ibinibigay natin sa ating malapayang Diyos. Magtapat ka lamang, maminumhal. Totoo talagang pagbibigay. Verse yan, na nandoon, maminumhal ang biyaya at habag ng ating pinakamalapayang. Hintayin mo lang, maminumhal. Huwag kang magmadali, maminumhal. Dahil yung iniisip mo na the best, mas the best yung ipagkakalob niya sa iyo. Verse God. At nandun, maminumhal na napatunayan ko, maminumhal ng totoong pagbibigay. Dati-rati ang bahay po namin, maminumhal. Kubo-kubo lang, maminumhal. Talagang sabi ko, pag umulan sa labas, pasok yung tubig dahil tumutulo, maminumhal. Bahala ka, maghanap ka ng pwesto mo. Paano ka matutulog? Maminumhal. Dahil tumatilamsik talaga. Gawa ka ng paraan, maminumhal. Pero nung kami pagpalain na ng ating pinakamalapayang Diyos, tinawag na ng pagtatrabahuan ng aking Father, maminumhal, dahil sabag ng ating pinakamalapayang Diyos. Praise God. Andun, maminumhal, yung aming bahay kubo na minsan nasubukan ko pa na nagnakaw, maminumhal ng tarp. Naggugupit ako, maminumhal, yung tarpaulin na malalaki dyan sa mga parang billboard, maminumhal. Dahil uso pa yung billboard nun, yung may mga billboard sa may daan. Alam niyo, maminumhal, ginugupit ko yan, sinasatsat ko yan. Dahil ipangtatapal namin sa bubong, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, nahuli ako. Isang araw, maminumhal, talagang nahiya ako kasi talagang doon, maminumhal na baka mapakulong pa ako. Pero alam niyo, maminumhal, naawa pa sa akin yung nanghuli. Dahil tinawag ko sila doon sa bahay. Pinakita ko yung bahay namin, maminumhal. Ay, grabe pala. Meron kami pinaglumaan doon, yun na lang kunin mo, sabi niya sa akin, Hindi nila ako pinakulong, sa madalit sabi. Talagang nandun din yung awa nila, maminumhal. At nung yun nga, yung pinagpapalan na kami ng ating malapayang Diyos, yung aming bahay kubo na yun, na sira-sira, maminumhal, pinalitan ng bungalow ng ating pinakamalapayang Diyos. Actually, yung bungalow na yun, pinalit ng ating malapayang Diyos, tuwang-tuwa na ako dahil sabi ko, pinagpala na kami ng ating malapayang Diyos. May aircon pa, maminumhal. Talagang sabi ko, grabe, magpala ang ating pinakamalapayang Diyos. Hindi mo na hiniling, pinagkakalupa ng ating pinakamalapayang Diyos. Praise God. Alam niyo, maminumhal, hindi pa yata na kontento ang ating pinakamalapayang. Sabi ko nga, yun na-expect mo, maminumhal, na pagpapala, maminumhal, mas higit pa at the best ang ipagkakalob ng ating pinakamalapayang Diyos. Praise God. Kaya ngayon, maminumhal yung aming bahay. Dati-rati, grabe maminumhal. Kami yung nasa likod po kami. Halos yung mga nasa harap, puro malalaking bahay na, maminumhal. Pero ngayon, maminumhal, sabi siguro natin malapayang Diyos, ayoko yung anak ko na nakukulelat. Sabi niya, pagpapalain ko to. Alam niyo, maminumhal yung bahay, yung aming bungalow ngayon, may second floor na. Salamat sa ating pinakamalapayang Diyos. Bonuses, maminumhal. Pag maglingkod ka ng may katapatan sa ating pinakamalapayang Diyos, huwag kang titingin sa kaliwat kanan, maminumhal. Talagang doon yung challenges, maminumhal. Talagang maraming gagamitin, mga pagsubok ng ating malapayang Diyos. Ba't mo titignan yung kaliwat kanan? Hindi naman yung nagligtas sa'yo. Ang tignan mo, ating pinakamalapayang Diyos, tumingin ka sa taas. Dahil nandoon yung pagpapala na naghihintay sa'yo. Ba't mo titignan yung harap, likod at yung tagiliran mo, maminumhal? Puro katitisuran yun. Di ka na patuloy, maminumhal. Bagsak ka tuloy dun sa impyerno, maminumhal. Pero kung magpatuloy ka, tignan mo lang ating pinakamalapayang Diyos, lahat ng kanyang magawa, maminumhal. Huwag mong titignan yung mga bagay na nandiyan lang sa paligid mo, maminumhal. Dahil katitisuran yan. Nandun, maminumhal. Talagang totoo, talaga. Kaya nagpapasalamat ako. May isang ginamit, maminumhal, yung aking classmate. Totoo talaga. Sila rin po, sa dako po ng Bulacan, maminumhal. Talagang nandoon, nakita ko nga si tita, yung mama niya, doong nakaraang ating anniversary. Kasi ang apelyido nila, Sadi Family, sa dako po ng Baliwag, Bulacan. Talagang salamat sa ating pinakamalapayang Diyos. Maging sila, pinagpapala ng ating pinakamalapayang Diyos. Dati-rati na grabing kasi minsan, dahil naging bunga nila ako, sumasama po ako kahit na, pero separated yung aking kwarto kasi yung lahat ng kanyang maanak, siyam yun, maminumhal.
puro babae. Praise God. Talagang yung kanilang tatay, yung father nila, parang ako yung ginawa nilang kuya. Kasi parang nagkaroon siya ng tiwala sa aking panglingkod. Praise God. Andun, maminahal, parang ako yung nag-aalaga sa kanila. Nagbabantay pa. Pero separated yung aking kwarto. Talagang doon ko natutunan, maminahal, kung paano maging mamuhay sa pagiging Kristiyano. Praise God. Hindi po talaga pwede yung porket close na kayo, maminahal, magkatabi. Hindi naman kayo mag-asawa. Praise God. Hindi yung kadugo. Separated yung aking kwarto, maminamahal. Talagang salamat sa ating pinakamahal na Jesus. At nandoon, maminamahal, sila po yung ginamit. Maminamahal na talagang nalaman po natin yung ano yung pagiging tunay na Kristiyano sa mundong ito. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Jesus. Kaya lahat ng kapuring pasasalamat ay sa ating pinakamamalabos lang. Praise God. At sa mga oras ito, maminamahal, kung nakanda na po, ating beloved Sister Abilina Rosario. Sila na po yung mapapahayag ng buhay na patuto. Praise God. At sundan po sila ng ating beloved brother, Brady Castillo. Praise God. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa Assistant Pastor Lina C. Almeida, kanilang bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran visitors. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hallelujah, noon wala pa po kami sa gawain ito, talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-sweet ko po yung telebisyon namin, hallelujah, tamang-tama. Nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talaga nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, hindi nagtagal. Hinanap po namin ang gawain ito. Natagpan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah, pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulistan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na pagdalo. Yung pananakit ng aking ulo, talagang hindi na po sinusumpong. Lubusan pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kakaiba po ang gawain ito, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus na kumikilos po siya. Hallelujah. Talagang, hallelujah, pagmisan yung aking mahal na anak, talagang nag-encounter po sila sa disgrasya. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, tuminapon na lamang po sa gilid ni bukol gasgas ay wala po siyang natamo. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hallelujah, dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan.
maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, napabilang po ako sa bilang mga awit ng Adores Choir. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po'y sumigaw na praise the Lord. God bless you po, ating beloved sister Abilina Rosario, sa pinagpalang patutuon na yan. Dati-rati po mga minamahal, grabe po ang kayang karamdaman. Ngunit nung nasumpungan niyang gawain ito sa pamamagitan ng telebisyon, napanood niya ang programa Jesus Miracle Hour, hinanap niya karakadaka mga minamahal ng gawain ito. Itong tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamahal na Panginoon Hesus, lahat ng kanyang mga karamdaman, siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tayo po'y tumayo mga minamahal, natin pong ipagpag ating mga inantok na diwa. Praise the Lord. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. I was sinking deep in sin, far from a peaceful shore. Very deeply stand with me, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I. I wanna tell you what a love lifted me, what a love lifted me. When there's nothing else good as love lifted me. I want to tell you what a love lifted me, what a love lifted me. When there's nothing else good as love lifted me. All my heart will Him I give, ever to Him I live. In His blessings, praise and sleep, ever His praise is seen. Love so mighty and so true, where is my soul's best song? Faithful, loving service to Him belongs. I want to tell you what a love lifted me, what a love lifted me. When there's nothing else to have, love lifted me. What a love lifted me, what a love lifted me. When there's nothing else to have, love lifted me. Kanang bakit si Kristo ang iyong kasama, pag-iingat niya'y lagi na mamalas sa'yo. Mag-isa magsubok ay hindi ka niya papalayaan, dahil siya ay nangako na di ka niya iwanan. Mananampalataya walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Di kaya magtiwala ng puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon nga'y kaguluhay laganap sa ating paligid. Pangambay dumadaloy sa puso, ngunit di ka dapat matakot kung ito nangyari. Ito ay nagdala ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa Diyos ang wala.
I was confused and lost in a world with my speed run. You stepped the speeding, give me everything from a solid ground. Now life is not for us, life is a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me lose. I waited so long, but I saw I was wrong. Love you. It took me some years, some pain and some years that you pulled me through. I waited so long, I wasted and all the things down my heart. And I wonder love you, like the stars. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Praise the Lord, glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan na ating beloved brother P.D. Castillo. At kindly po maghanda po ang ating beloved sister Lydia Tawaran. Praise the Lord. Kung wala po ang ating beloved brother P.D. Castillo, ako na lamang po mga minamahal ng magpahayag ng patotoo at maghanda po ang ating beloved brother P.D. Castillo, mga minamahal. Tayo po'y gumising na mga minamahal dahil overnight po ngayon mga minamahal. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at dobleng pagrespeto sa ating beloved parents in the Lord, sa ating pong inaalala ang kanilang maginito ang aral at turo na ating beloved Honorable Pastor Willis Rad Almeida, Assistant Pastor Lina Comal Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa ating po mga beloved elders na kasama ngayon, at sa ating po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved Order Preacher, Kuya Buwinir, at sa kanila pong mahal anak, Ate Bainsnier, at ganoon din po sa ating pong mga live webcast viewers, saan mga indako naroon, praise the Lord po, at sa mga bisita, welcome po kayo sa Mananaguay na Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na nakasama ninyo ulit ako mga minamahal na hallelujah, magpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dahil ilang pananambahan po mga minamahal na hindi ako nakadalo. Gawa nga nung na-aksidente akong nahulog dyan mga minamahal sa pagpalit namin ng bubong. Ngunit nariyan yung hirap ng mga panahon na yung mga minamahal na ultimo pag ibangon ako, kailangan akong alalayan na aking beloved wife, itakilid ako, nandyan, kailangan niya akong alalayan mga minamahal. Kaya, at labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, kahit ganun pa man mga minamahal ang nangyari sa akin. Kung hindi totoo ang Diyos nating pinaglingkuran sa ministeryong ito, nahulog ako dyan mga minamahal, 10 feet yung nahulugan ko. Nariyan, hallelujah, na akala ko napakalaki ang
sugat ng aking kaliwang pigi, mga minamahal, dahil nihawakan ko, mga minamahal. Grabe po ang hapdi, grabe ang sakit, mga minamahal. Grabe ang basa. Akala mo maraming dugo, mga minamahal, sa kaliwa kong pigi, mga minamahal, dahil sa nadaplisang kong urukan. Hallelujah. Ngunit, hallelujah, dahil nung time na yon, Biyernes, nag-stay nyo aking beloved wife. Hallelujah, nung inalalayan nila ako dyan, mga minamahal, sa likod, sinabi ko sa aking beloved wife, kung pakitingin mo yung aking kaliwang pigi, kung malaki ba ang sugat. Sabi niya, wala namang galos, wala ding sugat. Kaya, grabe po ang pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dahil sa kanyang pag-iingat sa akin, nariyan yung, hallelujah, magdalawang buwan ako ngayong pizza cheese, mga minamahal. Hallelujah. Ang pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Na kahit minsan tayo ay nagkulang, ngunit, hallelujah, nandyan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi kailan pa man hindi nagkulang talaga sa atin, mga minamahal. Kaya, hallelujah, grabe po ang pagpasalamat ko dahil kahit nahulog ako ng ganyang kataas, mga minamahal, hallelujah, nung pina-x-ray ako ng aking beloved wife sa unang panalangin ating mahal na Pastor Julius Almeida, hallelujah, may bagong pilay, fracture, mga minamahal, wala po, hallelujah, nakita doon sa x-ray. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Grabe po, hallelujah, pag-ingat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Meron tayong mga, hallelujah, kapatid na nahulog, hallelujah, na dulas lang, ngunit nabalik yung kanilang binti, mga minamahal. Yung iba nadulas lang, nagkaroon ng fracture yung kanilang mga spinal, mga minamahal. Ngunit sa tulong at habang natin pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, nandyan yung grabing pag-iingat niya sa akin, mga minamahal. Hallelujah. Pang ilang buhay ko na ito, mga minamahal. Nagkaroon ako ng positive 300 diabetes. Hallelujah. Nalabo na yung aking paningin. Ngunit, hallelujah, totoo ang Diyos nating pinaglingkuran sa ministeryong ito. Hallelujah, lumabo na yung paningin noon, mga minamahal. Ngunit ngayon, hallelujah, hindi ko nagagamit yung aking salamin, maliban lang, hallelujah, pag nagbasa ako ng Bible dahil napakaliit na po yung litra. Binalik ang liwanag ang aking paningin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nung na-COVID-19 ako, mga minamahal, akala ko katapusan ko na rin, mga minamahal. Nandyan yung namamaalam na ako sa aking beloved wife. Ngunit, hallelujah, may loyawin pa pala ang Diyos sa aking buhay. Hallelujah. Kaya, habang tayo ay malakas pa, mga minamahal, hallelujah, huwag nating sayangin, hallelujah. Kailangan, kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, kailangan ibigay natin ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil yan ang bilin na ating mga magulang sa laman. Kailangan, hallelujah, purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nandito na lang din naman tayo, mga minamahal. Ibigay natin ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lagi nating bulay-bulayin, hallelujah, ang kanyang mga kamangha-manghang ginawa sa ating buhay. Hallelujah, yung kalakasang taglay natin sa araw-araw. Pasalamat kayo, mga minamahal, hallelujah, na kayo, kaya nyo pang makatalon. Ako, ang amang yung abang lingkod ngayon, mga minamahal, pag nagbabling, namimiss ko ng tumalon dahil ako hindi ko pa magawa ngayong tumalon, magbabling ngayon, mga minamahal. Kaya, grabe po ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit ganun pa man ang nangyari sa akin, hallelujah, narito, binigyan pa rin niya ako ng pagkakataon, hallelujah, na, hallelujah, mapapurihan siya, hallelujah, pasalamatan sa kanyang mga ginawa sa aking buhay. Kaya dito lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan, pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At akin na pong tinatawagan ang ating beloved sister Lydia Tawaran, at paghanda po ang ating beloved PD Castillo, beloved sister Gima Villaros, beloved brother James Milan, beloved sister Risa Briones, at beloved brother June Sabangan, at beloved sister Susan Nodado, at beloved brother Romel Morante, at beloved sister Tis Malikdim. Pakinggan po sila natin, mga minamahal, kung paano po pinagpala ang ating beloved sister Lydia Tawaran. Praise the Lord.
Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, padadakila ay sa ating pinakamaman Jesus po lamang. Ganon din po, ako rin po nagpapabon ng dobling paggalang po sa ating may namala, mahal na Pastor Wildy Almeida. Ganon din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida na ating inaalala ang turo nila mga minamahal. Ganon din po ako rin po ibabati sa kanilang buong sambayan. Sa inyo po mga minamahal na magandang madaling araw na po mga minamahal. Nagpupuri na kapasala po ako sa ating pinakamanong Jesus dahil po kinahabagan sa oras na ito para po ibahagi sa inyo mga minamahal lahat po ng himala ng ating pinakamanong Jesus sa aking buhay. Nagpapasala po ako sa ating pinakamanong Jesus dahil ko pinapabilang sa ating banal na gawain mga minamahal kung saan dito po ako binago mga minamahal. Dahil maalala ko mga minamahal, mayroon po akong ibang sektang dinadalon mga minamahal. Pero andyan mga minamahal na nagagawa ko pa rin ang mga bagay na makasanlibutan mga minamahal. Andyan na wala po akong takot mga minamahal na gumawa ng mga bagay na yan mga minamahal. Ganon din po, mayroon po akong pag-ugali mga minamahal na hindi ko po ako marunong patawad. Kung ako po ay nasaktan mga minamahal, halos isang pako po ang taong nanakit sa akin. Pero tunay mga minamahal, ang ating Diyos dito ay nagbabago. Nandyan na sa kabila ng mga bagay na pag-ugali kung yan mga minamahal, andyan po nung ako po ay nakakilala sa ating banal na gawain po lahat inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, nagpapasala po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan, mayroon din po akong karamdaman mga minamahal na mga nabukol sa aking masilang na katawan mga minamahal. Andyan po mga minamahal. Nung una kong nalaman to mga minamahal, grabe po yung takot ko mga minamahal. Umiiyak po ako sa takot ko mga minamahal. Pero tunay mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nagpapasala po ako sa ating pinakamamahal dahil po nakakilala na po ang aking mga mahal sa buhay. Andyan po mga minamahal, ang kanilang pag-share sa akin mga minamahal, sabi nila, wag po ako matakot mga minamahal dahil mayroon po silang Diyos na sinasambahan mga minamahal na nagpapagaling na kahit anong klaseng karamdaman. Andyan po, naghihimala po ang ating pinakamamahal Jesus. Tunay nga mga minamahal, paglipas po ng taon mga minamahal, lahat ng mga bukol na yan mga minamahal, tunay, yan po tinunaw po ng ating pinakamamahal Jesus na wala pong gamot nagtinik mga minamahal. Ganon din po, nagpapasala po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil po andyan mga minamahal, mayroon din po akong karamdaman sa sakit sa likod, mayroon po akong UTI mga minamahal. Pag kumirit po yan mga minamahal, pag umatake po yan, grabe po mga minamahal yung aking iniinda. Pero tunay minamahal, ang ating Diyos dito ay naghimal. Sa paglipas ng taon ng mga time na yun, andyan na po mga minamahal na mayroon na po akong pananampalataya, nanggap ko na po ang ating pinakamamahal sa aking buhay dito mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung sakit na yan mga minamahal, dyan din po pinagaling na ating pinakamamahal na Jesus. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa kagalingan na pinagkaloob po sa aming mahal na baby mga minamahal. Dahil alam niyo po, halos halos magkakasunod-sunod po yan mga meron na nagkasakit mga magagaling po siya ng ilang araw mga minamahal. Andyan po muling nagkakasakit mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal dahil andyan mga minamahal. Although may sakit po yan mga minamahal, andyan po, habang natin pinag-usapan, andyan po energetic po yan mga minamahal. Parang wala po yung sakit, pero alam niyo po mataas po ang kanyang lagnat mga minamahal. Nagpapasala po ako sa ating pinakamamahal din andyan po nakilala ko po siya mga minamahal. Siguro po mga minamahal, kung di ko po nakilala ang ating banal na gawain sa ganung mga karamdaman mga minamahal, doktor po ang aking pinuputan. Pero tunay minamahal, andyan po ang aming pagdulong sa ating mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, yung kagalingan ay pinagkaloob po sa aking mahal na anak ng 100% anya. Sa ngayon po mga minamahal, andyan po ang aking mahal na anak, andyan po malusog na po siya mga minamahal, andyan po na naging normal yung kanyang pagkain mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa kagalingan pinagkaloob sa aking mahal na anak. Ganon din po, nagpapasala po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat po ng mga himala din po na ginawa niya sa aking buhay mga minamahal. Nagpapasala po ako, hindi mo pong karapat dapat ako kinahabagan niya bilang isang mga awit mga minamahal. Andyan po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal dahil nung dumating din po yung time point mga minamahal na nang lamig po ako sa aking pananampalataya mga minamahal, na halos gusto ko pong bumaba mga minamahal dahil nagkaroon po ako ng pagsubok na parang ayoko na pong dumalo, ayoko na pong umawit mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, andyan po kapag tinawag tayo mga minamahal, lahat ng mga pagsubok na ating dagdadaan, andyan po talagang andyan po mga minamalampasan po natin. Salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil hanggang sa mga oras na ito hindi man pagkarapat dapat ako pa rin patuloy na umaawit sa ating
pinakamamahal na Panginoon Jesus. So salamat po sa mga bagay na yan na pinagkaloob niya sa akin, mga minamahal, maging sa pag-iingat niya sa aking mahal na asawa, mga minamahal, andyan sa kanyang paglalakbay, mga minamahal, umuwi po yung komisyon, grabe yung pagod niya po at mga minamahal, pero tunay may pagdating niya mga minamahal, andyan po mga minamahal, patuloy siyang binibigyan ng kalakasan ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan lagi niyang pag-iingat sa kanya, dahil minsan kung kwento po niya kung minsan andyan po pag nakaka-assign po sila sa checkpoint, mga meron po yung sinabi niya sa akin na almost po madisgrasya po siya, mga minamahal, mabunggo, pero tunay mga minamahal, ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal ay nag-iingat. So salamat po sa pag-iingat niya sa aking mahal na asawa, lalo na nung siya po naka-encounter po sila ng mga MPE, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamahal sa mga pagpapalang yan sa mga pag-iingat na pinagkakalob niya sa aking malasaw. So hanggang dito na lang po ang lahat ng papuri, pagsamba, padadakil ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Salamat. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Lydia Tawaran sa pinagpalang patutuo na yan. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kahit mga minamahal na malayo yung kanilang hallelujah, binibiyahe, nagsisikap sila mga minamahal na dumalo 3 times a week sa ating banal na gawain. Hallelujah, upang purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa pagpupuri mga minamahal, sabi nga niya, karamdaman, sari-saring karamdaman nila mga minamahal, maging sa kanilang mahal na anak, sa kanyang mahal na asawa, hallelujah, bilang pulis mga minamahal, nariyan yung inambos sila mga minamahal. Ngunit, hallelujah, totoo ang Diyos nating pinaglilingkuran. Hallelujah, naubusan na sila ng bala. Hallelujah. Ngunit, kabilin-bilin na ng ating beloved parents in the Lord sa oras ng kagipitan, magsisi at banggitin mo ang hallelujah. Dahil ito ay makapangyarihan at yan ay magprotekta sa atin mga minamahal. Kaya kahit saan man tayo naroon mga minamahal, hallelujah, kahit sa isip man lang natin mga minamahal, purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil sa pagpupuri ay may kapangyarihan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, atin pong pinaghanda ating beloved Brother P.D. Castillo. Tayo po yung manalangin mga minamahal sa ating coffee break. Opo, dakilat mapagpala mo namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa umaga ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa coffee break namin pagsalusaluhan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Nawa ito'y, hallelujah, magkising sa aming mga inaantok na diwa at ikaw na po ang bahalang magbalik na maraming mahal na Panginoon Jesus, pagpapala sa mga anak mo nagprepara nito at sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ito po ang aming samot panalangin sa makapangyarihan. Pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He'll fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus'
table all the time. He who fed the multitude, turning water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble here. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread, where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. God bless po sa ating mga beloved choirs. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother P.D. Castillo at kindly po maghanda ang ating beloved sister Gima Villaros. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Good as praise, glory and honor to our loving Savior, Jesus Christ. We give our honor to our beloved parents in the Lord. We remember our cherished, the blessed preachings and teachings to our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Rudy Almeida and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Greetings to the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors po. Pasalamat po sa pinangamaman sila pinapapabot ng madaling araw po na minamaman ha. Mga minamahala, nakilalang gawain ng gawain ng mahal ng Panginoon, Jesus Miracle Crusade. Nung pa'y nanap ko sa FB sa TV program na kung gawain ng mga Panginoon. Natuntun ko doon na nanap ko yung tunay na gawain ng pinakamamahal na yun kasi nanap ko yung presensya ng mga Panginoon. Kaya nung nanap ko ay hindi ko alam na may Jesus Miracle Crusade na gawain na sumpuan ko na lang
ako'y naghanap ng Jesus Christ na gawain ng malapit. Sunod ko yung mga gawain. Maraming lumabas, Church of Christ International, Church of Christ in God International. Maraming lumabas po na mga religion. Tapos nang ako nakikinig ng dating dana kay Brother Elisariano ay nang nakikinig ko noon. Natuntun ko ang Diyos Marco kasi dahil mahilig magkipagdebate ang dating dana. Kaya salamat ko sa mga Panginoon ko ay nasubukan ko na may gawain dito sa San Carlos kasi hindi ko alam na may gawain dito kasi hindi ako talaga lumalabas sa bahay. Dahil yung bahay namin ay bukid po sa Mabalbalino kaya hindi ko alam na walang nagpakilala na dito madating yung niples noon, walang nagpakilala na may Jesus Marcos kaya nasumpuan ko na sa social media. Kaya papasalamat ako sa mga Panginoon kaya kaya pinagpala na ako napabilang-bilang membro ng Jesus Marcos. Dito ang buhay na Diyos na living God, true God, living God. Ako ay nagagalak dahil hindi ko ito nadadama sa nung dati ay marami akong bisyo, ako ay nang dati ay talaga maraming bisyo, punong-puno ng kasalanan. Pasalamat nga ako ay kinabagan ako ng Panginoon sa mga ginawa ko dati ay puro kasalanan. Kaya ay lubos na ako magsisisi ay naroon kong presensya ng mga Panginoon nung nakikinig na mga makalait na awitin, mga solemn song, yung Christian song sa YouTube, kaya nakikinig na music na tapos nagbabasa ng Bible. May Bible yung lola ko na Pangasinan, Bible. Binabasa ko noon. Doon nagsimula yung feed ko. Pasalamat ako dahil nga nagkaroon ako na pananampalataya sa malapay noon na dati tinatanong ko kung ilang ba yung Diyos o dalawa ba, tatlo na nasumpuan ko dahil mahilig ako ng mag-sign of cross ng mga nadasal ako. Napapasalamat ka nga mayroong gawain ganito na isang yung sinasamba natin ang pangalan ng Isa, Jesus Christ. Si Jesus yung pangalan ng tunay na malapeno. Papasalamat ako dahil nga dito ako ay talaga binago ng malapeno. Nagagalak ako na sa mga kapatiran, sa mga dahil nga po ay hindi ko ito nadadama. Nagkaroon ako ng peace of mind, payapaan. Nagkaroon ako ng pag-ibig sa aking kapwa. Habag. Pasalamat ko kaya kinabagan ako ng malapinod. Tunay na ang gawain nito ay nagmamahalan yung mga kapatiran. Ito ko nasumpuan kung paano magmahal sa ang pag-ibig, dakila dakila ang pag-ibig ng mahal Panginoon. Tinuro kung paano tayo umibig sa kapwa natin. Pasalamat ko hanggang dito lang. Lapo ng kapurihan, papasalamat sa ating pinakawalan sa susunod na yun. Pastor. Amen. Praise for the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. That may sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Brother Pidi Castillo sa pinagpalang patotoo na yan. Dati-rati mga minamahal, nakasubaybay siya sa ibang sikta. Ngunit kita niya doon mga minamahal na wala nang ibang ginawa kundi paghahamon ng pagdidibati mga minamahal. Hinamon itong Jesus Miracle Crusade ng debate. Ngunit bili ng ating parents in the Lord, hindi natin kailangan makipagdebate mga minamahal. Wala tayong ibang gagawin dito mga minamahal, kundi ipatotoo ang mga kamanghamanghang ginawa sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi natin kailangan ang away dito mga minamahal. Hallelujah. Bagkos,
Wala tayong ibang pinupuri dito, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Ipatotoo ang mga himala na ginawa sa ating buhay. Dati-rati ang ating kapatid na yan, mga minamahal, medyo lumihis na ang pag-iisip, mga minamahal. Humantong na, mga minamahal, doon sa kanilang barangay na nananakit na yan, mga minamahal. Sa madalit sabi, natatakot na yung kapwa barangay nila doon, mga minamahal. Ngunit nung nasumpungan niya ang gawain ito, hinanap niya, mga minamahal, nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung kanyang lumihis na pag-iisip, dito, hallelujah, pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngayon kasama na natin siya nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinagaling siya, mga minamahal, hallelujah, sa kanyang karamdaman na yan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Isang patunay, mga minamahal, na kung hindi totoo ang Diyos nating pinaglilingkuran sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, walang himala na nangyayari, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ating beloved sister, Jima Beliaros. At kindly po, maghanda po ang ating beloved brother, James Milan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri at pagwalhati at pagdidakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. At ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagwalhati sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida at ating po inaalala at banal na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. At ako rin po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Almeida family, sa ating pong beloved workers, beloved preachers, and beloved brethren. At ako po rin nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa isa na naman pong gininto ang pagkakataon na kanyang pinagkaloob sa akin upang siya aking mapasalamatan sa mga patuloy na biyaya na kanyang pinagkakaloob sa amin. Ako po rin nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy na pagbibigay ng gabay at proteksyon sa aming beloved mother na nagtatrabaho sa ibang dako ng bansa. Ako po rin nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil maalala ko lang po, mga minamahal, kahapon lang po, mga minamahal, andyan po na ang inyong panglingkod ay naka-encounter po ng aksidente, mga minamahal. Andyan po na kami po nasa aming school, mga minamahal. Andyan po na yung building po namin, mga minamahal, ay mayroong 4 na floor, mga minamahal. Ang inyong panglingkod po ay nasa 4th floor po, mga minamahal, dahil may ginawa po kaming activity doon, mga minamahal. Andyan po na habang pababa po ang inyong panglingkod, mga minamahal, andyan po na bigla pong nadulas ang inyong panglingkod, mga minamahal, sa hagdan. Andyan po na yung ulo ng inyong panglingkod, mga minamahal, ay tumama doon sa may baba na po ng hagdan, mga minamahal. Ngunit andyan po na ang ginawa lang po ng inyong panglingkod ay tumayo, mga minamahal, na para pong wala pong nangyari, mga minamahal. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy na pagbibigay ng proteksyon at gabay sa aming magkakapatid sa aming pagpunta sa school hanggang sa pag-uwi ng aming paaralan. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil andyan naman po na maalala ko, mga minamahal, nung nakaraang araw lang po, mga minamahal, andyan po na habang nagpipinta po ang inyong panglingkod sa aming kwarto, mga minamahal, andyan po na may bigla pong pusa na pumasok sa aming kwarto, mga minamahal. Andyan po na akala namin ay isa lamang po siyang mabait na pusa, mga minamahal, dahil ayan po yung pusang paliboy-liboy lang po sa aming school, mga minamahal. Ngunit nung kumakain po yung dahil kumakain po yung katabi ko, mga minamahal, andyan po na binatuan niya po ng pagkain yung pusa, mga minamahal, sa tapat ko, mga minamahal. Akala ko po, mga minamahal, na kakainin lang po ng pusa yung, mga minamahal. Ngunit tinigilan ko po siya, mga minamahal, dahil bawal po yung sa kwarto namin. Andyan po na bigla po umatake yung pusa sa akin, mga minamahal, at bigla po akong kinalmot, mga minamahal. Andyan po na yung kalmo niya po ay bumaon sa aking skin, mga minamahal. Andyan po na bigla po ako nagpanik, mga minamahal. Andyan po na tumakbo na po ako sa klinik, mga minamahal. Andyan po na andyan na po na nakaramdaw na po ng paghihilo ang inyong panglingkod, mga minamahal. At sinabi na rin po ng nurse, mga minamahal, na yung mga pusa na paligoy-ligoy po sa school, mga minamahal, may possibility po na may rabies, mga minamahal. Ngunit
Wala pong ginawa niyo ang panglingkod, mga minamahal. Sabi po ng nurse, mga minamahal, ay magpa-inject na po ako ng anti-rabies, mga minamahal. Ngunit, ang sabi ko, mga minamahal, dahil takot po ang inyong panglingkod, mga minamahal, at wala rin pong budget ng inject, mga minamahal. Andyan po na, ang ginawa na lang po ng inyong panglingkod, inadalangin, mga minamahal. Nagsumamo, mga minamahal. Andyan po na. After a while po, mga minamahal, ang enerhiya po ng inyong panglingkod, ay bilag-bilag pong bumabalik na onti, mga minamahal. Andyan po na. Na-realize ko na lang po, mga minamahal, na hindi po pala rabies yung mga minamahal, at sadyang nahilo lang po ang inyong panglingkod, mga minamahal. Ngunit nung isa na naman pong araw, mga minamahal, dyan po na nahilo na po talaga ang inyong panglingkod, mga minamahal. Ayan po na, tuluyan na po nahimatay ang panglingkod, mga minamahal. Ayan po na, dinala na po ako sa klinik, mga minamahal. Ayan po na, nag-insist po yung nurse, mga minamahal, na magpa-inject mo, mga minamahal, na pang anti-rabies, mga minamahal. Ngunit, ang ginawa lang po ng yung panglingkod ay nagpa-check up, mga minamahal. Ayan po na, may findings po na, mayroon pong may possibility po na rabies po, mga minamahal, dahil yung kuko ng puso, mga minamahal, ay bumaon na po talaga sa aking balat, mga minamahal. Ngunit hindi po talaga ako nagpa-inject, mga minamahal, dahil takot po ako, mga minamahal, na baka po may side effect yung pagpapa-inject, mga minamahal. Andyan po na nagpatuloy po na nanalangin ang iyong panglingkod, mga minamahal. Sumamo, mga minamahal. Humingi ng habag, mga minamahal, na kung rabies man to, mga minamahal, ang ating Panginoon na po ang magtatanggal nito, mga minamahal. Andiyan po na kinabukasan, mga minamahal. Yung pagkahilo at pagsakit ng aking ulo, mga minamahal, ay tuluyan ng inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin po magkakapatid na amin po ginagamit sa aming pag-aaral. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa wisdom, knowledge, and understanding na kanyang pinagkakalob sa aming kapatid. Nandyan po, mga minamahal, na ang nangyayari lang, andyan po, mga minamahal, na napapansin ko na lamang po sa aking kapatid, mga minamahal, napapahiwalay na, mga minamahal. Ngunit andyan po na ang panglingkod ay patuloy na nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil unti-unti na pong bumabalik ang aming mahal na kapatid, mga minamahal. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagbibigay ng pagpapalang spiritual, financial, at digi-digi sa pagpapalang spiritual. Ang pagpupuri, pagwalhati po ng dakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved sister Gemma Villaruz sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti na ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ang pusa, mga minamahal. Amen. Yung kanyang kuko, mga minamahal, magulisan lamang, mga minamahal. Amen. May mga balita na papanood tayo sa mga news, mga minamahal. Amen. Mga bata na nakalmot lamang ng kuko, ng kuting, yung pusa, mga minamahal. Namamatay na sa rabies, mga minamahal. Amen. Huwag po natin ipagsawalang bahala yan, mga minamahal. Amen. Delikado po yung talagang mga pusa, mga minamahal. Amen. May mga namamatay sa rabies, mga minamahal. Amen. Subalit ang ating beloved kapatid, mga minamahal, sa kanyang patutuo, tunay na pinag-ingatan po siya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po muna magpuri, mga minamahal. Amen. Ating pong isingin, ating pong inaantok na diwa, ating mga beloved instrumentalist, kindly po. Hallelujah. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every
day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with that is Jesus is sweeter than the day before. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Him, coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. Come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. What a mighty God we serve. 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 Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. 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 Oh, let us shout, hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us mighty God we serve. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of that Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of that Jesus, we have a sure victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Oh, there is one
the working part in the precious blood of the Lamb. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Talagang kailangan gisingin po natin mga minamahal, ang mga ating mga diwa, mga minamahal. Amen. Sapagkat na mga ganitong oras talaga ito yung napakasarap matulog, mga minamahal. Amen. Subalit mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, laging nakatunghay sa atin. Tinitignan niya mga minamahal, bawat isa sa atin. Talagang nagsasakripisyo, mga minamahal. Amen. Kahit na talagang pagod yung iba sa atin, mga minamahal. Amen. Pagod sa maghapong gawain sa bahay, sa mga trabaho. Subalit narito pa rin, patuloy na nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung gising na palakpak po, mga minamahal, para po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen. Wala po tayong maigaganti, mga minamahal. Amen? Wala po tayong maibabayad sa kabutihan ng malapay noon. Amen? Ang malapay noon, ang hinihiling lang ng ating dakilang Diyos, patuloy natin siyang pasalamatan. Amen? Yung ating pagpalakpak, mga minamahal, pasasalamat yan sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Yung tayo po ay nandito, pasasalamat po natin yan sa ating dakilang Diyos, sapagkat mga minamahal. Amen? Grabe yung kabutihan na ginawa sa atin, mga minamahal, na dati tayo kandidato papuntang impyerno. Amen? Kandidato tayo, mga minamahal. Ngayon, inalis tayo doon, mga minamahal. Amen? Naging kandidato tayo papuntang langit, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating mong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matutuo. Narito po ating pong beloved Brother James Milan at sundan po ng ating pong beloved Sister Risa Briones at maganda po ating beloved Brother Jude Sabangan. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang makapagpasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa binibigay niyang pag-iingat mula sa aming pagpunta dito sa ating banal na ubasan, mula sa pagpunta po sa aming paaralan. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya pinagkakaloob niya po sa aming buong pamilya. Pinagkakaloob niya pong wisdom, knowledge, and understanding. At ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyayang material, physical, at lalong higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po ba mga minamahal na ating pinakamamahal na Jesus? Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po tayo, beloved Brother James Milan, sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Marami po tayong dapat ipagpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen. Isa na po yan, mga minamahal, yung tayo po ay nananatiling buhay sa mga oras na ito. Amen. May taglay na kalakasan. Amen. Yung ating kalusugan, mga minamahal. Amen. Wala tayong karamdaman na patuloy tayong iniingatan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Marami pong mga aksidente na nangyayari sa mundo, mga minamahal. Amen. Yung paglalakad natin sa kalye, mga minamahal. Amen. Kung hindi tayo pinag-iingatan dyan ng ating dakilang Diyos, sa ating pagkain na lamang pagsubo, mga minamahal. May iba, amen, namamatay, nabibilaukan, mga minamahal. Amen. Yung iba naman, mga minamahal, sa kanilang paliligo, nadudulas sa banyo, amen, na tumatama yung ulo nila, nababagong, bigla na lang namamatay. Amen. Yung iba natulog, hindi na nagising, mga minamahal. Subalit tayo, mga minamahal, amen,
patuloy na iniingatan ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamalapang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Yung iba, aburidong-aburido sila, mga minamahal. Balisa, mga minamahal. Amen. Hindi nila alam, mga minamahal. Amen. Kung ano yung kanilang ikinababalisa, mga minamahal. Subalit tayo, mga minamahal. Amen. Tunay na pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Welty Estrada Almeda. Meron tayong Diyos na matatawagan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tunay na mapagpala, mga minamahal. Amen. Patuloy lamang ito'y makinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo at maya-maya na lamang, mga minamahal, makakapakinig na tayo ng salita ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. At tayo na po'y magtuloy-tuloy, mga minamahal, sa ating pakikinig ng pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Risa Briones at sundan po ng ating pong beloved Brother Jude Sabangan. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Nina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat sa lahat ng mga dakilang ginawa niya po sa aming buhay mula po nang makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Una po sa lahat, mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat dahil last week nga lang po ay andyan po yung car day po ng aking mga anak at tunay po na ako po ay nagpapasalamat dahil nakapasa po ang aking mga anak sa second quarter at natapos na po ulit ito. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa pagpasok at paglabas ng aming tahanan, andyan po ang kanyang pag-iingat at ganoon din po sa aming trabaho. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil year 2021 po, almost 4 years na po ngayon nung ako po ay nabiktima po ng COVID-19, mga minamahal. Andyan po na talagang, that time po akala ko po ang aking buhay ay magtatapos na, subalit andyan po ang kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa taimtim po na panalangin at paghingi ng tawad. Andyan po ako ay pinagkalooban niya po ng panibagong buhay, mga minamahal. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po ay natutong magsuot ng kabanalan dahil dati-rati po talagang napakahirap ko po itong gawin dahil hindi ko po ito nakasanayan. Andyan po na talagang ang sinusot ko po noon ay pantalon, short, sleeveless, mga minamahal, wala pong kabanalan. Subalit sa patuloy po na pagdalo at pananambahan, tunay na ako po ay nakasunod sa kabanalan na pinag-uutos na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya ito po ay aking pinasasalamatan. At bagamat hindi po karapat-dapat, nagpapasalamat rin po ako na ang aking buong pamilya po ay kinahabagan ngayon na magamit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya ito po ay labis kong pinasasalamatan. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po nga po pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Risa Briones sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Tunay na tayo pinagpalang lubos, mga minamahal. Amen. Ang ating beloved kapatid, pinagpalang lubos. Bakit, mga minamahal? Amen. Sila ginagamit, mga minamahal. Amen. Yung kanilang mga beloved na anak, yung kanyang beloved husband. Amen. Ginagamit sila sa banal na umasa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ito po yung tunay na pagpapala, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag ginagamit tayo, mga minamahal, sa ubasan ng mahal na Panginoon, talagang kalugod-lugod tayo, mga minamahal. Amen. Sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At kapag kalugod-lugod tayo sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, dadaloy ang pagpapala sa bawat isa atin. Amen. Yung pagpapala, madali nating matatanggap, mga minamahal, dahil nagpapagamit tayo sa ubasan ng mahal na Panginoon. Amen. Kahit
Bigyan natin ng importansya yan, mga minamahal. Amen. Talagang i-treasure natin, mga minamahal. Pagyamanin natin, mga minamahal, yung ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon. Mahalin po natin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At nais ko rin pong pasalamatan, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa lahat ng mga pagpapala, mga biyaya na pinagkakalob sa amin, sa lahat ng aking mga loved ones, mga minamahal, amen. Nariyan po, mga minamahal, amen, mga prayer, mga minamahal, na ibang lingkod talagang sa kahabagan lamang ng ating dakilang Diyos sa unang dalangin ng ating pong learning beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida talagang tinutugon ng ating mahal na Panginoon. Katulad na lamang, mga minamahal, amen. Nais ng inyong abang lingkod magkaroon ng sariling electric guitar, mga minamahal. Magkaroon din ng guitar effects, mga minamahal, amen. Pinagkalupuyan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Napansin, naobserbahan ng ibang lingkod, mga minamahal, amen. Kung yung ating panalangin, amen, para sa ating mga kapatid, yung ating panalangin para po sa banal na iglesia, yung sa ating pagpapagamit, ibinibigay agad yan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Katulad na lamang, gusto natin magkaroon ng gitara, gusto nating tumugtog, magpagamit bilang manunugtog sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos. Amen. Gusto nating umawit, maging mga awit, magpagamit bilang choir sa ubasan ng malapay noon, ipinagkakalubyan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kapag ginagamit tayo, mga minamahal, amen, ibig sabihin, tanging kayamanan tayo, mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Amen. Ginagamit tayo, willing tayo magpagamit. Amen. Hindi tayo nagre-reklamo, mga minamahal. Amen. Tunay, gagamitin tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At tayo na magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo ating pong ibinibigay, buong pagkakataon, sa ating pong beloved brother Jude Sabangan. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Susan Nodado. Amen. At maghanda po ang ating pong beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon na ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos din po ang Jesus Miracle Crusade sa dako ng Lunetan na kung saan ako rin po ay nasa dambuhalang rilo na aking nakagisnan. Nung una rin po, ako rin po hindi naniniwala sa ganitong gawain. Sabi ko sa aking sarili, lalong-lalo na sa mga patutuo rito, sabi ko napaka-imposible yung mga patutuo nila. Sabi ko sila na ang kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila ay napakaluluba, ngunit yan po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya na hindi sila gumagamit ng gamot, kaya nung talagang sinundan ng gawain na to, at nandyan na pinagpala ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa ako'y nagtagal sa gawain na to. At isang araw talagang nandyan din na dumating din sa akin ang panghihina. Talagang ako rin ay nanghina sa akin pananampalataya dahil kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa linggo. Yun po ay ginawa ko lamang na 1 beses na lang. Ako po ay nag-Sunday Christian na lamang po. At sa
patuloy ko yung ginagawa, hindi yung kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po'y pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. So, ako po'y nagkaroon ng sakit na high blood. Talagang isang linggo rin po ako nakarate sa ospital hanggang sa hindi po nag-i-stable yung aking BP. Hanggang sa minungkahi ko na lamang po na ako'y umuwi ng bahay at doon na lamang po magpagaling. Ngunit bago ko lumabas sa ospital na yon, ako'y niresetahan na po ng aking maintenance na iinumin na gamot, isa sa umaga saka bago ako matulog. Sa tuwing buwan ako po'y bumabalik sa ospital para mamonitor po yung aking BP. Ngunit ganun pa rin ang nangyari, hindi pa rin siya nag-i-stable hanggang sa sinabihan ako ng doktor na baka kulang na yung dosage na aking iniinom, taasan ng dosage, ibahin yung brand ng gamot. Ngunit napaisip na lamang po ako kung bibilin ko yung gamot dahil napag-isip-isip ko rin po na kung yun po ay aking bibilin ay talagang medyo may halaga na po sa isang buwan. Kaya naisip ko yung aking banal na gawain na pinaisip sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang nandyan na sabi ko sa aking sarili na bakit ako bibili nito. Sabi ko, nasaan yung aking nakilalang Diyos? Sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa isang Wednesday service, ako po'y dumalo. Nangako po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na pagalingin lang yung aking pisikal na katawan at muli akong maglilingkod ng 3 beses sa kanyang banal na lubasan. At hindi nagtagal at naglaon, talagang yan po ay tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Isang araw na lang sa aking pagdalo ng 3 beses sa isang linggo. Hindi nagtagal, ako po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi na ako umiinom ng gamot. Talagang nandyan na ang maintenance ko na lamang po yung pagdalo sa ating banal na gawain. Ako po pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako po rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa binibigay niya ang kalakasan ng aking pangangatawan, magamat nandyan din po na halos araw-araw na nandyan ang pagtatrabaho. Talagang kung minsan talagang yung katawan mo na lamang yung sumusok, ngunit na pinipilit po yung dumalo kahit sa ganitong overnight back, kahit na ako po'y pinagbabawalan na talagang wag magpuyat dahil baka raw ako atakin, hindi ko sila iniinda. Nandyan na nagpapatuloy po ako sa pagdalo sa banal nating gawain. Po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nandyan din ang aking beloved amo na sa tuwing ako'y dumadalo ng Wednesday dahil nasa sagasaan po yung ating banal na gawain at ako'y naghahab din na lamang po sa araw na yon. Nung una talagang hindi niya maunawaan, ngunit babantahan pa niya ako na pag lagi kong ginagawa yun ay halisin na lamang po ako po sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakailang taon na po ako talagang nandyan na sa tuwing pagdalo ko ng Wednesday, talagang pag alam niyang wala na ako, dinala ko, hindi na lang siya umiimik. Alam niya na hanggang sa ngayon patuloy pa siyang hinihipon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yun po ay pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamatan ko rin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila rin niyang pag-iingat. Nandyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat kami po ay watak-watak na magpapamilya, ngunit nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Nandyan ang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord! God bless po sa ating beloved brother June sa mga sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Nung siya po ay dumadalo lamang ng isang beses sa isang linggo, mga minamahal. Amen.
Yung kanyang karamdaman bumalik, mga minamahal. High blood. Ang nangyari tuloy, nagmi-maintenance na po siya, mga minamahal. Amen. At talagang magastos ang maintenance, mga minamahal. Amen. Subalit na sabi natin, beloved kapatid, sinunod niya ang utos ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Well Estrada Almeida, dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Amen. Ang sabi niya, mga minamahal, lubusan siyang pinagaling ng mahal na Pinoon. At ano ang kanyang maintenance, mga minamahal? Ang pagdalo ng 3 beses sa isang linggo. Yung kanyang high blood, mga minamahal, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya kung nais nating humaba yung ating buhay, kung nais natin ng may magandang kalusugan, amen, dumalo tayo ng 3 beses, mga minamahal, sa isang linggo. Amen. At sabi natin, beloved kapatid, mga minamahal, amen, binabantayan siya ng kanyang amo na aalisin, mga minamahal, amen, sa kanyang trabaho. Subalit patuloy lamang ang ating beloved kapatid sa pagdalo, mga minamahal, amen. Bakit, mga minamahal, amen? Kung mas mahalaga sa atin ang pagdalo at binabaliwala natin yung ating mga trabaho, mga minamahal, amen. Kahit alisin tayo, wala tayong pakialam, mga minamahal, basta ang mahalaga sa atin, makadalo tayo ng 3 beses sa gawain ng mahal na Pinoon, na patuloy tayo makapagpasalamat, amen, lugod na lugod ang mahal na Pinoon. Amen. Yung trabaho, kahit sabihin ng amo, aalisin ka, hindi yan aalisin ng mahal na Pinoon. Amen. Bakit? Mahal na Pinoon ang nagbigay sa atin yan. Amen. Huwag tayong maniwala sa sinasabi ng tao. Amen. Aalisin kita. Bakit? Matagal nang sinasabi natin, beloved kapatid, aalisin siya. Subalit nananatili pa rin sa kanyang trabaho, mga minamahal. Bakit? Pinahahalagahan niya ang pagdalo ng 3 beses sa isang linggo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Kung mas mahalaga sa atin yung trabaho natin, amen, yung ating pinagkakakitaan kaysa sa paglilingkod sa mahal na Pinoon, aalisin niya ng mahal na Pinoon. Bakit, mga minamahal? Siloso ang mahal na Pinoon. Amen. Jealous God. Ayaw ng mahal na Pinoon, meron tayong inuuna kaysa sa Kanya, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At tayo po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga buhay na patutuo. At dyan na lamang po ang huli magpapasalamat, mga minamahal, ating beloved sister Susan Nudado, at maghanda na po ang ating mga pinagpalang mga awit. Praise the Lord. Amen po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, paglulahati, pagdakila po ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Dobing paggalang po na naalala po natin mga turuan po naman ng kailangan ng Pastor Estrada Almeida, maging po sa Pilado pa Assistant Pastor Linas Almeida, mag-isa pa kanilang beloved Almeida family po, sa ating ordained preacher po, praise God, sa mga beloved elders, mga kapatiran, mga kapo ko choir member, isang mga palang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Pinupuri, pinasalamat ang dakilang Diyos na ako ay binigyan ng kapagkakataon upang muling pasalamatan muli ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Way back 1997 po, mga minamahal na kilala ko ang gawain ito sa pamamagitan po na pag-share po ng Word of God po sa akin, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na nasib po ako, mga minamahal ay bali po. Second year school ako noon, mga kabataan ko lang po mo yun, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa pag-share po ng Word of God po sa akin, ng aking bayaw, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Nandiyan po yun sa pagkikwento sa akin, mga minamahal, para nandiyan po mga posible po, may mga pinapatuto po dito, mga minamahal, yung mga mangyayari, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, pinaulang ko pa rin yung pong kanyang invitation na dumada sa gawain ito sa dako ng West Central ng Dagupan po, mga minadal sa school po yung ginanap po yung walang gawain doon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sa bungad ko lang po mga minamahal, nandiyan na sa una kong pagdalo po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, meron na po kakaiba akong naramdaman po sa akin sarili, mga minamahal, praise God. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan kanila pagpupuri sa mahal na Panginoon, mga kapatiran, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, nakaramdam ko ng kakaiba sa akin sarili, mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, yung pala yung pag-welcome po sa akin nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal habang going gawain, mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, sa iniobserbahan ko pa mga minamahal, tinitingnan ko mga kapatid, paano sila magpuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Bilang baguhan, nandiyan po yung parang natatawa pa mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, natatawa na lang po ako, mga minamahal, habang tinititigan po sila, mga minamahal, tinitignan mga minamahal.
Nandiyan po mga minamahal, pagtanggap po sa mga baguhan, mga minamahal, dinala po kami sa harapan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po yung aking katabi na siya pa naiiyak na mga minamahal. Sabi, hindi ko yun nauunawaan bakit sila ilang naiiyak mga minamahal. Nandiyan po mga minadali kakaiba yung kanilang pupupuri po mga minamahal, praise God, hallelujah. Tuloy nga po mga minamahal, praise God, hallelujah. Hindi ako agad nagpa-bautismo mga minamahal dahil sa inobserbahan ko po ang gawain dito mga minamahal. Nandiyan po mga bakit po sa susunod na gawain na ako'y nakadala po muli mga minamahal. Nandiyan po, praise God, hallelujah. Sabi ko mga minamahal, pagka-graduate ko na lang ng high school mga minamahal na ako'y mapabautismo dahil bilang kabataan, nandiyan po mga minamahal, hindi ko pa parang na-enjoy mga minamahal bilang kabataan mga minamahal. Nandiyan po mga dahil sa aking mga naririnig, daming bawal mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, hindi ko magagawa yung aking mga aking ginagawa mga minamahal. Nandiyan pa mga kasama mga barkada, mga minamahal. Nandiyan pa yung mga kalayawan, mga minamahal. Alam yung mga minamahal dahil sa patuloy kong pagdalo mga minamahal. Pag hindi pa ako napabautismo, mga minamahal agad, mga minamahal. Nandiyan po kung maalala nyo mga year 2000 mga minamahal na sabi po mga minamahal sa balita, mayroon pong isang malaking asteroid po mga minatatama sa mundo mga minamahal. Nandiyan po mga minalagi pinapangaral po mga magwawakas na po mga minamahal. Nandiyan po mga magka-rapture mga minamahal. Bilang tao mga nandiyan ang takot mga minamahal. Praise God, hallelujah. Kaya nung sa oras na yun mga minamahal, maalala ko dahil bakasyon po yun mga minamahal. Kaming dalawa ng aking beloved ating mga minamahal, kami agad na ay nagpabautismo, baka kami ay maiwan sa rapture mga minamahal, kung baka paano kung makakatuto po yung mga mahuhulog yung asteroid po na napakalaking bato mga minamahal sa tatama po sa ating mundo mga minamahal. Handiyan po mga minamahal, tinanggap ko ang bautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Alam niyo mga minamahal, tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan yung nakaramdam ng aking kakaiba sa aking naramdaman mga minamahal. Nandiyan po yung kagalakan sa aking puso mga minamahal na sa ibang sekta na aking dinaluhan ng kabataan ko ay hindi ko yan naramdaman mga minamahal. Dito lang ko po naramdaman sa gawain ito ng Jesus Miracle Cross International Ministry mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal mahal pastor po mga minamahal sa kanilang pagluhod panalangin po mga minamahal. Isa po tayong kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na makilala sa gawain ito mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinupuri, pinasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandiyan na po mga minamahal, patuloy na ako na dumadalo mga minamahal. Praise God, dahil na natamo ko na ang kagalakan dito sa gawain dito mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po yung aking mga karamdaman na pinagaling na ating pinakamamahal na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Noon po ay lagi nagpahirap po sa akin yan mga minamahal. Aking rayo mga minamahal, maging aking dysmenorrhea, mga aking anemi, mga minamahal. Nandiyan po dahil po sa akin sobrang anemic mga minamahal, baka sabi po ng ang doktor po noon pinacheck po ako ng aking mahal na ina ay baka pupunta na sa leukemia mga minamahal. Nag-worry po ang aking mahal na ina mga minamahal po ano ang ginawa po sa akin, pinainom po sa akin ng mga vitamins mga minamahal. Praise God, hallelujah. Pinagpuri na pasalamat sa pinakamamahal na po nandiyan patuloy sa aking pagdalo sa gawain dito mga minamahal. Yan po ay lubos sa ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lubos na kita po pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagaman hindi man karapat, dapat mga minamahal kami. Ako ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magamit sa kanyang banal na basahan mga minamahal bilang mga awit sa kanya. Ako lang po ay basahan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos na kinapupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po ang pagbibigay ay susi ng pagpapala po mga minamahal. Bakit ko po nasabi mga minamahal? Dahil po totoo po mga minamahal, ang pagbibigay dito mga minamahal, Isus ng pagpapala, siglilig ay umaapaw ay bibigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, ang inatanggap po mga minamahal sa ating pinakamamahal, hindi po namin inaasahan mga minamahal. Kami po mga minamahal, praise God, hallelujah, dahil nakaroon po kami ng beses ng family po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ni 5 wala kami binigay mga minamahal. Ang mahal na Panginoon gumamit. Ang mahal na Panginoon may ginamit po mga minamahal. Magkasama sa business na yan mga minamahal. Kaya lubos ko kinapupuri na po pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging din po mga minamahal na dyan po kinatangga din po mga minamahal yung
wala po kami sariling na kontador mga minamahal. Nandiyan din po mga minamahal, praise God. Araw ng krusada po ng mga minamahal sa dako ng dagupan po ng mga minamahal sa may iwan ko, mayo mo po at ako hindi ka nakakamali mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ginamit ang ating pinakamamahal na Jesus. Binabutan po ako ng pera mga minamahal na napakabi ng sarili namin kontador. Kaya lalo po sa kanipupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal. Alam niyo mga minamahal, nung natanggap ko yung mga minamahal, hindi ko lubos maisip mga minamahal na napakabuti talaga ng ating dakilang Diyos na buhay. Kaya lalo po sa kanipupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pag hindi binigyan po kami ng sarili sa sakit mga minamahal, sa ipapagdalo po mga minamahal, hindi na po kami nang umihirap po manangan sa sakit mga minamahal. Kaya lalo po sa kanipupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila po ay para lamang po sa ating pinakamamahal ang Jesus lamang. Amen! Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Susan Nodado sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung bibilangin natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na ginawa sa ating, kulang yung ating mga daliri sa kamay at paa, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating mong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuwang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Diyos po lamang. At habang naganda po ating mga pinagpalang mga awit, tayo po muna ay umawit sa ating po pinakamamahal na Diyos. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting in my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken up the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend. He's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him till the very end. The storm clouds darken up the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting in my Lord, He will never fail. Manaligan siya, kaibigan ko, magtiwalaan siya, namupuso, bumagyo pa man, at magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ating pong samahan po mga minamahal ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to there's Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Bahal ka sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory to their Jesus, praise the Lord, hallelujah.
patuloy ka pa sa amin, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Kami nagsusumako sa iyo, Diyos. Sa unang dalangin, bilawan Evangelist Pastor Estrada Almeda. Kami po humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi mo, magkakasala. Hugasan niyo po kami ng kamanal-manalang dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Paginapatin mo kami pagsamo sa iyo, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kapag ano kami, kumilos ka na Panginoon sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon. Sapagkat ito ang aming kalakasan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Sumabing ka, O Diyos! Hallelujah! Ito ang aming sabot na langit. Sa unang dalangin namin ni Evangelist Pastor Estrada Almeda. Sa iyong pangalan namin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah.
Salamat po, Panginoon ko. Gabis po ka ibinigay mo ang kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin mo lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ay ibinigay mo, pati nga ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala mo. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na. At amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. Oh, lahat ay binigay mo, pati ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ibinigay mo, pati ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah. Ito ay napakabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen, praise the Lord. Muli natin palakpakan ng ating buhay na Diyos. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakmataas sa pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At muli mahal, hallelujah, tayo po mahal ay dadako po na kung saan sa maikling pagpapaliwanag po ng pagbibigay. Hallelujah. At tunay minamahal, tayo po ay lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos na tayo po ay naturuan minamahal ng mga bagay na ganito na katotohanan na matagal na panahon na naihayag bago maihayag sa atin minamahal. Tunay minamahal sa ating patuloy na pamumuhay noon minamahal. Ito ay talagang tayo minamahal ay talagang napasukan minamahal, talagang napapasok sa sumpa minamahal, na kung saan kaya marami sa atin minamahal talagang nandun, grabe mga karamdaman, grabe sa mga ating mga buhay noon, minamahal, talagang nandun, minamahal, talagang naghirap tayo ng matagal na panahon dahil tayo napaloob sa sumpa. Na kung saan, kagaya ng ating mga magulang noon, minamahal, talagang nandun, minamahal, talagang napasakop sa sumpang yan, minamahal, kaya patuloy, minamahal, na ating ngunit salamat sa ating dakilang Diyos nung tayo madakot sa gawain ito ng Ministeryo ng Jesus Miracle Crusade na talagang naipaunawa sa atin, na ipaliwanag ng man of God, minamahal, kung gaano katotoo ang pagtatapat sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa ating sa mga Kristyano, kapag ka narinig muli ang pagpapaliwanag ng pagbibigay, talagang grabe ang kanilang kagalakan, minamahal. Talagang kanilang kalugudan na maibigay ang kanilang bahagi sa ating pinakamamahal na Panginoon na pinatatabi natin dakilang Diyos na dapat para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan ito ay dapat talagang ibigay, minamahal. Hallelujah. At talagang dapat sundin ang mga bagay nito, minamahal. Sapagkat sabi ng mga banal na kasulatan, ayon sa mautos ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na dapat sumunod ang tao, hallelujah, sa mga iniutos ng ating pinakamamahal Panginoon. Sabi nga po na Ecclesiastes 12:13, ito ang wakas ng lahat ng bagay, narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Na talagang dapat ganapin, minamahal, hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, if you love me, keep my commandments. At kung atin daw iniibig ang ating pinakamamahal Panginoon, ay sundin ang kanyang mga utos, minamahal. Hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, hindi lahat ng nagsasabi, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karya ng langit, kundi yung gumaganap ng kalooban ng amang nasa langit. At tunay nga po, minamahal, ang pagbibigyan nito talagang isa ito sa iniutos ng dakilang Diyos na dapat ganapin ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Talagang ating ganapin. At marami na po sa mga Kristiyano, minamahal, na noon pa, minamahal, talagang hindi ito ginanap, minamahal, talagang sila napaloob sa paggaya natin, minamahal. Na talagang dati-dati nga, sabi nga, kung kanina minamahal, talagang nandun napaloob tayo sa grabing sumpa, maraming karamdaman, nagkandasalot-salot ang ating mga buhay. Kahit anong kahayod natin, kahit anong ginagawa natin, doble oras maging sa pagtatrabaho, minamahal, ngunit nauwi rin sa wala. Pinampagamot lang ng karamdaman, pinantustos lang sa ating mga bisyo, mga karamdaman, minamahal.
talagang ito'y nauwi sa wala minamahal. At tunay minamahal, hallelujah, sabi nga ng Banal na Kasulatan na sa turo ng Malakias, tayo manumbalik sa Diyos at siya'y manunumbalik sa atin sa pagbibigay ng 10 bahagi ng dog. Sabi nga, tayo nga napaloob sa sumpa kapag ating ibinigay. Kaya manumbalik tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating ipagkaloob minamahal. Huwag nating gayahin minamahal si Ananias at si Sapphira, na kung saan minamahal sa kanilang pagbibigay minamahal, na talagang kanilang iaabot, supposed to be, ang halaga ng pinagbentahan nila minamahal sa mga apostol minamahal. Ngunit sila naglingid minamahal ng 1 bahagi. At talagang gusto pa lang maglingid minamahal, ngunit talagang hindi natin kayang pasinungalingan ng dakilang Diyos minamahal. Na talagang kagaya ng nangyari minamahal nung sila maglingid, isang malaking bagay na talagang grabing problema minamahal. Grabing kapag ikay naglingid sa dakilang Diyos, talagang kagaya ni Ananias at Sapphira, sila pinatay ng dakilang Diyos minamahal. Nung kanilang banggitin, talagang naibigay nila na gayon at talagang sila namatay karakaraka. At marami na rin sa ating mga minamahal na kapatid, minamahal na talagang nandun, minamahal na talagang grabe minamahal. Na talagang nandun, minamahal, pinaalanan sila ng dakilang Diyos. Na talagang nung kanilang magastos, minamahal, yung kanilang 10 bahagi ng dog, talagang nauwi lang din sa karamdaman minamahal. Hanggang sa maalala, kagaya ng ating beloved nanay minamahal, na talagang hindi gumagaling-galing ang kanyang karamdaman. Talagang patuloy na ginagamot sa ospital, talagang hindi gumagaling-galing. Ngunit nung kanyang maalala minamahal, na yung kanyang 10 bahagi ng dog minamahal ay kanyang nagastos minamahal. At tunay minamahal, ito'y humingi sa kanyang mga anak minamahal na pangbayad minamahal doon sa 10 bahagi ng dog. Ngunit nung kanyang nung maibigay minamahal, hallelujah, talagang parang nagdahilan lamang minamahal. At siya mismo minamahal ay talagang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po minamahal talagang ito'y nagaganap talaga, minamahal, maging sa ating mga buhay. Kaya talagang ang mga Kristiyano talaga ay dapat magtapat, ipagkalooban para sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang wag maglingid, wag ilingid minamahal. Sabi nga ng Banal na Kasulatan dito po sa Lucas 6:38, sabi nga, magbigay kayo at kayo bibigyan takal na mabuting siksik ligbig ang ibibigay sa inyong tandungan, sapagkat sa panukat na inyong isukat ay doon kayo muling susukatin. Mga bagay na ganito minamahal, hindi tayo pinipersa ng Diyos sa mga bagay ito para pahirapan minamahal. Ngunit ang nais ng Diyos, nais tayo pagpalain minamahal. Yun ang purpose talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos ay Diyos. Pag-aari niya ang langit at lupa minamahal. Kaya hindi kailangan ng Diyos ang ating mga ibibigay. Ang totoo niya minamahal, bago tayo magbigay, ang Diyos muna ang nagbigay sa atin. Wala naman tayong pagkakaloob kung di tayo bibigyan ng atin dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Talagang maging pagpalakpak minamahal, huwag nating katamaran niya minamahal. Tandaan natin, ang ating pinakamamahal na Panginoon ang ating pinapalakpakan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah, na talagang ating ipagkaloob yung ating 10 bahagi ng dog. Halimbawa, minamahal, sa ating mga kinikita, minamahal, laging sa gross, minamahal. Laging, sabi nga, yung tithes po natin na 10%, minamahal, yan po ay talagang tinuturo talaga ng tithes na 10%. At yung pinaliwanag na handog, minamahal, sabi nga ng man of God, walang binanggit na amount, ngunit sabi ng man of God, tapatan ng another 10%, minamahal, para to make it 20%. At tunay sa maraming nakasubok na yan, minamahal. Halos lahat tayo, minamahal, nakasubok na yan. At talagang tunay, minamahal, talagang gumaan ang ating buhay, lubos tayong pinagpala ng dakilang Diyos. Maging ating mga karamdaman, minamahal, nagsigaling, minamahal, sa ating patuloy na pagsunod, minamahal. Maging ating mga buhay nagsigaanan, gumaan ang ating mga buhay. Talagang nandun, marami sa ating mga mga minamahal na kapatid, talagang sumagana ng todo ang kanilang mga buhay, minamahal. Dahil sa grabe pagpapala ng Diyos sa ating pagsunod na ito, minamahal. Talagang pinagpala sila ng dakilang Diyos, kaya ating ganapin minamahal. Hallelujah. Maging sa ating mga alagang hayop, minamahal. Halimbawa, ang ating baboy minamahal ng anak ng 10, 2 dyan para sa ating pinakamamahal na Panginoon. At halimbawa, umani rin tayo minamahal sa ating mga palayan, sa ating mga maisan. Halimbawa, umani tayo ng 10 kaban, 2 dyan sa pinakamamahal na Panginoon. Halimbawa, 50 minamahal, 10 dyan para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa ating mga kinikita minamahal, sa gross of computation, computin natin lagi times 0.2 minamahal. Huwag natin kalimutan times 0.2. Talagang
Kung ating kinumpute niya, minamahal, hanggang sa kabutal-butal, minamahal, talagang lalabas niya, minamahal. Ngunit talagang huwag naman natin sagatin, minamahal. Talagang mas maigi na yung sobra, minamahal, kaysa kulang. At lalo tigit, minamahal, kung ano ang iyong, kung grabe ang iyong kagalakan, pwede ka magbigay ng 20, 30, 40, 50%, minamahal, 80%, minamahal, depende sa'yo, minamahal. Kung grabe ang kagalakan mo, minamahal, na nais mo talagang palugdan ng ating dakilang Diyos, pwede, minamahal. Sapagkat tunay ang totoo niya, minamahal, hindi natin mahigitan ng ating dakilang Diyos sa pagbibigay, minamahal. Laging ang Diyos ay sagal sa pagbibigay. Tandaan natin, ang nais lang ng sa atin natin dakilang Diyos, parang like father, like son, na talagang gusto ng Diyos ang kanyang mga anak maging matapat at mapagbigay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon ng Praise the Lord. At minamahal, sa hindi na rin po pagtatagal, minamahal, atin na pong ihanda yung ating kasumang bahagi tandog, minamahal, at atin na pong tawagan, minamahal, ang ating mahal na kapatid na upang ipagpanalangin, minamahal, upang lubos.
mo ba na makamilyong beses pinamahal? Hallelujah. At pinamahal, at tayo pa yung humanda na po minamahal, at na pong ihanda yung ating lapis, ballpen, at ating papel minamahal, hallelujah. At lalo kita ang ating Biblia minamahal, hallelujah. Tayo po mag-aaral na po ng salita natin pinakamamahal, Panginoon. At tayo po tumayo na minamahal upang magbigay galang salita ng Diyos na dadalhin po natin ng ating pangaral. And praise the Lord, tayo po tumayo na minamahal. At ating na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Marlon de Guzman. De Vera, sorry po. Amen. God bless po sa ating po beloved elder sa paliwanag sa kanilang pagbigay. Tayo po magkaisang manalangin at po itaas sa ating kamay bilang tagdanag pagkakapagsuk sa ating malapay noon. Hallelujah, dakilang palang Diyos. Mga pinasala sa pangalan mo, malapay noon susaw na dalangin ay malapastor well Israel Med. Narito kami malapay noon, patuloy nagpapasalamat sa iyong kabutihan. Kami binigyan ng pagkakataon malapay noon upang magkatipon-tipon sa dakong ito. Upang maipakita malapay noon aming pagsakripisyo sa buong magdamang nito. Papurihan sa maingka. Sa iyong ginawa sa iyong buhay, dakila ka malapay noon sa mag-isang linggo na kami yung pinag-ingatan malapay noon sa parito sa aming trabaho malapay noon, sa iyong mga ginawa malapay noon. Maraming salamat sa pag-iingat mo sa amin, sa paglangis, sa bawat dito malagawain. Bago malapay noon, sa pakinig ng salita malapay noon, narito kami, nagpapakumbaba. Lalo na yung balik ko nagsisisi sa mga kasalanan. Ugasan mo kami, linisin ng baldo gumago sa Cruz Calvario malapay noon. Huwag itong maging hadlang malapay noon upang matanggap namin ang iyong pagpapalang malapay noon. Ang iyong nais paggawa sa amin malapay noon. Lagisan mo ang iyong mga salita malapay noon. Gamitin mo ito malapay noon upang maging katugunan sa iyong mga dalangin malapay noon. Bigyan mo kami ng pananampalataya malapay noon. Asa oras ito sinasaway namin tinatalian. Anumang gawa ng kaaway, hadlang, walang focus, walang pananampalataya sa salita ng malapay noon. Di ba natin kasaw in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Mahina po mga minamahal. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Ang pinapataas na upuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamalapay ng Jesus. Amen. Patuloy natin pinapupuan mga minamahal ang paggala at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng malapay noon para sa ating mga kaligtas, sa ating pong beloved evangelist Pastor Waldestad Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy po natin mga minamahal na pinapagalagahan at inaalala kayong mga turo. Amen. Isang mapalang umaga sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastor workers dito po sa Dako ng San Carlos City Outreach. Good morning po at sa iyong po minamahal, sa ating mga beloved elders, sa mapalang umaga sa ating lahat, sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ating pong ilabas sa ating pong Biblia at kwaderno mo pinapagtalaan sa salita ng malapay noon. Ating pong buksan dito po sa aklat ng Jeremias mga minamahal ni Prophet Jeremiah, kabanatay 29 at talatay 11. Ating pong babasahin, ating pong pambungad na teksto. Amen. Ito po ang pagkasabi, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Amen. Amen. Palagpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkabasa sa salita ng malapay noon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Pamagatan natin mga minamahal, ating pong aralin sa umagang ito. Tinawag upang pagpalain. Amen. Lahat ng naniniwala na tayo mga minamahal ay tinawag ng malapay noon, pinili ng malapay noon bago pa man lalangin ang sanlibutan ito. Dahil tayo mga minamahal ay nakahanda mga minamahal sa tunay na pagpapala. Magsabi ng Amen. Lahat ng naniniwala mga minamahal na bago lalangin ang ng malapay noon sanlibutan, tayo ay tinawag ng malapay, tayo ay pinili ng malapay noon upang pagpalain. Magsabi ng Amen. Amen. Napakapalad natin mga minamahal sa ating buhay, talagang sa ating henerasyon mga minamahal, nahabag ang ating pinakamalapay noon, na tayo mga minamahal ay tinawag ng malapay noon, na tayo mga minamahal ay binigyan ng malapay noon na pagkakataon upang atin siyang kilalanin
sampalatayan sa ating buhay. Alam niyo mga minamahal, sa Biblia, halos pag dumarating ang propeta, ay halos nasa 300 to 500 years bago lumitaw ang propeta, mga minamahal. Ganyan po katagal. Sa ating panahon, mga minamahal, imagine, napakapalad natin, mga minamahal, na talagang may ginamit ang malapay noon, na talagang taong, mga taong talagang hindi nag-alinlangan na ialay kanilang buhay, ang kanilang oras, ang kanilang lakas ay gugulin sa salita ng mga Panginoon, masunod ang kalooban ng mga Panginoon. Nakita natin sa kanilang buhay na lumakip ang tanda at himala at pagpapalang Panginoon sa buhay ng ating malapastor, Well-Destrad Almeda at Pastor Lina C. Almeda. Kaya tayo mga minamahal sa ating mga buhay, narito tayo nagpapatuloy sa habang ng Panginoon dahil kung hindi totoo ang Panginoon sa mga minamahal na nagpala sa ating beloved parents in the Lord, ay hindi tayo dito mga minamahal magsisikap na magtiis, magpuyat. Amen? Wala dito mga Kristyano, mga minamahal, magtatapat ng ikasamang bahagi ng loob. Walang mga Kristyano na kung hindi natin naranasan sa ating buhay na tayo ay talagang pinagpala, pinag-ingatan, proteksyon ng mga Panginoon, dinig sa ating mga dalangin, nakita ang himala at paglitas ng Panginoon sa buhay ng ating beloved parents in the Lord, na ating mga kapatiran, patotoo, ay walang kapatiran na magtitiis, na kahit mainit, malinsangan, magsusunod na may kabanalan. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Nagpapatunay na tayo mga minamahal sa iglesyang ito, mga minamahal, ininda ng Panginoon upang tayo lubos na magpalain. Kindly ating basahin ang susunod na talata. Dito sa Galacia, ang kabanatay 5, ang talatay 22 hanggang 23. Amen. Ganito po ang pagkasabi, "Datapuat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat." Sa 23, "Kaamuan, pagpipigil laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan." Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Alam magsabi ng praise the Lord. Pag sinabing tayo ay inihanda ng Diyos, tinawag ng Panginoon upang pagpalain, ay hindi yung pananaw at pagkaunawa ng sanlibutan na ito ay tungkol lamang sa material o pinansyal na aspekto mga minamahal. Na pag sinabing pagpapala, hindi lang ito tungkol sa pera, hindi lamang tungkol ito sa material, mga minamahal na bagay o possession in life, mga minamahal. Sabi ng binasa sa Galacia, mga minamahal, ang mga ito, pag sinabing pagpapala, tayo inanda, tinawag ng mga sa pagpapala, ang mga ito ay mga pagpapalang spiritual, ang sa pinakamahalaga sa lahat ng ibabaw, pagkakaroon ng pag-ibig, pagkakaroon ng kagalakan sa ating puso, mayroong kapayapaan, bagamat kaliwat kanan, may kaguluhan, may digmaan, alingaw-ngaw ng digmaan, may lindol, may bagyo, merong pagkapayapaan sa puso isipan. Bunga ng Espiritu na natututo tayong magtiis. Bagamat sa ating buhay, may kinakaharap tayong mabigat na pagsubok, natututo tayong magtiis. Amen? Sa mga karamdaman, yung pain na ating nararamdaman, hindi biro, may karamdaman tayo, may masakit, mga minamahal, ay natututo tayong magtiis. Bunga ng Espiritu, mayroon tayong kagandahang loob. May kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. At sabi ng binasa natin, ito ang mga bagay na hindi kailanman mabibili ng pera o makakamit sa pamamagitan ng ating sariling lakas, sapagkat ito ay regalo ng Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ito, mga minamahal, ang sabi ng Jeremiah sa ating pambukan na teksto, ang Diyos, mga minamahal, ay siyang nakaalam na mangyayari bukas. Mamaya nga, mga minamahal, hindi natin alam kung ano ang tunay na mangyayari, bagamat may mga plano tayo. Ilan sa atin, may naka-schedule sa araw na ito na meeting, merong yung papasok ang mga estudyante kahit Sabado dahil sila ay merong practice, may for presentation, amen, merong may mga
pwedeng mga minamahal na nakalaan na pwede nating pupuntahan. Mga kalakaran natin, yan ang mga plano natin, pero hindi pa rin tiyak kung ano magiging kalabasan. Matutuloy ba? Magiging matagumpay ba? Amen? Subalit mga minamahal, ang mga Kristiyano, sabi ng Jeremiah, kapag tayo ay nagtitiwala sa mga Panginoon, nakasisiguro tayo sa maaring mangyari mamaya o bukas. Sabi nga mga minamahal, meron tayong Diyos na siyang gagabay sa atin upang talagang yung mga bagay mga minamahal, yung desire natin sa buhay, lalo na kapag ito'y tunay na kalooban ng Panginoon, yan talaga ay mangyayari at magiging smooth mga minamahal, ipagkakaloob ng Panginoon at magiging matagumpay. Dahil inihanda ng mga Panginoon ang bagay na ito, dahil alam ng Diyos na ito ay kinakailangan ng Kristiyano. Ang pagpapalang ito ay alam ng mga Panginoon na ikalalago ng Kristiyano. Amen? Tawag sa atin mga minamahal na maging mga tagapagmana ng mga papalang ito. Tayo mga minamahal, napakapalad natin. Ang Diyos na may lalang ng langit at lupa mga minamahal ay inihanda sa atin ang mga papalang ito para tayong tagapagmana. Amen? Bakit mga minamahal? Dahil ang Panginoon natutuwa sa mga Kristiyano na sa halip nagugulin ang kailang panahon, lakas sa mga bagay sa mundong ito mga minamahal, hindi nila nakakalimutan ang paglilingkod sa Panginoon. Ang pananampalataya, ang pagtatapat at pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ala't magsabi ng praise the Lord. Ala't magsabi ng praise the Lord. Hindi lamang sa pagpapala ng Diyos mga minamahal, kundi tayo ay tinawag upang maging pagpapala rin naman sa ating kapwa. Tayo ay tinawag na maging mga matulungin, amen, makita ang ilaw sa atin, na tayo ay makapagparamdam sa iba ng pag-ibig. Pag-ibig na yun ang nais ng Panginoon na maramdaman ng sanlibutan ito mga minamahal. Kagandahang loob at kabutihan sa lahat ng ating mga nakakasalamuha. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. The way tayo mag-isip mga minamahal, the way tayo magsalita, the way tayo kumilos, nagiging pagpapala tayo sa iba. Dahil yan mga minamahal, na mga bagay na yan na ating nagagawa, mga pumapasok sa ating isip at puso, ay dahil sa bunga ng Santong Espiritu. Inihanda ng Panginoon ang pagpapalang ito sa mga Kristiyano na walang ibang ginawa, kundi ang magalang sa paglilingkod sa ating pinakamamahal Panginoon. Walang ibang ginawa mo yun, kundi yung focus na minamahal, yung plano na sa buhay, hindi nawawala at hindi nahuhuli ang pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal Panginoon. Ang mga papala na ito ay hindi rin limitado sa mga material na bagay. Ang mga ito ay mga espiritual na pagpapala na nagmumula sa Diyos at nagbibigay sa atin ng kalakasan. Lahat ng naniniwala mga minamahal, pumalakpak sa ating pinakamamahal Panginoon. Amen? Sino mga minamahal ang taong kayang itaas ang kanyang kamay at makangiti, bagamat siya dumaranas ng kahirapan. Siya ay nalalagay sa pag-uusig, pagbabanta sa kanyang buhay, bagamat wala naman siyang ginagawang masama. Amen? Ang kanyang ginagawa ay bahagi ang kabutihan ng Panginoon doon sa Jesus Miracle Crusade. Ang Diyos namin nagpapagaling. Ang Diyos namin nagbibigay ng kapayapaan sa puso at isipan. Try ninyong dumalo. Ang ginagawa ng ating mga kapatid, nagpupuri. Pero may mga taong pinagkakainitan sila mga minamahal. Amen? May mga taong gusto silang awayin. Pero yung ating mga kapatid na ito, magulat ka pag kahit ganun pa man, hindi yan nagtatanim ng sama ng loob. Hindi nakikipaggulo mga minamahal, hindi nagkakapag-away. Bagamat binabantaan, bagamat inuusig, amen, gustong i-down, nakangiti pa rin, ang sasabihin niya pa rin ay mahal kayo ng Panginoon. Kapag inyong makilala kung gaano kayo iniibig ng Panginoon, malaman niyo sa inyong buhay kung ano mga bagay na inyong dapat gawin upang magbuo ng Panginoon at kayo rin ay pagpalain. Ganyan ang mga Kristiyano mga minamahal, amen, na sa harap ng kasamaan, ng kahirapan, ang
ang naging response, mga minamahal ng Kristiyano, ay kabutihan. Bakit? Dahil ang mga bagay at bunga ng Santo Espiritu na inihanda ng malapayong pagpapala sa atin, ang siyang nagbibigay sa atin ng kalakasan na harapin at paglampasan, mga minamahal, ang mga pagsubok at kahirapan sa ating mga buhay. Palakpakan natin ang ating pinakamamalampay noon. Sa bagay na yan, mga minamahal, nakikita tayong ilaw ng sanlibutan. Sasabihin ng mga tao, dyan sa Jesus Miracle Crusade, ang mga Kristiyano dyan, mababait. Amen? Bakit? Kahit pa man gusto ng tayo mga minamahal na awayin, suntukin mga minamahal, hindi tayo nag-ibagulo. Amen? Nakikita nila kasi mga minamahal, the way tayo mag-isip, the way tayo magsalita, the way tayo kumilos, mga minamahal, si Kristo, ipinamumuhay natin ang turo at aral ng malapayong Diyos sa ating buhay. At yan, ang pagpapalang inihanda ng malapayong sa atin. Yan ang mga gawa at bagay na lumulupig sa gawa ng dyablo. Amen? Kahit anong gawin ng dyablo, mga minamahal, hatakin, mga minamahal, tayo palayo sa malapayong, wala na magawa. Bakit? Dahil, mga minamahal, tandaan natin, kapag ikaw ay tinawag ng malapayong, inihanda sa pagpapalang ito, sasayo ang bunga ng Santong Espiritu at walang sino mang dyablo, mga minamahal, ang makatatalo, makatutugso sa iyo, mga minamahal. Sabi nga doon sa huling linya, wala dito ang batas, mga minamahal, ng kautusan ni ang kamatayan man, mga minamahal, kapag sumasa atin ang bunga ng Santong Espiritu. Dahil yan ay pagpapala, yan ay mana galing sa ating malapay noon. Palakpakan natin ating pinakamamalapay noon. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Ating basahin, mga minamahal, dito sa Roma, ang kabanatay 15, ang talatay 29. Ano ang sabi ng Roma 15, 29? Ito po ang pagkasabi, at nalalaman ko na pagparayan ko sa inyo ay darating akong puspos ng pagpapala ng Ebanghelyo ni Kristo. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Si Apostol Pablo, kagalakan niya, mga minamahal, na makadaupang palad, makasama ang mga kapatid sa iba't ibang outreaches, mga minamahal. Nung time, mga minamahal, na sila talaga ay nangangaral ng tungkol sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Ang sabi ni Apostol Pablo, kagalakan niya, mga minamahal, at siya'y sabik na mga minamahal, na kapag makita niya ang mga kapatid, mga minamahal, siya ay mapuspos ng Santong Espiritu. Ito, mga minamahal, ay nagpapahiwatig, mga minamahal, na ang mga Kristiyanong pinagpala ng malapay noon, kagalakan nila, mga minamahal, ang makadalo sa gawaing malapay noon. Ang tayo, mga minamahal, ay talagang magkatipon-tipon sa mga minamahal, nariyan na tayo, mga minamahal, ay nagiging kalakasan ng bawat isa. Amen? Yung mga patutuo na ibinabahagi ng ating mga kapatid, kapag nakakausap natin sila, pag tayo, mga minamahal, may mga karamdaman na kinakaharap, may pagsubok, kapag nakikipag-usap tayo sa ating mga kapatid, at yung moment, mga minamahal, na i-share nila yung kanila ding naging sitwasyon nung araw, pero napaglampasan nila dahil sa tulong at abang ng mga Panginoon at pagtitiwala. At kapag i-share nila sa atin, mga minamahal, tayo, mga minamahal, ay napupuspusan ng Santo Espiritu. Tayo ay nagkakaroon ng pag-asa. Amen? Tayo, mga minamahal, ay tumatatag, mga minamahal, at lalo, mga minamahal, na tayo natututong magtiwala sa malapay noon. At sinasabi natin na kung paano ang kapatid natin ito na hindi pinabayaan ng malapay noon, noon siya ay nagpatuloy lamang na panghawakan ang Panginoon, nagtiwala, ginawa lamang yung turo ng ating malpastor. Ang sabi ng ating malpastor, pag naramdaman mo ikaw ay nalulupay-pay, the more ikaw na magpuri. Kapag nararamdaman mo na tila bagang mahina ang iyong panampalataya, the more na kinakailangan mong mag-meditate na salita ng Panginoon. Bulay-bulayin mo ang mga gawa ng malapayong sa iyong buhay upang talagang ikaw ay kumbaga bumalik ang unang gawa at unang pag-ibig. At yung oras, mga minamahal, na atin itong gawin, mga minamahal, doon natin talagang nararamdaman ang presensya ng Panginoon. Doon natin napapatunayan, mga minamahal, na ang Panginoon, hindi tayo kailanman pababayaan, hindi tayo kailanman iiwan ng Panginoon. Bakit? Dahil tandaan natin, bago pa lamang lalangin ang sanlibutan, mga minamahal, isa tayo, mga minamahal, sa inihanda ng Panginoon upang tumanggap ng pagpapalang ito, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Ang pagpapalang ito, mga minamahal, ay hindi lamang tungkol sa pinansyal.
Hindi tungkol sa material, mga minamahal. Ito ay pagpapalang spiritual, mga minamahal, na kailanman ay hindi matutumbasan ng anumang salapi, ng anumang material na bagay. Kaya magulat tayo, mga minamahal. Yung ating mga kapatid, mga minamahal, tayo, mga minamahal. Yung iba sa atin, galing sa trabaho, galing sa malayong alagbayin o mabibigat na gawain. Amen? Yung iba, mga minamahal, mamaya, may pasok pa, may pupuntahan, pero bakit tayo nandito, mga minamahal? Amen? Bakit nagsisikap ang bawat isa sa atin? Dahil alam natin, mga minamahal, na anumang bagay na meron tayo, mga minamahal, hindi natin ito makakamtan, mga minamahal. Hindi natin mapagtatagumpay, mga minamahal, kung wala ang Diyos, kung wala ang tulong ng Panginoon. Kaya, mga minamahal, nandito tayo, patuloy nating ina-acknowledge sa ating buhay, mga minamahal, na lahat, mga minamahal, ng mga bagay na meron tayo at anumang narating natin, sino man tayo ngayon, mga minamahal, ay dahil yan sa habag at kabutihan ng Panginoon. Amen? Kaya tayo, mga minamahal, natututong magpasalamat sa ating Panginoon. Natututo tayong pumalakpak sa ating Panginoon. Natututo tayo, mga minamahal, na magtiis, magtiyaga, at magsakripisyo dahil nais nating pasalamatan at dakilain ng Panginoon. Hindi man tayo karapat dapat, mga minamahal, talagang tayo inihanda ng Panginoon upang tumanggap ng mga pagpapalang ito, mga minamahal. Magkaroon tayo ng pag-ibig sa Panginoon. Amen? Magkaroon tayo ng pag-asa sa Panginoon. Magkaroon tayo ng kapanatagan ng loob sa Panginoon. Magkaroon tayo ng kapayapaan ng puso at isipan. Amen? Ang mga bagay na ito, mga minamahal, na spiritual na pagpapalang, mga minamahal, ang siyang nagiging dahilan kung bakit tayo ay nanatiling nakatayo. Amen? Bagamat ang ilan, mga minamahal, may mga bansa, mga minamahal, na tuloy-tuloy pa rin ang digmaan, may nasasawi pa rin sa digmaan, ang ilan sa kalamidad, sa Hong Kong, mga minamahal, nabalitaan nyo naman yan, mga minamahal, amen? Napanood sa social media, mga minamahal, na talagang grabe yung nangyaring sunog dyan, mga minamahal, amen? Namatay na 300 ang 30 plus yung namatay, pero 300 o 200 to 300 plus yung hindi pa natatagpuan ng mga bangkay, mga minamahal. Hindi alam kung nasaan na yung mga minamahal, kung talagang sila ay totally tinupok ng apoy, mga minamahal. Sa mga ganyang pagkakataon, mga minamahal, sa ating buhay, ang mga tao na walang Kristo sa puso, walang oras sa Panginoon, isang tingin na bagay, mga minamahal, alam natin kung anong sitwasyon mayroon sila ngayon. Hindi natin alam, sila'y maaaring nasa grabing depresyon, mga minamahal. Grabing pag-alala, kabalisahan. Talagang hindi biro, mga minamahal, ang inyong balingkod, mga minamahal, ng ako, mga minamahal, talagang paalala ng mga Panginoon, mga minamahal, nung aking bagasakit noong October 12, mga minamahal, talagang bagamat talagang negative naman ako, mga minamahal, sa TV, mga minamahal, ay naramdaman ko, mga minamahal, yung kabagabagan ng puso, mga minamahal. Paghihiga ako, mga minamahal, parang ang lakas ng tibok ng aking puso. Nararamdaman ko, mga minamahal. Tapos, mga minamahal, kapag may times, mga minamahal, na talagang hindi ko makuha ang aking tulog. Kahit anong pikit ko, mga minamahal, hindi ako makainit. Kung makatulog man ako, mga minamahal, pagising ko, kahit inabot ko ang 7 hours, mga minamahal, na tulog, ay pagising ko parang hindi naging sapat dahil hindi naging mahimbing ang aking tulog. Bombard ako, mga minamahal, overthinking, mga minamahal, nag-overthink ako, mga minamahal. Yan ang mga bagay na sabi ko, ganito pala kapag na-stress, mga minamahal. Talagang isip, mga minamahal, maging katawan ay hindi kondisyon, mga minamahal. Pero ang pinapasalamat ko sa Panginoon, naalala ko lagi, may bumubulong sa aking isip ang pangaral ng Malpastor, ang naging buhay ng Malpastor, mga minamahal, ng ating mga kapatiran, na kung hindi totoo ang Diyos nating mapagpala, mga minamahal, this is sana'y walang patutuo. Amen? This is sana, mga minamahal, ang Malpastor, walang katagumpayan sa talipaw. Hindi nagtagumpay sa talipaw, mga minamahal, sa kamay ng abusay. Mga kapatid natin, walang patutuo, mga minamahal, sila pinagaling sa cancer, mga minamahal, sila pinaginom, mga Pinoy. Mga bagay na yan, ang siyang puwapasok at mas nangingibabaw kaysa doon sa pag-overthink ko, mga minamahal. At sa moment, mga minamahal na yan, mga minamahal, tinuruan ko, mga Pinoon, sabi ng Panginoon, gawin ko yung ginawa ng mga pastor, magpuri, pumalakpak,
Amen? Bakit? Dahil dyan, lalayo, milya-milya ang kaaway. At sa oras na yung mga minamahal, magulat ako mga minamahal, maya-maya mapanatag ang aking puso, mga minamahal. Ako mga minamahal ay talagang patulugin mga Panginoon ng mahimbing, palakasin ng malapay noon. Kaya pinapasalamatan ko ang malapay noon mga minamahal, masasabi kong yan ay pagkupalang mga minamahal dahil kung wala tayo sa malapay noon, paano natin para tayo magtagumpay, kaharapin mga minamahal ang stress sa buhay, ang anxiety sa buhay. Sabi nga ng sanlibutan, pag na-stress ka, stress eating lang. Amen? Ikain lang. Pero mahirap mo minumahal pag na-stress ka talaga, na-depress ka talaga, pati paggana yung ganang kumain, wala ka ng ganang kumain. Amen? Kahit ang sarap-sarap ng pagkain, hindi mo manamnam ang sarap ng pagkain dahil maraming pumapasok sa iyong isip mo minamahal. Ang mga nababalita natin, mga minamahal, mga famous, mga minamahal na tao, mga minamahal, pag sila tinamaan ng stress, ng depression, mga minamahal, o anxiety, mga minamahal, hindi nila tinakaya. Walang matibay na kanilang, kumbaga, pinanghawakan, mga minamahal, upang mapagtagumpayan ang bagay na ito, mga minamahal. Sila ay bumibigay, mga minamahal, at nakalulungkot na bagay. Nauwi sila sa pagwasak, pagpuksa sa kanilang sarili, nagpapatiwakal mga minamahal. Gaano tayo kapalad, gaano tayo pinagpala ng malapay noon, na nasa sa atin ang salita ng malapay noon, ang sabi ng malapay noon, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Amen? Sa oras mga minamahal ng Kristiyano, gawin lamang ang mga bagay na natutunan natin sa ating malapastor mga minamahal, dumalo sa gawain ng malapay noon, magtapat ng ikasambagi ng dog, magso ng may kabanalan, magpuri, amen, malalangin, mag-aral ng pag-ayuno, mag-meditate sa salita ng mga Panginoon. Ang mga bagay na ito pala mga minamahal, yung pinagmumulan ng tunay na pagpapalang spiritual mga minamahal, madagdagan ang ating pananampalataya, amen, magkaroon tayo ng positibong pananaw sa buhay, magkaroon tayo ng pag-asa, lalo nating pagtiwala ng malapay noon. At kapag nandoon tayo sa ganyang panahon mga minamahal, doon natin mas nakikita ang pagliligtas at pagsakloro ng malapay noon. Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon. At magsabi ng praise the Lord! Basahin natin ano ang sabi ng Acts Gawa, ang kabanatay 13, ang talatay 34 hanggang 35. Amen. Ganito po ang pagkasabi, at tungkol sa muling binuhay niya upang ngayon at kailan may wag nang magbalik sa kabulukan, ay nagsalita siya ng ganito, ibibigay ko sa iyo ang banal at tunay na mga pagpapala ni David. Sa 35, sapagkat sinabi rin naman niya sa ibang awit, hindi mo ipagkaloob na iyong banal ay makakita ng kabulukan. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Isang pagpapalang inianda ng malapay noon sa atin, mga minamahal, na dito tayo talaga lubos na umaasa, nakatingin mga minamahal, ay yung buhay na walang gan. Yung pagkabuhay na muli mga minamahal. Amen? Talagang ito mga minamahal, ang nakita din nating naging matibay at malaking pag-asa ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, ang makapiling ang malapay ng Jesus sa buhay na walang hanggan. Amen? Ang sabi nga mga minamahal ng malapastor mga minamahal sa isang pangaral ng mga minamahal ay kung darating ang araw, sabi ng malapastor, malapay nung kung darating ang araw na ako pala ay mawala sa aking sariling katinuan at ako'y tumalikod sa paglilingkod sa iyo. Ngayon pa lang ang dalangin ko, malapay nung kunin muna ang aking buhay. Ganoon talaga pinahalagaan ng malapastor mga minamahal na walang ibang mas mahalaga sa malapastor mga minamahal, kundi ang makapiling ang malapay noon, amen, ang masunod ang kalooban ng malapay noon, ang magmana mga minamahal ng buhay na walang gan sa piling ng malapay noon. Dahil ito mga minamahal, ang pangako ng malapay noon sa mga Kristiyano, sa mga taong sasampalataya at magtitiwala sa malapay noon. Ito yung hinihandang pagpapalang ng malapay noon na open for all mga minamahal sa totoo lang. Subalit hindi lahat ay may pananampalataya. Kaya nga sabi ng malapay noon mga minamahal, sa sino mang sumampalataya, sila ay hindi parurusahan, kundi sila po mga minamahal ay bibigyan ng gantimpala ng buhay na walang hanggan. Ito mga minamahal ay, kaya nga mga minamahal, bagamat tayo mga minamahal ay ilan sa atin, yung kanilang karamdaman,
karamdamang ikamamatay. Yung ibang mga minamahal talagang nasa yung disgrasya na, mga minamahal, mahulog na sa bangin. Pero mga minamahal, pagamat makaramdam ka kaunti ng takot, ng pag-aalala, pero mas nangingibabaw yung kagalakan. Dahil nananampalataya tayo, nagtitiwala na ang paglilingkod sa mga Panginoon, amen? Pagpikit natin dito sa lupa, pagdilat natin sa piling ng mga Panginoon, amen? Dooy wala ng kahirapan mga minamahal, dooy wala ng pag-uusig, doon ay wala ng kadiliman, walang kasamaan mga minamahal sa piling ng Malapaynoon, kasaganaan, kapayapaan mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ano ang sabi ng Deuteronomio mga minamahal 28 ang talatay 12? Malapit na tayong magtapos mga minamahal, kaya hindi ating pong basahin. Deuteronomio 28:12. Ganito po ang pagkasabi, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kanyang mabuting kayamanan, ang langit, upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan, at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong mga kamay, at ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa, at ikaw ay hindi hihiram. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alam magsabi ng praise the Lord. Malapit na tayong magtapos mga minamahal. Mga minamahal, grabing inihandang pagpala ito ng mahal na Panginoon sa mga tao na imagine, kayang buksan ng mahal na Panginoon ang mga pagpapala o kayamanan sa langit. Ano ba yung mga kayamanan ito sa langit, mga minamahal? Amen? Kayamanan, sabi ko nga sa inyo mga minamahal, sa ating binasa sa Galatia 5:22-23 mga minamahal, ang unang-unang kayamanan ito mga minamahal, tayo ay puspusin ng Santong Espiritu ng mahal na Panginoon. Amen? Na kapag ang tao mga minamahal mayroong pag-ibig, may kagandang loob, may kabutihan, may pagpapahinuhod, mga minamahal, ay mga bagay na ito, mga minamahal, ay siyang makatutulong sa atin upang mapaglampasan natin ang mga hamon sa mundong ito, mga minamahal. Sa pakikipagkapwa, paano makitungo sa iba, mga minamahal, amen? Paano ba kontrahin ang masama, mga minamahal, amen? Paano ba maging kalugod-lugod sa paningin ng mga Panginoon? Ito yung susi, ito yung mahalagang bagay na dapat kamtin ng mga tao mga minamahal ang bunga ng Santong Espiritu mga minamahal. Kaya man sa langit ang sabi dito sa Deuteronomio, bukod doon sa espiritual na pagpapala, ay kaya ng Diyos na pagpalain ang gawa ng iyong kamay. Kaya yung mga kapatid natin, nagpapatuturo sila mga minamahal, sabi nila, ang papasalamat ko sa mga Panginoon, hindi ko man hinangad na ako ay ma-promote agad sa trabaho, pero nakagulat. Isang taon lamang ako, yung mga kasama kong manggagawa ay bumilang na ng 5 taon pataas. Pero bakit kapag mayroong promotion, mga kapatiran natin na nagpapatuo, sila mga minamahal ang pinipili ng employer mga minamahal, sila ang pinapapala. Bakit? Dahil ang sabi ng mahal na Panginoon, sa sino mang tapat at naglilingkod at nagtitiwala sa mahal na Panginoon, kaya ng Diyos na pagpalain ang gawa ng ating mga kamay. Daway tayo kumilos, daway tayo mga minamahal, magtrabaho mga minamahal, amen? Tayo yung parang nakikita mga minamahal ng ating mga boss mga minamahal, ng ating mga employer mga minamahal, amen? Hindi lang sa basihan mga minamahal ng performance, kundi nakikita nila mga minamahal yung kagandaang loob, yung kabutihan, pagpapakumbaba, amen? Pagpapasakop at pagsunod mga minamahal. At sa bagay na yan, mga minamahal, sabi nga, doon natin tunay na nagagawa yung sinabi ng mga Panginoon, tayo ang asin, tayo ang ilaw ng sanlibutan ito, mga minamahal. Ano pa ang sabi, mga minamahal, ng binasa natin sa Deuteronomio? Isang pagpapala din na inanda ng mga Panginoon na dumarating sa punto, mga minamahal, na hindi ikaw ang nanghihiram. Hindi ikaw ang umuutang sa iba, kundi ikaw yung nagiging, sabi nga ng mga nakarang pag-aaral natin, ikaw yung nagiging blesser, mga minamahal, para sa iba, para sa kalawtian ng mahal na Panginoon. Ikaw ang ginagamit ng mahal na Panginoon para maging pagpapala sa iba. Amen? Mas nakikilala nila, lalo na ng sanlibutan, mas nakikilala nila na totoo pala ang Diyos sa ating mga buhay. Nakikita pala sa ating mga buhay yung ating mga natututunan dito, yung ating mga napag-aaralan. Amen? Kaya kahit hindi mo kabisado ang Biblia, from Genesis to Revelation, pero kapag nasa iyo si Kristo, nasa
nasa puso mo, mahal na Panginoon, ang mga turo na ating napag-aralan dito, ating sinasabuhay, doon mas madaling mahipo ang puso ng mga tao sa paligid natin. Amen? Doon, mga minamahal, masasabi nila na tunay na ang mga taga-Jesus Miracle Crusade, ang Diyos nila dyan, mapagmahal. Diyos na matulungin, Diyos na mahabagin, at ang mga kapatiran sa Jesus Miracle Crusade, mabubuting tao. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Inihanda tayo kasi ng mga Panginoon. Sa pagpapalang yan, hindi lang para tumanggap, kundi para magbahagi ng pagpapala. Ano pa ang sabi mo ng Deuteronomio, ang kabanatay 30 ang talatay 16, ating babasahin, last 2 verses na lang po tumami na mahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 30, ang talata po ay 16, ganito pong sinasabi, na iniutos ko sa iyo sa araw na ito na ibigin mo ang Panginoon mong Diyos na lumakad ka sa kanyang mga daan at tuparin mo ang kanyang utos at ang kanyang mga palatuntunan at ang kanyang mga kahatulan upang ikaw ay mabuhay at dumami at upang pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lupain na iyong pinapasok upang ariin. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Ganun lang pala kasimple, mga minamahal, kung paano natin matanggap ang papalang ito, mga minamahal. Ang sabi ng Deuteronomio 30:16, na inutos ko sa iyo sa araw na ito na unang, mga minamahal, kinakailangan pala ng tao na ibigin ang Panginoon nating Diyos. Amen? Yan ang dakilang utos na sabi ng mga Panginoon. Ibigin natin ng buong puso, buong isip, buong kaluluwa at buong lakas ang mga Panginoon. Pangalawa, sabi dito, lumakad tayo sa kanyang daan. Amen? Sundin natin ang utos at kalooban ng Panginoon dahil sabi ng mga pastor, yung palang pagsunod natin sa kalooban ng Panginoon, pagpapakita ng pagmamahal sa mga Panginoon. Pag mahal mo ang mahal Panginoon, mahal mo rin ang iyong sarili. Bakit? Dahil yung minamahal mong Diyos ay lubos na nagmamahal sa iyo at walang ibang inisip ang mahal Panginoon kundi yung una nating talata. Dahil alam ng Diyos at natatarong ng mahal Panginoon ang mga bagay na tunay na makabubuti sa atin. Kaya kung sundin natin ang kalooban ng Panginoon, mahalin natin ang mahal Panginoon, sabi ng mahal pastor, minamahal din natin ang ating sarili. Amen. Inihanda natin ang ating sarili sa kaayusan, sa kaligtasan, amen, sa kapanatagan ng loob, kapayapaan, at tayo'y magiging pagpapala sa iba. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Amen. Sabi rito, mga minamahal, ingatan ang kanyang palatuntunan upang ikaw ay mabuhay at dumami. Amen. Ibig sabihin, dumami, mga minamahal, maaaring literal, mga minamahal, na ito ay tayo mamila sa ating mga anak, mga minamahal, amen, na tayo ay pagpapalain, mga minamahal, sa ating pamilya, o di kaya ay yung maka-influensya tayo sa iba. Amen? Na maging, kumbaga, maging silbing ehemplo sa ibang mga minamahal, na maging tulad din nila tayo, mga minamahal, sa uri ng pananampalataya, pagsunod sa kalooban ng Panginoon na ating ginagawa upang ang tulad natin ay magsidami ang katulad nating mananampalataya at lubos na umuibig sa mahal Panginoon. At sabi rito, upang pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lupain na iyong pinapasok upang ariin. Nagiging smooth lahat ang maminamahal, ang mga bagay-bagay. Amen? Sabi ng ating mga kapatiran, kapag para sa iyo pala ang isang bagay, para sa iyo talaga. Amen? Kapag inilaan ng mahal Panginoon, smooth yan. Amen? Magulat ka, merong loved ones mo, may ibang tao, ipuin ng mahal Panginoon, gamitin, ibigay sa iyo ang bagay na ito. O di kaya ay magbigay ng pagpapala para makuha mo o mabili ang inaangad mo para sa mahal Panginoon. Amen? Dahil ang mahal Panginoon ang sabi rito, saan ka man magpunta, ano man ang iyong gawin, hanggat iniibig mo ako ng buong puso, isip at kaluluwa, at iniingatan mo ang aking palatuntunan, sinusunod ang aking kalooban, ang sabi ng mahal Panginoon, saan ka man pumaroon, ano man yung gawin, isang tiyak na bagay, ikaw ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Magulat tayo, mga minamahal. Sabi nga ng Ecclesiastes, mga minamahal, mas malala pa sa sakit na cancer o yung mga matitinding sakit kapag anumang bagay na mayroon ka, pero wala kang karapatan na tamasahin ang mga bagay na mayroon ka. Sabi ng Ecclesiastes, isang malubhang sakit iyon. Amen? Yung magulat tayo, may mga ibang tao, kabibili lang ng isang bagay, magulat ka, wala pang isang ligo, sira na. Amen? Kabibili pa lang natin ng ulam, saktong yun na lang ang pabili. Pag
lapag natin sa lamesa, itinag mo ng pusa, ng aso. Dahil ang sabi ng Ecclesiastes, kahit anong lakas mayroon ka, kahit anong talino mayroon ka, kahit gaano karaming pera mayroon ka, kapag inalisan ka ng Diyos na karapatan, na tamasahin at tangkilikin ang mga bagay na yan, iyan ay malubhang karamdaman, isang sakit na walang makapagpapagaling. Amen? Naranasan natin sa buhay, bawat ipuin, masira, mawala. Amen? Pero kapag ikaw ay tapat na naglilingkod sa mga Panginoon, sabi nga, yung magulat ka, kahit ibinigay lang siya, kahit second hand na bagay na meron ka, pero nagtatagal, mas tinadaig niya po mga minamahal, yung mga brand new mga bagay na meron ka. Amen? Yung mga bagay na hindi mo pinaghirapan, pero nagugulat ka, hinihipong iba, ibinibigay sa iyo. Bakit? Dahil ang sabi ng mga Panginoon, kapag ikaw ay lubos na nagtitiwala, naglilingkod sa mga Panginoon, kaya ng Diyos mga minamahal na ibigay sa iyo ang pagpala na kahit hindi mo pinaghirapan. Ganyan ang mga Israelita noon mga minamahal. Amen? Nagugulat tayo mga minamahal sa kanilang pupuntahan. Amen? May sinadadan ng ginto, bilang mga minamahal. Bakit? Kakatapos lang kasi ng digmaan doon. Nagpatayan mga minamahal. Kaya lahat ng mga weapons nila, mga ari-arian na iwan doon, nakukuha, sinasapsa ng mga Israelita. Yan ay naging kaparaan ng mga Panginoon. Sabi nga ng mga Panginoon, kahit ang mga Kristyano, effortless na yung gawin ang bagay na para makamit mo. Basta yung hindi ka effortless sa pagpupuri, sa pag-ayun, palangin, pagsunod sa ng Panginoon, kusa yan nalalapit. Yung mga kapatid natin na papatutuo, trabaho ang naghahanap sa kanila. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Last verse, mga minamahal, ating basahin dito sa unang 1, ang kabanatay 4, ang talatay 10. Tandaan natin mga minamahal, mga bagay na mayroon tayo mga minamahal, mga pagpapalang ito mga minamahal. Ano mang mayroon tayo, tandaan natin ang sabi ng talatang ito mga minamahal, unang Juan 4:10. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa unang Juan, Kapitulo 4, ang talata po ay 10. Narito, ang pag-ibig, hindi sa tayo umibig sa Diyos, kundi siyang umibig sa atin. At sinugo ang kanyang anak na pampalubag loob sa ating mga kasalanan. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Tandaan natin mga minamahal, amen? Ano mga bagay na mayroon tayo mga minamahal, hindi dahil sa tayo yung unang umibig sa Diyos. Amen? Kaya kapag nagpapatuto tayo, salamat sa mga Panginoon, ako'y kinahabagan ng mga Panginoon. Amen? Hindi tayo nagpapatuto na ako'y pinagpala nung nakilala ko ang mga Panginoon, pinaglikuran. Hindi ganun dahil sabi rito mga minamahal, tandaan natin na pagdating sa pag-ibig, hindi tayo ang umibig, hindi tayo ang unang umibig sa Diyos. Diyos ang unang umibig sa atin. Amen? Dahil kung ang Diyos mga minamahal, pamatigasin ang ating mga puso, matulog lang tayo kay Paraon. Amen? Naalala niyo mga minamahal, nung nakikiusap si Moses at si Aaron mga minamahal, napalaya ng mga Israelita, pero pinamatigas ng mga Panginoon ang puso ng Paraon. Ayaw niya. Pero tayo mga minamahal, inibig tayo ng mga Panginoon. Hinayaan ng Diyos na tayo ay umibig din sa Kanya. Dahil sa kagandahang loob ng ating mga Panginoon, tayo ngayon natututong umiyak, lumuha, tumawag sa mga Panginoon, itaas ang ating mga kamay, pumalakpak sa mga Panginoon. Bakit? Alam natin sa ating sarili, Diyos ang lubos na umiibig sa atin. Kaya tayo natutong umibig sa mga Panginoon at tayo natututong umibig sa ating kapwa. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Ganyan tayo pinagpala mga minamahal. Yan ang ating ipagmalaki. Kaya kapag tumingin ka sa labas, sa sanlibutan, wala ka mang 10 sasakyan. Amen? Wala ka mang nagsisitaasang bahay na parang gusali na mga minamahal ang taas. Wala ka mang mga ganun mga minamahal. Pero meron kang Diyos na lubos na umiibig sa iyo. Amen? Diyos na kahit wala ka wala ka sa iyo ang lahat, hindi ka matatakot, hindi ka mangangamba, ngingiti ka, papalakpak, itataas yung kamay. Alam mo, ang Diyos na may lalang ng langit lupa, nasa akin. Kahit anong oras, alam kong kaya ng Diyos ibigay ang mga bagay na narapat at kailangan ko para sa Panginoon. Tayo po umawi sa ating Panginoon mga minamahal. Amen. Bulay-bulayin natin sa ating mga buhay kung gaano tayo pinagpala ng Panginoon. Ang mga bagay mga minamahal, mayroon tayo ngayon, tandaan natin, ang Diyos ang nasa likod, mga minamahal ang mga bagay na ito. Amen. Salamat
Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyong Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Ang siyo'y aking sasabihin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritu mong banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang pagtubay mo. Salamat sa iyong Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Ang siyo'y aking sasabihin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasabihin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Marami pong salamat, Malapino, sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang sinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Buhay na walang hanggan, Malapino. Tunay napakabuti mo, Malapino. Ika'y Diyos na hindi nagbabago, tapat sa kanyang sa iyong mga pangako, Malapino. Wala kaming maibabayad sa kabutihan mo sa bawat isa sa amin, Malapino. Kung patuloy kami pangahawakan, mga Panginoon, ang tanging aming magagawa ay awitan ka, purihin ka, palakpakan ka, Malapino. Marami pong salamat, Malapino. Thank you so much, Daddy Jesus. Aming dinadalangin sa mga oras na ito, Malapino. Patuloy kami panghawakan hanggang sa muling pagbabalik. Dagdagan mo aming pananampalataya. Tulungan mo po kami na aming mapaglabanan lahat ng aming mga kahinaan. Palakarin mo po kami ayon sa iyong kalooban, Malapino.
Ingatan mo kami sa lahat ng gawa ng kaaway. Sa pagkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Family Pastor Valdez Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal, hallelujah, ang ating mga kamay, kanang kamay sa ulo, at kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman. Sama-sama po nating palayasin sa pangalan ni Jesus. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, cancer, leukemia, diabetes, liver cancer, cast out in the mighty name of Jesus. Mga panlalamig, panlulupaypay, hallelujah, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Palakpakan po muna natin ang malakas ng ating mong pinakamamalapang Jesus. Hallelujah. Tapoy tatalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. 3 times, mga minamahal, huwag mag-alinlangan. Amen. Tinanggap na natin. Amen. Sampalatayanan po natin, mga minamahal. 3 times, jump. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. At sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, na sa kanilang mga tahanan, nakasubaybay ngayon, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Siya'y Diyos na nagkatawang tao. Hindi lamang po siya tao, hindi lamang siya propeta, kundi siya ay Diyos na nagkatawang tao. Ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus, kusang loob na ibinigay, mga minamahal, ang kanyang buhay upang tayo matubos sa lahat ng ating mga kasalanan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan, kalikuan, mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Wala pong ibang pangalan, amen, na ibinigay sa silong langit na sukat ikaligtas, mga minamahal, ng bawat isa, kundi sa pangalan lamang ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Hindi sa pangalan ni Pedro, hindi sa pangalan ni Maria, mga minamahal, amen. Hindi sa pangalan, mga minamahal, amen, ng sino man, kundi sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo lamang. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, bautismo sa tubig sa pangalan ni Kristo, at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung karapatan, ito po yung kapangyarihan, maging tunay anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Tayong pong lahat ay nilikha ng mahal na Pinoon. Tayo po, mga minamahal, amen, nilikha ng ating dakilang, subalit hindi po lahat binigyan ng karapatan, ng kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang mga tumanggap sa Kanya. Amen. At ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kanina, habang umaawit ang ating mga pinagpalang mga awit, mga minamahal, amen, silang lahat ay nangapuspos ng Santong Espiritu. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Ang iba po, mga minamahal, ay nanganginig na parang kinuryente ng libu-libong bultay. Ang iba po ay nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po yung bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ay ating mararanasan, mga minamahal, kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapang Diyos hanggang sa Kanyang muling pagbabalik. At bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, ating itaas ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng ibang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen
Kami na pong manalangin o dakila mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamalapayin sa Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong Darling Bravo, Normal Evangelist, Pastor Well Estrada Almeda, narito po malapit noon ang mga kaluluwa na binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo malapit noon. Patuloy mo po silang kabagan sa ng kanyang mahal sa buhay. Ingatan mo po sila iligtas malapit noon. Panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa, salita at katotohanan. Sa pangkalatag dalangin na aming pong Darling Bravo, Normal Evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, Jesus, mighty name we pray. Amen and amen. At para po sa ating po mga announcement, ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder, Brother Alvin Reyes, una po sa altar call. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At pagrespeto po sa ating beloved parents in the Lord at atin pong inaalala ang kanilang ito ang aral at turo na iniwan nating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comul Almeda, at binabati ko rin po ang buong beloved Almeda family, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong malanak at Ibayas Nier, at ganoon din po sa ating mga live webcast viewers, praise the Lord, sa ating po mga bisita, at sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat, praise the Lord, at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga announcement. Bukas po mga minamahal, araw ng linggo, ay atin pong Holy Supper mga minamahal. So, kailangan po mga minamahal na mag-istiin po tayo, lalo na sa mga ginagamit sa ubasa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ngayong umaga po, mayroon po practice ang ating beloved adult choir at beloved musicians after po ng ating banal na gawain. At take note po, mamayang hapon po, alas 6 ng hapon ang practice ng ating beloved youth and singles choir, then followed by Jesus Finest Generation Choir. Mamayang hapon po ang practice ng beloved youth and singles choir, then followed by Jesus Finest Generation Choir. At ngayong umaga ang practice ng ating beloved adults choir and beloved musicians. At huwag pong kaligtaan mga minamahal na tayo po yung mag-stay-in, mga minamahal, dahil bukas po ay Holy Supper, lalo na sa mga ginagamit sa banal na upasan, ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At sa atin po mga regular announcement, mga minamahal, ang schedule po na ating banal na gawain, Miyerkules, 1:00 po ng hapon, at matapos po 5:30 ng hapon. Then Friday overnight, tulad kagabi, nag-start po tayo mga minamahal, 9:00 ng gabi. At matapos po, 6:00 ng umaga ngayong araw po ng Sabado. At Sunday General Worship mga minamahal, mag-start po tayo 9:00 ng umaga at matatapos po 3:00 po ng hapon mga minamahal. At ang address po na ating banal na gawain, dito po sa 157 Baybay Mamarlao, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At panoorin po natin mga minamahal ang ating TV program at atin pong radio program mga minamahal ng Jesus Miracle Hour mga minamahal. Dito po sa Pangasinan, mapapanood po natin sa PTV Channel 8. Mamaya po mga minamahal, tuwing Sabado, 10:30 po ng gabi, hanggang 12:00 po ng hating gabi. At huwag po natin kalimutan, idaan sa ating information, ating 5 piso, 10 piso para po sa ating suporta sa radio and TV program mga minamahal, na marami na po tayong mga kapatiran na na-save dahil po sa pamagitan po ng kapapanood nila ng TV program.
At ganoon din po sa ating radio program, ang Jesus Miracle Hour. At tangkilikin po natin mga minamahal ang ating banal na gawain dito sa Carlos City, Outreach, Pangasinan. I-review po natin mga minamahal ang Facebook page po, GMCIM San Carlos City, Pangasinan. At sa mga nais po magpa-counsel, kindly lamang po lumapit kayo sa ating beloved information at handa po kayong paglingkuran ng ating beloved Ate Vines Nier. At maghayo po tayo mga minamahal, lalo na bukas atin po Holy Supper. I-follow up po natin yung ating mga kapatid na matagal na po nating hindi nakakasama. Sabihan po natin sila mga minamahal na namimiss na sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kabilin-bilinan po na ating beloved parents in the Lord na wag po magliban sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus habang may kalayaan pa tayo mga minamahal na sama-samang purihin, pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon. Sikapin natin ihakbang ating mga paa mga minamahal habang may kalayaan pa tayo, may panahon pang mga minamahal. Purihin natin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Then after po, na closing prayer, meron pong lihads. Kaya manalangin na po tayo dyan mga minamahal sa ating kinaroroonan upang pagdating natin dito sa ating harapan, tayo po'y pagpalaing lubos at pagalingin lahat ng ating mga karamdaman at ibigay yung lahat ng ating makahilingan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kung wala na pong karagdagan natin, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal.